Pakinggan mo nga. Hello, hello, hello. Hello. Gusto mo TV? Pakinggan mo nga. Hello, hello, hello. Hey, hello. Gusto mo TV? Ay, nag-i-echo. Kuya GTV, hello, mega shout out. Oh my God. Hello, te. Hello. Bicolano si ako, maray na ala tabi manay. Okay na Natrimet, tugang. Okay na ba? Testing ko na kasi baka mamaya may magka-problema. Guys, stay lang kayo ha. Yung mga bagong pasok ngayon, iilista ko sila. Iilista namin. Okay. Hindi naman sila kita. May sound na tabi. Okay na. Hindi kayo makikita. Ano? OMG. Okay na? I thank you. Kasi nagsasalta yung mic kanina. Baka ako magka-problema, kaya inon ko na guys. Yan, stay lang kayo muna ha. Mag-aano tayo, yung mga bagong pasok kasama sa entry. Pero yung bagong pasok kasama sa entry yung mababang prices lang guys ha, yung mga malalaking price, hindi kayo kasal, maliit lang. Sa 100 load or GCash and WX. May WX guys. Thank you. Te, anong araw ka nagpa-entry? Ano pa? November pa. Bigyan kita ng ha? Magdikitan kayo yung ibang nandiyan. Bicolano si ako. Happy New Year sa inyong lahat. God bless. Pero may entry ka. Huwag kang mag-alala, Kuya GTV. May entry yung mga bagong pasok. Kunin namin yung Matagal na nung November pa ako pa-entry. Nag-umpisang magpa-entry, guys. Ayan, pero walang problema yung mga bagong pasok. Happy New Year, Ethel P. Ligosto. Inopen ko lang, guys. Alas 11 dapat start ko, kaya lang baka ako magka-problema. Yung ko mic. Huwag kayong mag-alala, mayroon akong mga yung mga bagong pasok. Okay na nga yung lista ko, Pap. Ilista namin guys, yung mga bagong pasok. Bicolano ako, dati ka nang may entry. Iba raffle mo sa bago o isali mo sa dating entry fee. Hindi, yung mga nandito, iba ang raffle sa mga nandito ngayon. Pero yung iba kasi na laging nandito sa akin, mas marami, dalawang ruleta ang gagawin namin. Kasi yung mga dating laging nandito sa LS ko, yun yung mga dati, kasama yun. Pero yung mga bago, iba yung entry guys, na nandito ngayon. Kasi unfair naman kasi yung laging nandito sa akin kung kasali kayo doon sa malalaking prices. Huwag mo hilahin, Pap. Okay lang. Okay na, Papi? Hindi pa. Pero huwag kayong mag-alala, mayroon kayong entry. Kahit sa WX, may bibigyan ko kayo. Mag-stay lang kayo, guys. Orasi. Sige. Ligaya't kalungkutan, panahon din lang. Iisa ang tumatagal. Thank you, Guapa, Ethel. Mega shout out. Thank you. Happy New Year sa inyong lahat, guys. Oh.
Sa akin? Tinipe ko. Ayan, GCash, T. Oo, pwedeng GCash. Pwedeng i-convert sa GCash. Pwedeng convert sa GCash yung load. Kung ayaw yung load, pwedeng GCash. Mas madali, no? Ito, papi, yung mga entry ng mga last. Kasama to, oh. Sama dito sa mga dati. Hindi. Kaya nga, Dito ako magagawa. kasi pag nag-open ako ng Lipat na po kayo diyan. Start na pala. Hindi. Okay lang. Kwentong Osi. In-start ko lang siya kasi, yan. Tig-try namin yung mic para walang aberya ba. Baka mamaya kasi sa time ko na is magka-problema. testing lang kami yan. Testing lang. Alas 11 talaga yung Magpapa-entry tayo, guys, yung last na mga nagpunta. Kasama pa rin yung mga dating nagpa-entry, ha. Kasama kayo. Saka yung mga bago na nandito. Hello, ba't hindi ko naririnig sarili ko? Wala, papi, hindi kita marinig. Hello. Ayan na, okay na. Yeah? Okay na? Mahina kasi ang yung mic. Kaya ilapit ko yung bunganga. Sinasabi ko, mami, pag nag-open ako para gumawa ulit ng isa pang isa pang wheel, ang lumalabas dun sa browser ko, yung dati na mayroon ng mga pangalan. Paano dito? Hindi ko, Type mo na ilog yun. sa Google? Anong? Wheel of names. Will of? Names. Alam, diretso lang mo. Wheel of names. Will of names? With S? Oh, Then? tapos. .com. Oh, This one? Ito? And then? Okay. Bakit hindi ako makaano? Paano? Elmoy, hello, mega shout out. Happy New Year. Hello. Mega shout out Elena Dinlasa. Thank you, Happy New Year. Guys, titingnan ko yung nasa type kayo guys, type kayo para makakasama kayo dito sa aking participants guys. Participants dito sa isang sa isang yan. Kasi yung mga bagong pasok ngayon, araw, iba yung entry ninyo, ha? Elena. Nag-start lang ako guys ha, hindi pa talaga mag lang ako ng entry ngayon. Kasi yung may mga bago tayo na walang entry noong mga nakaraan, isama natin para naman lahat masaya. Bigyan din natin ng ha. Pero yung may mga dati ng entry, wag kayong mag-alala doon sa pinaka big prizes natin, kasama kayo. Pwede kayong magbaba guys ng ng bahay, mag-isdaan kayo. Type casa. Type casa guys. Type casa. Helen and Nicole.
Guys, yung mga bago na magdikitan muna kayo ha. Mag-type lang ako ng mga entry ninyo na nandito ngayon. Pwede kayong magbaba ng bahay. Type casa, casa, bahay, casa. Ayan, sa Spanish casa, guys. Kuya GTV. Kuya Hello sis, mega shout out. Si Sheva, mega shout out Sisi. Happy New Year sa inyo. Boss Manager, hello. Don't like at Del na po. Hello, mega shout out, Boss Manager. Ayan, type lang kayo guys. Bigyan kita ng jacket pero pwede kayong mag-type ha. Mag-type kayo ng casa guys, casa. Kuya IG, hello, mega shout out, Kuya IG. Hello, hello. Akit ka mamaya. Di na po, man. Dito na po. Alam, uy, okay lang naman. Hindi pa naman tayo, mag-start. Dito na po, manay ko, power in wakwaka. So, for friends amin. Ayan, thank you. Support lang po. Support. Boss Manager, hello. Boss Manager, hindi ka sasali. Bigyan kita ng entry, Boss Manager. Stay ka lang dyan. Wait lang ha. Bigyan kita ng jacket. Pwede kayo may mga bago, guys. Mga bago, pwede kayong type casa. Casa, guys, casa. Ganito, para ibaba ni Nightbot ang bahay ninyo. Thank you, guys. Thank you. Supporter lang po. Ay, ganon. Thank you naman, Boss Manager. Hello, mega shoutout sa iyo. Happy New Year. Guys, pwede kayong magbaba ha. Pwede kayong magbaba. Pwede kayong mangisda. Pwede kayong mag-type casa. No need to drop your bahay. Okay? Thank you. Mag-type lang ako, guys. Nag-type ako, ha? Ethel, thank you, Ethel. I-screenshot, ko na lang, guys, ha? I-copy ko yung ano ba yun? Papi, come here. Bakit ito si hindi ko makopy siya? I-copy ko na lang to, Papi, mega. Oh. Pero hindi ko siya makopy. Mega. Para isa na lang. Ika-copy ko siya tapos sa wheel of ilagay. Ay, hindi nga eh. Hindi siya makasama eh. Oh. Hindi, lahat yun. Klaro. Huwag lang kasama si Nightbot. I-delete ko na lang. Okay, hayaan mo na si Nightbot na kasama. Type kayo guys para makita namin sa participants. I-copy ko yung Boss Manager, thank you. Maligo lang saglit, Sisi. Sige. Start tayo ng 11, ha? Maglista tayo. Hindi, kasi mayroon mga bago. Type lang kayo, guys. Mix mental, paramdam nga ako, baka manalo ako. Ayan, thank you. Salamat, mix mentality. Yeah. Guys, type kayo, guys, ha? 14 million people, pwede kayo magdikitan. May mga bago tayo, guys. Boss Manager, sino ba ito si Boss Manager? May siya eh. Ang ganda ng harang, pang Grand LS talaga. Ay, thank you, Kadahon, thank you. Thank you, guys, sa 32. Thumbs up, guys, thank you. Harang daw niya, ewan ko harang
Hey guys, shout out Prince Mentality. Guys, ano kayo ha sa participants para makopy ko yung ano ninyo ha. Master Beat Official, Dan Tamsak host. Hello, mega shout out Master Beat Official. Bigyan kita ng jacket. You can ano ha, type casa guys. You can type casa if you want to drop your ano, bahay. Si Nightbot ang mag-ano. Si Nightbot ang magbababa. Thank you. Happy New Year, Master Beat Official. Kikis lang ang pag-asa. Can you invite me? Wait. Can you invite me, Mami? Yeah, wait a minute. Minute wait. Minute wait. Eh, papi, pag kikapi ko kasi siya sa ano, ang ano niya, mira. Okay, okay na. Okay na. Okay na, okay na. Nagdubli yung ano niya. Wala, bakit ito? Yeah. May dubli siya. Pati si Nightbot kasali sa raffle. Bastos. Ikaw talaga Nightbot Ayan. Hindi, kasi ayan, kanina nag-type na ako ng ano. Kuya IG, nandyan ka pa ba? Kuya IG, nandyan ka? Mamaya aakyat ka. Guys, yung gustong aakyat ha guys. Kasi help me naman sa paglista ng ano, ng aking mga ano, yung mga tugang ko dyan. Na hindi busy. Yung mga hindi pa nakain, guys, kain muna kayo, ha? Asan na yung iba? Wala na. Start ang Pasko. Overseas music lover, Happy New Year, dear. Ayan, mega shout out. Mahina net ko. Sige na, sana ikot. Ay, ganun ba? Elmoy, nakuha na ba yung ano? Serving lunch here. Okay, okay. No problem. Sige lang, guwapa. Sige lang. Thank you, thank you. Ayan. Overseas music lover. Bigyan kita ng jacket, ha? Guys, type kayong casa. Casa, guys. Pwede kayong mag-ano. Bigyan kita ng jacket. Ilista ko na lang to, papi, kasi ano yan eh, parang mahirap man mag-ano. Kasi magdudubli-dubli. I-type ko na lang. May entry kayo guys ha, may entry yung mga bagong pasok ha. Yung mga hindi pa kadikit ni ano yan, Bicolana sa kani RPTV guys. Please padikit naman. Overseas music lover. Ayan. Thank you. Kadahon, thank you, ha. Kadahon. Kadahon Bicolanja. Nick Pahermo. Hello, mega shoutout. You be here. Happy New Year po. Ayan. Thank you so much. Ayan guys, RPTV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Baka hindi nyo pa kadikit. Wait lang ha, Bicolanja. Nick Mahermo, bigyan kita ng jacket, guwapa. Pwede kayo mag-type ng casa, guys. Type casa. Type casa, guys. Type casa. Nag-ano na siguro siya. Bicolanja. Nick Pahermo. Sis Ara, hello. Mega shoutout, Sisi. Hello. Happy New Year. Thank you. Salamat, ha.
Asan ang hagdan mo? Wait lang. Paher mo. Parang ang haba na ng ano niya. Sinipaher mo to eh. Nilagyan na ng channel. Guys, kailangan ano ha, yung ano natin, hindi yung ninja natin ang pasok natin ha. Boss manager, hindi na kita isama. Isama pa kita. Sabi niya, ano lang daw siya, supporter lang. Cheese Ara. Cheese Ara. Sino pa ba guys? Baka hindi ko pa kayo na ano. Master Beat? Master Beat. Master Beat. Official. Master Beat Official. Yung mga ano guys, ha, kain muna kayo kasi matatagalan tayo nito. Ayan. Andyan na si ano, no? Mixed mentality. Mixed mentality. Ayan, the Robas. Hello, Ethel. Si Ethel. Mayroon na. Ayan, the Three of Us Diary. Happy New Year! Happy New Year, guwapa. Thank you. Sige, nekpahin mo, ha? Stay lang kayo dyan, guys. Thank you, super friends. Tapos ka na, guwapa. Thank you sa pag-support sa ilis ko kanina. Thank you din. The Three of Us. Salamat sa jacket. Tama ka, sobrang lamig dito. Malamig talaga. Ayan. Jamaica. Makit ka na, papi. Backstage, mami. Backstage. Wala, mahina. Ito ang ano ko eh. Ay, nako. Yung mga ano. Kailan ako dito sa mga type na to? Ay. Kahit hindi, ano yung pagka-type mo yun. Basta alam mo na kung sino yun. Diba? Ay, gano'n? Kahit hindi na yung ano. Hindi buo. Alam mo na kung sino yun. Okay. You know it. Ayan si boss manager, ilagay kita ha. Ilagay kita, boss manager. Kasi mag-stay ka eh, boss manager. Sino kaya to si boss manager? Ano daw siya eh, supporter lang. Boss manager. Aman si boss manager, may money na talaga to. Ay! Ay, shout out! Co-host! May money na. Si boss Boss na may money. Boss na, may money pa. Ayun, tig-isa na silang mic. Ha, ha, ha. BG lang, madam. Sige. Bawal ang BG wigs. Brad wigs. Kamusta naman po ang LDR? LDR talaga. Baba mo nga yung ano mo, yung parang ano ng Walang dayaan. kubya. Hello po. Yung parang ano ng kopya mo, yung ano, kasi parang natakpan naman yun. LDR talaga, gwapa. Panang alin. Okay na yan. Okay lang. Hello, wigs. Brother wigs. Ay, nako. Natawa talaga si Nicole. O, nakita mo natawa si Nicole. Can you hear me? Can you hear me? Kasi nakamute ako sa ano, sa... Nakamute ka? Streamer, nakamute ako. Pero... Taga saan si Kohos? Parang LDR o taga saan si... Ay, nako. Taga ano ako? Tugang Helena, taga
Taga UK. I'm from UK. You know. Ay, ambot. Ambot mga tugang. Nakamute talaga. Nakamute yung StreamYard ko, pero yung mic ko naka-ano dyan sa computer. Okay lang ha, natawa si Milena. Ay, nako guys. Antay-antay tayo guys, mag-alas 11. May premiere pa nga ako eh. Mag-i-echo ako pag kinunit ko yung... UK, wow! Yeah! Nice phone! Master Beat Official from Cebu. Hello, hello. Make a shout out. Nasa listahan. Magkabilang mundo ba o magkabilang... Aray ko. Sino si Overseas Music Lover? Actually, overseas, magkaharap lang kami. Mataas na. Palitan ng dahil. Ano ano ba yun? Umasiyama. Pounds. Magkatalikuran lang yung aming Tawang-tawa ako sa magkabilang. Ala, nandun siya sa banyo. Aray ko. Hindi naman ako nangangabilang kwarto. Aray ko po. Magkabilang mundo ba o magkabilang kwarto? Eh, siyempre sa kwarto, isa lang kwarto. Ay, nabo. Talaga. Bago lang to si Overseas Music Lover ata. Hindi ko pa ata to kadikit. Wait, check. Yan, gusto mo i-background mo muna si ano. Gusto mo i-background muna si... Natawa siya. Ito ba yung music na tigagamit mo, Papi? O, host, volume kontihin na boses. Di na daw boses mo, Papi. Kailangan ko kasing ilapit yung mic sa bunganga. Uy! Hello! Nandyan si Butal Diary. Kala ko nakalimutan mo na ako. Ala, pinag-happy niyo ate Christine Kuya. Mahinanet ko ate. Timing ko lang oras na to. Sayang live. Nasa bukid pa kami ni Mahal. Mega love shout to Superman and all. Ayan, hello! I love you! Here lang ako. Sige, sige. Kala ko, sabi ko nasa bukid pa. Ano, sa bukid? Nasa bukid nung pa sila. Ilang araw kasi hindi kita nakita. Thank you so much! Thank you! Ingat! Happy New Year sa inyo! Love you, Battle Diary Bunso! Thank you naman! Salamat talaga sa support, guys! Ayan, kailangan kasi malapit na malapit sa aking bunganga microphone. Hello, Battle Diary! Thank you, Bunso! Mega Thank shout you! out. Happy New Year! Thank you! Hindi pa kayo pala nakauwi? Ayan, ilang araw kaya hindi namin ikaw nakita. Thank you so much sa support, Bunso. Love you. Ingat kayo. Happy New Year sa inyong lahat. Matagal na akong dikit sa'yo. Di pa ako muni noon. Ay, ganun ba? Wala. So, Overseas Music Lover. Ganun ba? Hindi ko maalala, gwapo. Shout out the Battle Diary, sabi ni Kwentong Osi at Helen and Nicole, shout out at Battle Diary. Ayan, Helena, namiss ka namin, Bunso. Namiss ka namin, grabe. Nag-OT kahapon si Ate Helena mo, as in, almost 9 hours na LS kagabi. Kagabi naman 4 hours ako. Nag-ano na yung si Tugang Bosa kasi Kuya IG sa kasi RPTV nagkanta sila sa channel ko. Pero 4 na oras lang dahil nga my grand LS today. Wala talaga kami event sa amin. Ah, ganun ba? Happy New Year si The Battle Diary. Mega love shoutout Ate Helena. Helen and Nicole Sis Jam. Ayan. Abay, pugion ka magaman ng RPTV. Siyempre naman. Mag-video sing kunat kita. Ayan, Kuya GTV, thank you. Lagay kita sa ano bala. Wait lang ha, guys. Baka hindi nyo pakadikit si Battle Diary, guys. Yung mga bago ha, yung ating super chatter today. Ayan. Thank you, Bunso, ha. Ayan, baba ni Kuya IG, naubos boses ko dahil mataas pinili nilang kanta. Nag-LS pala, ha. Oo, nag-LS kami kagabi.
Kuya IG, thank you. Mamaya akyat yan, guys. Pati si Chichay, magkakanta sila. May intermission number sila, guys. Master Beat Official, Idol Feligusto. Mega mega shout out. Nalagay ko na sila sa ano. Gusto mong ilagay na background mo si ano? Chay? Sige, sige. Si Chay? Okay, walang problema. Ito. Ate Helena, bawi ako sa'yo, te. Talagang pabawi si Bunso ay, parang may ano. Sige, papi, share ko. Dali. Nakakalimutan ko may i-check itong ano, audio eh. There you have it. Happy New Year, co-host! Ayun na, mami. Baka hindi Hello, ito Happy New Year! Baka hindi ito pwede, papi. Baka hindi na naman pwede. Oo. Okay, di ba? Wala na akong lana kagabi. Oo. Thank you guys ha. Salamat ano. Nawala na ba? Wala nang lana? Oo nga eh, very late na. Siguro alas 5 na kayo dyan nakatulog. Alas 5. Kami nga 2:30 na. Ang aga ko pang nagising. Pagising ko si Jam ang naka-LS. Rampadora! Hello, mega shoutout Rampadora! Mega mega shout out. Ayan, mag-entry lang tayo guys ha, yung mga bagong pasok nga. Guys, padikit naman kay Battle Diary guys. Yung mga hindi pa kadikit. Rampadora. Ayan, bigyan kita ng entry, guwapa. Ayan, kasali ka na sa entry. Sis Rampadora, Happy New Year sis. Kilala ni ano. Ay, oo, kay Battle Diary ko to ng ano. Thank you, Rampadora. Thank you. Sisi, the Battle, Happy New Year, Sisi. Ayan, nung last na LS niya. Gustong umakyat, guys, akyat kayo para magbati tayo ng ano. Thank you so much. Bigyan kita ng jacket, guwapa, ha. Pwede kayo magbaba ng bahay. Pero type casa guys, type casa. Hello, welcome, Helen and Nicole. Mega mega. Thank you, Helen and Nicole. Salamat. Okay na yung listahan. Wait lang, hindi pa. Baka makalimutan mo na maglista. Hindi. Hello, Michelle Mitch Rondahan. Happy New Year to everyone, sabi ni Michelle Mitch. Hello, Mag-video ako sa Inday. lahat ng Bicolana. Busy much po. Okay po, Rampadora. Thank you sa Sige. Te-hair lang ako, te. Sige, guwapa. Thank you. Salamat, ha. Guys, padikit naman. Guys, yung iba kasi may doubling entry, ha. May doubling entry. Hello, sister. Chicha Getaways. Mega love shout out. Good morning. Ay, good afternoon na pala dyan. Chicha, hello, mega shout out. Chicha, Getaways. Hello, mega shout out. Manoy, magbura-bura ka man daw, biyo, tatahimik ka. Happy New Year po, sabi. Yung baga, nagbukasig niya ng bura. Yaw. Ayan. Mahal na channel, Dan Full Pack. Sabi ni Bicolano ako, ayan. Pabalikan mo daw siya, binaba niya rin yung kanyang. Ayan, pwede kayo guys type casa guys ha. Dito lang po, nagluluto pa. Ayan, sige lang. Ayan na, Bicolano ako. Bicolano rin si Bicolana. Ano daw, nagluluto pa si Nick Paherno. Pero maganda nga yan, medyo tagal-tagalan ng konti yung pagbalik. Kasi pag binalik agad, minsan nalalagas na yan. Ayan, Marika Raborita, Sheila Venigay, hello, mega shout out. Hello sis, hello, mega shout out Sheila Binigay. Thank you sis. Thank you for coming. Bigyan ko kayo ng entry ha, wait lang. Ayan, sabi ni Nick Paherno channel, Bicolano ako, later po, balikan kita. Thanks. Mega love shout out, Pretty Alexa Love, hello, tamsakdan natin ko at kuya, thank you, welcome. Happy New Year! Alexa, Happy New Year. Sige guys, mag-ano kayo guys ha, mag-ano ako ng entry ninyo. Kasi yung mga dating nagpa-entry na, nandun sa ruleta, mga big prizes doon guys. Hello po sa lahat, sabi ni Pretty Alexa Love.
Ayan, hello Share na. Nightbot. Sabi naman ni Rampadora, hello Nightbot. Shout out everyone from Chichay Getaways. Michelle Mitch from Dahan, sabi niya, Happy New Year ate and kuya. Happy Sisi New Langga, Year! Tita Alexa, Happy New Year from Rampadora. Ate Mitch, Ate Michelle from Dahan. Thumbs up, Happy New Year po, sabi ni everyone! Tita Sis Alexa. Rebecca Ado. Hello, Sis Rebecca Ado. Mega love shout out. Thank you for coming. Kisha Getaways, mega love shout out. Happy New Year from Nick Paherno Channel. Ikaw na papi shout out. Bali, ako mag-type. Bicolano siya ako, sabi niya, overseas music lover. Dan, full pack po, pabalik naman. Ayun, binabahal niya rin yung kanyang bahay. Sa mga gusto magbaba ng kanilang bahay, kung medyo nagdadalawang isip kayo dahil kayo ang magbababa, pwede nyo lang i-type yung casa at si Nightbot ang magbababa ng inyong bahay. Ang casa, ang spelling niya ay C-A-S-A, casa. Ano yan? Spanish term ng bahay. Ayan, Espanyola kasi si Bicolano. Wow, magkaiba ng studio. Hindi naman kayo magkaiba, magkaharap lang kami. Rampadora Langga, kumusta? Sabi ni Pretty Alexa. Hi to Sis Nick Paherno Channel. Happy 2021, sabi naman ni Sis Chichay. Ayan. May binabang channel sa Nightbot, hindi ko alam. Ay, kay Wow. Guys, yung mga member ko, guys, pwede kayo mag-type casa para madikitan kayo, please. O yun. Ayan, kagaya Pasensya na, hindi ko mababa yung ninyo, nagta-type ako. Pwede kayo mag-type casa para madikitan kayo mga members ko dyan. Kakanta po ba si bro? Ha ha ha. Oo, kakanta siya. Bicolano ako. Hello at Pretty Alexa Love, sabi ni Bicolano si ako. Ayan. Ayan, dikitan nyo yung mga naka-green ko dyan, Bicolano ako. Makakarami ka dyan. Ayan, binaba ni Nightbot ang bahay ni Rebecca. Ayan, ganyan din lang gawin yung mga kapatid dyan. Kung mga gusto magbaba ng kanilang bahay, just type casa. Type casa, guys. Type casa. Pasensya na, guys, yung mga member ko, ha? Ayan, magbaba ako ng hagdan kung gustong yan. Pwede. Tapos na ba si Chichay? Tapos ka na, gwapa? Tapos na? 1 hour lang? Pwede sigurong intermission muna habang nagta-type ako. Pwede kang akyat. Kung sino gusto mag-akyat, Kuya IJ, yung mga tugang ko dyan sa baba. Ayan, thank you. Pretty Alexa Love. Thank you, gwapa, ha? Salamat. Ayan, mansion ang binaba ni kapatid na Rebecca Aldo. Kasha, mansion talaga, sis. Mansion. Binaba rin ni Nightbot ang bahay ni Sis Chichay. Ayan. Tikit mga kapatid, habang may oras pa tayo, dahil mamaya mag-umpisa na tayo ng ating mga raffle. Welcome po ate ko at kuya from Pretty Alexa Love. Thank you, guwapa. Thank you. Mansion. Natawa si sis. Ayan, pwede kayong mag-akyat, ha? Yung gusto mag-akyat, guys. Kuya, kayo muna, sis. Magandang tingnan couple muna. Ikaw talaga, kuya, ha? Chichay, pwede kang akyat, guwapa. Para may intermission muna habang nagta-type si Ate Bicolano. Kuya IG, lagi na lang couple muna. Kagabi pa kami. Later ako akyat, bago matapos siguro. Bago matapos na. Ay, bukas na ito matatapos, Kuya IG. Matulog muna, ikaw? May trabaho ka na. Wala, Sabado pa bukas. Whitey pa mo, sabi ni Michelle Mitch ng Dahanon. Ayan. Ayan, sa mga maliit pa daw ang Sa maliit pa bahay, type casa, bahay kubo. Ayan. O para madikitan kayo, guys. Casa, guys. Nick Pahermo Channel. Nailagay na ba kita? Nick Pahermo Channel. Ayan, dikitan muna kayo mga guys. Dikitan muna sa mga hindi pa magkakadikit. Binaba na ni Nightbot ang bahay ni Michelle. Sa mga nagkahanap pa ng mga banana dyan. Lahat naman yan babalik. Don't worry. Kuya IG, Sunday ako hindi free. Di Monday to Saturday free ka. Sheila Carnian, Happy New Year!
here from Sheila Carnia. Hello, hello, welcome. Hello! May love shout out. Pinsan ko yan, papi. Nasa Taiwan. From Taiwan pala si Sheila Carnia. Hello, Sheila. Mega shoutout. Happy New Year. Bicolano siya ako, wait lang, need hot seat, sabi ni Rebecca. Hello. Ayan. Nasaan na pa yung iba? Wala na tuloy ako. Buti nakita ko yung message ni Sis Rebecca. May invite ako, kilala ko na yung Ayan, May Messina. Hello, mega shout. Mamaya akyat ako, sis, para maantok na sila sa hapon para gigising naman. Kinain ng tuluyan ang saging. Wait lang, need to sit. May. Hello, May. Hello, mega shout out. Wait lang, ha. Maaga pala ako, guys, na gising kahit sobrang kulang ng tulog. Grabe. Haggardness talaga. Ayan. Natrimed. Nasaan na si Natrimed? Natrimed. Runs. Lutong bahay. May, bigyan kita ng ano ha, bigyan kita ng entry ha. Wait lang. Miss Sina. Andyan na ba si Tite? Baka nandyan na. Ay, wala pa. Wala ko nandyan na eh. Mamaya na naman, hindi ko na naman makita kayo, guys. Ayan. Happy New Year po sa lahat. Pwede kayo mag-type kasa, guys. Type kasa. Para mababa yung bahay ninyo ni Nightbot. Para hindi kayo mahirapan, ha? Yung aking mga member dyan, isa. Nicole, shout out. Shiv. Maligayang Pasko kayo'y bigyan. Masaganang bagong Erwin Orcales. Hello, mega shoutout si Erwin Orcales. Salamat, Erwin. Bigyan kita ng entry, Erwin, ha? Ano daw? Dagdag ng 500 sa prices. Uy, may pahabol, guys. May pahabol. Ayan, may mga pa-entry pa tayo, guys. Ayan. Thank you, Pretty Alexa Love. Hello, mega shoutout, Guapa. Thank you so much, hala. Di pa nga ako sa'yo nagpa-member, Guapa. Nakita ko yung may may ads na. Thank you, Guapa. Salamat. Erwin Orcales, mega shoutout. Thank you. Sweet Vlogger, hello. Sweet Vlogger. Ay, oo nga. Mega love shout out. Knock, Thank you, Pretty Alexa. Uy! Nasa harang si Marishat. Ayan, ang daming gustong ibaba ni Rebecca. May casa, may castle, may mansion, at meron din bungalow. Hello. Ayan, welcome. Thank you, Guapa, ha. Thank you. Salamat. Pretty Alexa Love. Thank you so much, Guapa, ha. Hello, Brother Ray. Finally, nabuta ko din si Brother Ray. Antayin ko yung kanta nyo, Rin kayo. Magkita rin talaga kayo. In 2 months, hindi kami nagkita. Wala lang magkakilala. Anyways, hello everyone! Are you guys so excited for the grand live stream? Ang taas nun, di ba? Ayan. Thank you, Guapa. Mag-type lang ako ng ng mga pumasok na bago ngayon, ha? Okay. Ate, while you're, before you get Ikaw na busy, muna mag-entertain sa kanila para naman. before you get busy, please share my screen. Oo. Sige. Sorry guys, Okay. okay. Ako ng live stream ng may live stream, ha? Pasensya na kayo.
At so beauty, hello! Mega shout out ate. Nasa harang pa ako, sweet vlogger. Thank you, sweet vlogger. Good Alright. morning. That's so beautiful. Sige, ikaw Okay, muna. guys, this is for all of you while Ate Bicolana is listing down your names. Brother Ray, sorry po, mambablock muna ako ng live stream niyo. Sige, guwapa. Busy ako sa pag-share din. Okay, okay. While they are busy, guys, please enjoy the music. Happy 2021, first day of the 2021st. Let us all dance. Come on. Yes, So, kayo, sing, guys. hello. Kasi yung mga inaantok dyan, yung mga wakwakers dyan, nawala ng lana. Sige, sayo mo. Yeah. Ano yung nakapag-start ate? Sige, You can just okay na, okay na. having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, taking the dancing queen. Hello, Marie. Hello, Ate Rebecca. Hello, hello, everyone. Let's dance. Sing with me. Friday night and the lights are low, looking out for a place to go, where they play the right music, getting in the swing. You come to me for free. Anybody could be that kind. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're into it. Parang hindi kayo natulog, te, ah. And when you get the chance, you are the dancing queen. Di sila natulog. Young and sweet, only 17. Anong bigay? Happy New Year sa lahat. Sabi naman, Happy Beat, hello! Feel the beat from the tambourine, oh yeah! You can dance, you can jive, having the time of your life. Ooh, see that girl, watch that scene, taking the dancing queen. Yeah, hi, Bicolano si ako. Hello, thank you. Sing with me. Your teaser, you turn them on. Leaves are burning and then you're gone. Looking out for another. Anyone will do. You're into it. You get the chance. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Ate Mitch, hello! Dancing queen, feel the beat from The Amazing Grace TV. Hello, mega shout out. The Amazing Grace TV. You Sorry can naman, hindi kita napansin lang ha. Wait lang. having the time of your life. See that girl, watch that scene, taking the dancing queen. Antok is real. Sorry. Hindi ka pa natutulog. Dancing queen. Wala, nagkaraoke kagabi. Ah, kaya pala. Nagpuyat pala sila. Chichay, gisingin mo kami. Sige, sige. Mahaba tulog ko eh. Gisingin mo sila, gwapa. Ay dahil overtime sila. Yeah, thank you so much. Ayan po. Ayan po Sa ang Amazing Grace dancing. TV, mega shoutout. Sorry ha, gwapa ha. Wait lang ha. Ano Bigyan po? kita ng entry. Wait ha. Oh, sige, ikaw lang gwapa dyan. Mag-ano lang ako. Yes. Okay guys, nililista po kayo ni host. Ayan, habang ate Kasi sabihin mo ako. nandito ngayon, Gladys May Almuete. Hello, mega shout out. Sis Joveros, hello, mega shout out. Thank you. Happy New Year.
Bigyan kita ng entry ha, guys. Type lang kayo, guys, ha. Baka hindi ko pa kayo maano, ha. Maisulat. Kasi yung mga dating may entry, walang problema yun. Marami ng mga entry na laging nandito sa LS ko. Marami silang entry. Yung mga ngayon, ilagay natin uli. Gladys May, Madami sa ayan. Mega love, shout out, Jovi. Gladys. Sino pa ba yung hindi ko nalagay? Hello, Ethel. Hello, Touch of Beauty. Hello. Ate Renato is here. Thank you, guys. Okay, habang busy pa pong ating mga host, ayan, kanta muna tayo, guys, ha? Let's go. Sing with me, guys. 1, 2, 3. Build me up, buttercup, baby, just let me down and mess me around in the words of all. You never come, baby, when you say you will, but I love you still. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. But then you told me time and again that you're late. I wait around in vain. I went to the door, I can't take anymore. It's not you, you let me down again. Baby, try to find a little time and I'll make you mine. I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Ooh, yeah. Why do you build me up, buttercup, baby, just to let me down and mess me around in the walls of all? You never call, baby, when you say you will, but I love you still. I need you. Anyone, darling, know that I love you. Buttercup, don't break my heart. You're my toy, but I could be the boy you adore if you just let me know. Although you're untrue, I'm attracted to you all the more. Why do I need to show? Baby, try to find a little time and I'll make you happy. I'll be home, I'll be beside the phone waiting for you. Why do you build me up, buttercup, baby, just to let me down and mess me around in the words of all? Thank you for the clap. You never go, baby, when you say you will. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. Build me up, buttercup, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. I need you more than anyone, darling. You know that I have from the start. So build me up, buttercup, don't break my heart. Yay! Kabutin mo po kay Sasha Padilla. Wow! Sasha Padilla! Hindi siya siya. Baka hindi niyo pa kadikit, guys, si Chichay, guys. Yay! Thank you so much, everyone. I hope you like it. Michael Sumungsong and Chess Ara. Palakpakan sila. Yay! Thank you guys for your clap. Okay. Hindi pa po sila tapos maglista. Sige lang, sige, ano lang. Kunti na lang to, guys. Kasi yung last na entry kasi, dinadagdag ko siya. Okay. Let's continue singing, guys. Sing with me. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby, I wasn't supposed to know.
Yun yung mag-ising, di ba? Something wasn't right here. Oh, baby, baby, shouldn't have let you go. And now you're out of sight. Hey, show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I must confess, still believe, when I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby, the reason I break is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I can do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe, when I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby, baby. Don't be shy, Jamaica. Come on. Kaya na nakapag-blue. Yeah, yeah. Oh, baby, baby. Who was I supposed to know? Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Okay lang, okay lang. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. But my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here. Ayan, ready na yung Roneta. A sign. Give me, baby, one more time. Yan, guys. Ay, naku. Malakit ako. Ay, pasensya na guys. Sobra talagang ito. Minsan nahuhulog ako dahil alam nyo, dito sa StreamYard, minsan nagli-live studio ako. Imbis na mag-invite ako, live studio yung... Pasensya na. Pasensya na. Thank you, Chichay. Thank you. Okay, always welcome. Mag-start tayo, guys. Mag-start tayo. May pahabol si Michelle Mix Rondahanon ng 500 pesos load. Wow! May pahabol siya ng 500 kasi dito na to sa mga nandito na entry ngayon na nandito na mga present kayo na nandyan sa baba. Kasama kayong lahat na nandyan sa baba. Dito sa 500, limang pigwa 100 GCash load or cash, kung anong gusto ninyo, pwedeng i-convert natin. O kaya, kung monetize naman, pwede kong ipalipad. Ha? Boy Charot, hello, Boy Charot. Ayan, wait lang ha. Idagdag ko si Boy Charot dito. Hello, Boy Charot. Well, mega love shout out. Boy Charot, thank you, Boy Charot. Hello, Mami Snow. The Amazing Grace TV. Pasali naman po sa Kasali po sa ruleta, salamat. Oh, sige. Kasama ka na, The Amazing Grace TV. Ayan, kasali ka na. Bigyan ko ng jacket, ha? Pwede kayo magbaba. Kasa, guys. Kasa, ha? Kasa. Wait lang, ma. Bigyan kita ng jacket, guwapa. Hello sa inyong tatlo. Happy New Year from Boy Charot. Happy 2021, Boy Charot. How are you? Happy New Year.
Lang. Asaan na si ano, Amazing? Wala siyang jacket. Kawawa naman, baka lamigin ka dyan. Lalamigin siya ate. Malamig ngayon. Sabi ni Helena din. Mag-ready ka na ha! Mag-ready ka sa... Aray ko, mag-ready na talaga mga tugang ko dyan. Sa mga hindi pa kadikit ni Sis Guys, Chicha Get Away. 500 pesos muna ha, 500 pesos. Ayan, mag-ready Dikit-dikit kayo naman kayo sa mga guys, host. mag-ready kayo guys. Dabot friend ni Nightbot. Hala! Hala! Pasali na sa Nightbot. Nightbot. Sino to? Nightbot Nightbot friend ni friend ni Nightbot. Nightbot. Ayan, Who are you? Pasali naman. Sino ka? Ready, Hindi ka ready daw guys. kilala. Ready kayo guys. Yan, Boss ready na daw Manager, si hello, Ate. mega shout out. Boss Manager, sino ba to si Boss Manager? Boss na, may manager pa. Uy, Hello, Janet Gamet. thank you si gwapa. Ay, nagpalipad na naman to. Pag Welcome. nagpalipad na kagabi gabi sa akin si Kwentong Uso. Thank you, Wow. gwapa. Kwento mo si hello. Sabi niya sa ako, uy, ayaw ko mapagalitan ni Papa. Uy, mayos ka na dyan. Kumain ka na rapido kasi pag wala ka, hindi ko ipapalipad sa'yo. Dahil po, pasali naman po sa real salamat. Dikit legit po ako. Sino ba to? Legit ito? Paano naman? Wala naman picture. Si Nightbot ka baga. Cute. 500 Kasama guys. Nightbot. Yung main mo daw po ang ipasok Father, mo. Nick Pahermo, Ethel Piligos. Nandyan na kayo sa Janet Gamit. Wait lang guys ha. Janet Yan na Gamit. guys. Sis Hindi na- Janet Gamit. Hindi na Si mabasa Ma'am yung Marta, ruleta. nandito na Renato, nandito na. Anong sabi mo? Guys, sis? present kayo guys ha. 32 million people in the house. Mahina Thank you yung so mic much. mo, sis. Ay, sorry. Hindi na po mabasa yung sa dami ng entry, yung ruleta. Ang liliit na nung Oo nga. Ay, mas Ang lalo daming na ito, kasali. yung nasa computer ko, mas maliliit pa dyan sa bitulana. Oo, Aray guys. Dito sa ruleta na maliit na nasa akin guys, mayroon nag-sponsor kagabi, dalawang tig 5 hours guys. Tig 5 Wow. hours. Dalawa. Ibababa ko, Bongga. pwede yung bigitan. It's more blessed to give than to receive. Pahabol po. Ayan, tama ka. Hoy, Happy New Year ang aking amigo Jose Matin Zumba. Hello, mega shout out. Happy New Year. Thank Happy you sa New Year. pagkakaroon. Hello, thank you. And Zumba. Sino si more blessed to give than to receive? Ay, ano ba to nangyari? Pahabol daw Oo sila nga, ate. totoo yan, guys. Alam nyo guys, hindi naman talaga ako sanay na, kwento ko lang konti ha. Totally, gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil nandyan kayo nagsusupport sa aming channel ni RPTV. Kaya ginawa namin itong munting handog or pasasalamat. Kunting lang, para maging masaya lang kayo sa laging pagpunta ninyo sa aming channel, sa pagpalipad. Alam, maiyak na ako. Hindi ako iiyak. Ay, bawal umiyak. Bawal umiyak. Bawal. Kasi, grabe talaga guys. Grabe talagang support. Na-appreciate namin yon. Kaya, ginagawa ko din ang aking makakaya talaga. Minsan hindi ko talaga kaya, pero kinakaya ko na mag-support sa inyo. Pasensya na yung mga mga members ko na hindi ko talaga napo-full support dahil is busy talaga, may trabaho tayo. Pero nandyan lagi kayo sa aking LS, sa aming premiere, lagi kayong nandyan. Kaya ginawa namin ito para sa inyo. Hindi sa nagsosobra ang pera namin. Tama lang yung pera namin, pero gusto kong i-share din Parang sa umaapaw na daw. Umaapaw na daw kaya Ay, hindi ibig sabihin kasi ng pag-share ng blessing is sumusobra yung pera, no? Pero kailangan nating magbigay din sa kapwa natin. Kunting regalo, kunting Sana manalo kayo. Ano ba 'yon? Sana mapasaya namin kayo. Ayan. Hello, mega love shout out kay Yannick Queen Vlogs. Ayan, may 7:30 Pinestra. Thank you, host. Ayan. Si Yannick Queen Vlogs. Sabi ni Host, may premiere ako. Ayan, sige. Ayan, thank you so much ha, Jesse Matin Zumba. May premiere din siya, 7:30. Remind nyo guys ako. Pinas time. Malapit na. Anong oras na ba? 7:30. 6:30. 6:30 dito. So 1 hour pa, 1 hour.
1 hour. Ayan, support natin guys. Napaka-supportive. Isa sa number 1 super chatter ko and members ko din si Matt and Zumba. Grabe. As in, nung nakadikitan ko talaga siya, lagi siyang nagpupunta dito. Every time napupunta, ayan, isa sa pinasasalamatan ko. Kasi kung hindi dahil din sa inyo, wala naman ako dito, di ba? Guys, kumbaga, nagpapasalamat talaga ako sa mga nandyan sa baba na laging nandyan para sa amin ni RPTV. Ayan, thank you so much guys. I love you all. Talaga, as in. Hindi ko, Thank you, guys. kung mayaman lang nga ako, lahat, hindi na ako magpaparapol, bibigyan ko na lang kayo mga nandyan sa baba. Woo! Walang iiyak from Jamaica. Sabi ni Kuya RJ, huwag ka nang umiyak dito sa mundong pabago-bago. I know that song. I know that song. Happy New Year guys. Totoo yan. Kasi, nag-whitey kasi ako, hindi para sa akin to. Hindi para sa akin. Wala daw iyakan host from Ate Sabi Manu. naman ang Duday. Boy, Oo nga, Ate Manu. I love you more. Lalo mo yung mga sulit and super friends ko dyan na, Yan, sabi ni Manay Renato, I love you. ano yan, na nandyan lagi sa, I love you more, Manay. ano yan, talaga. Totoo yan, guys. Kaya, pasensya yung mga hindi ko nasusupport talaga, full support. Kasi, alam nyo, nung isang araw, nasa ilalim ako ng kanape. Alam nyo yung kanape na kama, na pag tinaas mo, may bakanting na pwedeng lagyan ng mga gamit, nandoon ako, nakagsusupport ako, biglang dumating si madam, na itapon ko yung cellphone ko, hindi ko alam Oh my kung para makasupport sa inyo. Grabe. Kasi Lunes hanggang kahapon nandoon si madam. Totoo yan guys. Kasi hindi ko kaya na hindi ko kayo i-support talaga. Gusto ko magtatay para alam nyo na nandyan ako para sa inyo. Woohoo, guys, tama na. Please. Ay, thank you guys. Thank you. Gonzales, hello. Welcome. Love you all talaga mga tugang ko na nandyan lagi para sa amin. We love you more, ate. We love you more. Uy, manay ko, Nagtaka si Mas. Nakita ka umiiyak. Thank you lang ako. Naiyak lang ako. Kasi Happy New Year sa inyong lahat. Kahit mayroon tayong pinagdadaanan ngayon, nandyan kayo. Binigyan niyo ako ng time. Ayan, I love you talaga guys. Yung mga hindi ko nasusupport, pasensya na kayo guys. Pero alam ko, naintindahan niyo ako. May trabaho, din nanay din. Alam na RPTV, minsan may sumpong nga ako kasi super pagod talaga. Naninikip dibdib ko sa pagod. Pero ano yan? Basta, love you talaga, guys. Thank you. Ha, wala akong pang-ribanay. Napatawa na naman. Nice. Ayan. Malapit na rin, may premiere pala ako ng 11:45 para sa mga members ko yun, saka super friends and super, ano ba yun? Supporter ko talaga dyan. Ayan, pwede na tayo mag-raffle. Isa lang copy muna. Then, 100 load guys or GCash. Saan ba tayo magra-raffle? Diyan sa'yo? Dito sa akin. Okay. Then alternate. Isa sa akin, isa sa'yo. No? Bali. Okay? Okay, guys. 100 load muna. Then may premiere ako ng 11:45 dito sa Spain and dyan sa Pilipinas. 6:45. Ayan. Ready na ba kayo guys? Ready guys? We're so Wala excited. idagdag ko lang si Miles. Wala, hindi ko na, may bagong pasok, ilagdag natin, ha? Wait lang, ha? Kasi pwede itong ipalipad, guys. Ipalipad sa inyo. Wow. Kung ako, Sabi ni Mas, iyak ka ng iyak dyan. Wanay ko love you too to the max. Wow. love you, guys. Love you, Miles. Sabi ni, Sa akin. sana ba yun? Sabi ni Shiva, hindi daw siya nag-LS today para daw dito. Woohoo! Ay, thank you, Sisi. Thank you. Simula din si Sheba de la Roma talaga. Nag-support yan sa akin sa W8. Kaya alam ko din, love ko yan eh. Kaya kahit minsan hindi talaga ako nakaka-full support sa kanila kasi minsan may mga sabay-sabay nga. Pero love you, Sisi talaga. Ayan, si Rebecca Ado nagbigay yan ng W8 sa akin. I love you talaga. Guys. Miles Gonzamanang biday, hay po. Wait lang, palipabiyambong.
Sino pa ang hindi ko na ilagay sa ating ano? Nandyan na ba lahat? Ay, kwentong OC. Wait lang ha. Nandyan yung mini kwentong OC. Hello, Sisi. Kwentong Aussie. Hello, hello. Leader ng wakwak, wag kang umiyak, mawala pakpak mo, host. Pat talaga to. Ate Helena. Si Ate Helena talaga, palibasa in love to eh. Kaya ang daming alam nito eh. Yan, nanam pa muna sa Ate Tats of Beauty Team. Wala na po. Pinahid niya po sa damit niya, guys. Pinahid niya sa damit niya. Sige na tayo. Kasi magpe-premiere ako 5 minutes. Roleta, Game, game. guys, roleta ha. Wait lang ha. Ayan. Ilagay natin ating roleta. Andyan yung mga ano natin. May music ba to, Papi? Hindi ko alam mga music to. O dyan muna sa'yo. Ito na Meron muna. siyang sound. O sige, ito na. Ito na muna dyan. Alam nyo guys, ang daming entry dyan. Wow. As in, simula na nagpa-entry, kukuha din tayo ng isang 100 load dyan. Then another, 100 sa aking roleta na isa. Yung mga nandito. Ayan. Agi, Amesteso. Ay, may mga, sige, lagay natin to. Lagay natin. Music tayo, hindi na. Oo. Oo naman. Pwede mo naman tuloy yung background music. Okay lang yon. Oo. Wait lang. Sabi ni Marina ko po, Roleta, no chance na di sa haha. Bakit? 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 Ano ka ba sa Roleta? Marami kayong chance. Lalo na yung mga simula na nandyan sa aking LS. Mayroon kayong chance, guys. Ayan. Madami yan, as in madami. 100 load, guys. Start natin, Papi. Start natin, Papi. Sige, start natin. 100 load, guys. Sponsor ni Michelle Metz Rondahanon. Ay, wait lang ha. Baba ko lang yung bahay ni Michelle Metz Rondahanon. Yung mga hindi pa kadikit niya. Please, padikit naman, guys. 500, yan. Sponsor din. Marami yan sponsor si Inday. Ayan, Ayan, mga hindi ayaw pa ng kadikit ruleta ni sa akin. Michelle. Yung mga hindi pa kadikit, dahil padikit naman, Michelle Metz Rondahanon. Practice, ayan. Sige, guys. Present daw, practice na sa Excel. Practice lang. Oo. Ayan, sige. Ready, guys. Ready? Ako si Kichi. Pasali, thumbs up. Pasali, ala. Sige, isali kita dito sa sa aking roleta, Papi. Sige na. Dana Mama, tamsak dan host. Oh, Uy, Dana and Mama, thank you so much. Papasukan Wait na sila. lang. Agi? Wait lang. Akiji. Aokiji. Japanese. Yan, ready na si Jamaica. Ready, guys. Type ready, guys. 100 ready, low. guys, ang mga ready. Ang mga hindi pa ready, bahala kayo. Type ready, guys. 100 load. Ready na si Madam Miles. Ayan. Okay na, Papi. 100 load, guys. 100 load. Sponsor ni Michelle Metz Rondahanon. Ready, guys. Ready. Nandyan sa'yo yung roulette, mami. Ikaw mag-iikot. Pindot ka lang. Ay, ako ba? Anong pipindutin ko dito? Sabi ka pa siya na. Sana makapagsimula po tayo. Naghihintayan sila. Nakay mo, Ate Bicolano pala. Sa computer mo, ang browser ng Alin ba? Yung sa'yo, yung sa akin. Yung sa'yo. Yung sa akin. Yes. Yung ba nakashare? Oo. Sigurado kayo. O, sige. Are you ready? Ready daw. Hindi ba Si Ashur, tulog. Ano ako yung sa'yo? Ikaw na yan. Yung kanino ba talaga? Sa akin na lang, sa akin. Kaya pala ang dami niyan eh. Yung pala yung... Nako. Kaya, Tulog yan, guys. Tulog. Mabilis lang to. Ginising ko na lang yan. Uy. Yan na. Ayan na. Ala. 100 load, guys. 100 load. Kung sino? Ay, naday! Aray ko! Ala. 100 load. Pinchay! Parang na kayo dyan. Kayo ang kasundo. Aray ko!
ako na eh. Para naman talagang special kasi kumanta naman guys. Yan. Roneta yan guys. Parang bonus nyo. Ayan. Okay, next. Chicha ulit. Or Gcash ito guys. Pwedeng palipad, Chicha. Or Gcash. Or Sige, ate, lipad na lang, lipad. Lipad. palipad na lang. Okay. Hey, thank you so much! Congratulations! Yan naman mas madali kasi pagpalipad, di ba? Kasi mahirap guys ang ano. Ayan. Thank you. Remove mo, papi. In akin, 100 loads, guys. I-remove na natin yung isang ano ni Chichay. Kasi hindi lang naman isa yan, Chay. Meron pa rin yan, Chay. Meron pa. 100 yan, 100. Oo, pag pag nanalo na yung isang entry mo, remove na natin, ha? Remove na. Guys, 100 yan. Oo, remove natin. Pero mayroon pang entry yan si Chichay kasi laging nandito yan sa akin. Ayan, guys, pa-support mo na guys ang aking premiere. Wait lang, guys. May premiere ako na nakalimutan para sa inyo yun. Aray ko. Ayan, maglista ka nga dyan, Inday. Lista ka. Day. Dana Mama pala. Ayan. Guys, pa-support ng aking premiere. Pababa nga, papi, porfa. Nasaan na tayo? Wait lang, ha? Hanapin ko. Guys, pababa naman kayo sa aking premiere para sa inyo yun. Ala, mag-start na siya. Aray ko. Hirap pala nito. Ayoko talaga ng mga ganito-ganito kasi syempre, nakakapagod. Sabi nga niya ni Alexa nung nag-Grand LS din siya. Ayan guys, yung premiere ni Bicolana Ayun, Espanyol. guys, papunta naman tayo sa premiere. Wala ka paping wala kang jacket. Ayan, ako na binaba ko na po. Ganun. Ba't kasi wala akong jacket mo? Okay Kawawa lang. na po si bro. Walang Nilalamig ako dito. Oo nga. Lang yan. Ayan na, nag-start na. Start na guys. Punta tayo guys. Babaan natin premiere ni Bicolana guys. Para sa inyo yon. Kaya Bakit hindi pa nag-start yan sa likod mo, mami? Yun ang dyan sa likod mo. ang alin? Yung premiere mo. Hindi. Wait lang. Araw-araw Pasko. Thank you for Ayan. Baba muna tayo lahat, ha, mga... Baba kayo guys. Baba kayo sa Baba aking sa premiere please. Premiere ni Bicolana Española. Yung Happy New Year. Ayan, nandun si Edvar Abejo Vlog. Guys, baba tayo guys. Baba. Dinggin yung mga awitin, lipat kay ganda. Masdan mo ang iyong paligid, nakakatuwa. Bakit ba hindi pa nga? Araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Araw-araw sana ay palaging ganito. Laging may pagmamahal sa bawat Baba tayo guys. Baba. mundo. Laging masaya, pangarap ko. Araw-araw Pasko. Araw-araw Pasko, sana sa buong mundo. Pwede kang akyat, Day. Amelin's Kitchen, hala. Bigyan lang tayo ng Amelin's Kitchen. Laging may Guys, baba tayo guys sa aking premiere, please. Hello, Amilen's Kitchen. Happy New Year. Baba tayo guys doon sa sa premiere ni Bicolana Española. Ayun, nandun sa bandang taas yung kanyang link. Thank you. Welcome, Amilen's Kitchen. Thank you for coming. Thank you guys sa mga nagbaba. Thank you. Salamat. silent night, holy night, all is calm, all is
Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glorious stream from heaven above. Heavenly hosts sing hallelujah. Iksi lang yan, ano lang yan, 14 minutes lang naman yan guys. Hindi naman yan ano. GC Korea Adventure mega shoutout. Oh, kasi itsura walk up like this pa. Happy New Year! Rans! Hello, mega shoutout si Rans. Is born. Guys, baba kayo guys. Premiere ni Bicolana guys. Rans, baba ka, baba ka. Rans, para makita mo yung ano doon. Yung pangalan mo. Ayan. Thank you, Pretty Alexa. Isda nagalong doon si Selena. Ano sinabi ni Helena? Try ko. Hindi ko na naano. Isda ba yun? Ha, joke. Talaga naman si Helena. Happy New Year, Sis Victoria. Sis Victoria, hello, mega shoutout sis. Nandun kami sa ano, sa Premiere ko sis, premiere ko. Baba kayo guys. Baba, Ayan. premiere ni Bicolana guys. Ayan Please. yung link, binaba ni RPTV Madrid. Yung link. Wala ka man ba, ano papi? Wala kang ano. Wala pa rin akong jacket. O sige, sige, bigyan kita ng jacket. Wala ko, binigyan ko na ako ng jacket. Green kasi ang ano ko yun. Guys, baba kayo guys. Baba, baba. Please, baba kayo. Premiere ni Bicolana guys. Wala pa rin, wala pa rin. Mayroon na, mayroon na. Happy New Year sis. Ayun. Ayun. Ayun, meron na. Ayan yung link ng premiere ni Bicolana Espanyol. Hugot Queen, hello! Welcome to our LS. Hello, Hugo Queen. Mega shoutout, Hugo Queen. Hugot Queen, may binaba akong bahay. Si RPTV Madrid, ayan, nasa premiere kaming lahat ngayon. sa premiere ni Bicolana Espanyol. Punta muna tayo sandali, tapos balik tayo dito para tuloy ang ating kasiyahan. Ayan, si Marista. Hello, hello. Good morning. Tusok na daw po, sabi ni Marisa TV. Hello. Marisa, ayan, binaba ko yung premiere ni Bicolana Espanyol. Marisa TV. Pansamantala, doon muna tayo. Ayan, invite po ako na RPTV. Thank you, Marisa TV. And Bicolanong Gala. Bicolanong Gala. Bicolanong Gala. Hello, Happy New Year. Punta tayo muna sa premiere ni Bicolana Espanyol. Nandun sila. Panoorin muna natin yung kanyang premiere. Tapos balik tayo dito para tuloy-tuloy ang ating kasiyahan. Hello, Zo Paloma. Hello, mega love shout out. Thank you for coming. Hello, Sis mega Marisa, shout sabi out. ni Sis Victoria and Fernandez.
Miss Victoria Ano sa pala, harap wait ko? lang ha. And invite ni Marisa si Bicolanong Gala. Ay, thank you, Guapa ha. Salamat. Ala, Idol Vernis Abordo. Happy New Year. Ayan. New member ni Bicolana Española. Thank you, Idol, for sa pagpapamember. Ayan, thanks Ate Marisa sa pag-invite sabi ni Bicolanong Gala. Thank you. Ayan. May binababang bahay si RPTV Madrid, pansamantala. Doon punta muna tayo sa sa premiere ni Bicolana Española bago tayo magpatuloy, Sol Paloma, hello, mega shoutout. Bigyan kita ng entry ha. Ate Michelle, lashing pa si Sol Paloma. Ala, bakit nag-ano pa si Nag-ano si si Jam? Hindi ko pa nga Nangyari. hindi, nagpalipad pa siya. Nagpalipad na kanina. Meron pa kaya Caroline at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera. Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Del Charo da. Walang niya. Mega shoutout sa lahat yan. Ala, thank you guys. 32 watching sa aking premiere. Grabe, thank you so much. Hindi ko Mapuposto at ang hamon ay mauuwi sa pag-uong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y magkari. Sapat lang Marami pa ba? Tawa si Marishat. Aray ko. Isang bunot pa lang tayo, marami pa tayo. Oo nga eh. Sunod-sunod na, papi. Pinagtatawanan ako ni Marichat. VIP naman sa puso yan. Tama yan, Helena. Si Boss Gloids wala. Nakakaayun wala. Ay, naku, si Boss Gloids wala. Nasaan kayo si Boss Gloids? Tulog pa yata, baka nalasing kagabi. Pasko. Audio Jungle. Malapit na yan guys, malapit na. Andyan ako, sabi ni si Sheva. Audio Jungle. Rebecca Adler, Basher supporter sabi niya. Audio Jungle. Hindi ko marinig yung sound, papi. May pumasok ba? Audio Jungle. Si Tef Software Truth, hello. Welcome to our LS Tef Software Truth. Hello, kain po tayo. Sige. Are you a netizen, Tef Software? Or Hindi yan si vlogger? Hello, mega shoutout, Tips of Work Truth. Mega shoutout. Ilagay natin to. Hello, mega love shout out. Ate, bakit may pa-cleavage ka dun sa lagot ka? Akala mo hindi ko nakita yun Brother Ray, ba't nakalusot yan? I'm back here from Premiere. Hello, Marisa.
Aray ko. Saan yun? Hindi ko nakita. O, hindi, Lalat- tinawag yun. Hindi mo nakita. Hindi niya nakita. Hindi niya napansin. Hindi yan. Ganda eh. Kaso may cleavage, guys. Aray ko. Helen and Nicole, hello. Hello, Be. Stay home, si Hugot Queen. Hello. I'm back from Jamaica. Welcome back. Kwentong Aussie, hello. Ayan, kain po tayo. Sorry po, galing po ako sa stream. Medyo nagutom ako. Hangover is real love. Ayan o, Brother Ray, tingnan mo. Hindi naman alam. English ba yun? Meron na. May nakita ako doon. Ganyan daw talaga yan. Ah. Okay. Aray ko. Cleavage talaga yan. Gwapa. Meron eh. Sumilip. Ay, naku. Dami members. Oo nga. 35. Sila may ano pa. 35 nakita ko. Mayroong May new member. Oo, hindi ko nga nalagay yung dalawang bago na Late kasi. May mask din yan, teacher. Ngayon lang. Hindi nakasama. Ano, Ate Mitch? Wow, pwede po mangulit. Opo naman. Back here from Premier from Ethel. Thank you! Thank you for coming back. Ang dami ng members, oh. Na yata, mami. O tapos na yan. Ano lang yan, may mga screenshot na tiglagay ko lang yung mga screenshot ng mga super friends yan yung last. Ay, nakita niyo ba yung cleavage, guys? Dami pa tulay. Sabi ni Kugang. Tunato. O yan, Charot tingnan mo lang. si Martin Zumba. Si Martin Zumba, lahat ng mga ano yan, nandyan siya talaga. As in. Wow, galante naman pala si Sir. Napaka. Talaga. Sir. Yan. Grabe. Ayan, Ayan. hello po sa inyong lahat. Mega love shout out from Hugot Queen. Ayan. Yung iba nandun Hello. sa premiere, yung iba hindi pa. Para kasi Jausan. Si Renato. Oh, Aray ko. dalaga siya doon. Wala siguro si bro niyan. Wait Wala lang. ako nasa trabaho. Oh, kita mo? Kaya nakalusot yan eh. Charot lang. Hello po sa inyong lahat. Hello, Hugot Queen. Mega love shout out to you. Ayan. So, tapos na, mami. Shall we Yay! Yes. Sige na. proceed na tayo sa ating Ruleta ng kapalaran. kapalaran? Let's go. Ayan, okay na yan. Yan, thanks for watching na. Bago pasok ka, mami. Nandiyan si Hugot Queen tsaka si Marisa TV. Wala pa yata sila sa Oh, mayroon na. Nasa ruleta ko na siya. Tapos, meron pang isa. Sino pa ba yun? Tips of for truth. Ayan. Aray ko, Helena ka dyan. Ay, nako, Helena Tugang. Pasensya na kayo, guys. Yun lang ang nakayanan talaga. Ayan. Si Michelle Witch hindi pa daw naliligo. Maligo muna ako. Yung mga host. Ayan, sige. Ito ang aking ruleta, guys. 100 load, guys. 100. Proceed tayo, guys. Thank you so much sa pa-member ni Idol Bernie Sabordo. And Share mo yung Kwentong Ose Zero. Thank you. Ito na, papi. Okay. Ayan, andyan na. Andyan na. Thank you, guys. Thank you. Salamat. Mami Snowblood. Thank you. Etelface Ligusto. Thank you, ha. Guys, thank you sa mga tugang ko dyan na nasa baba. Ate Ami Ganda, hello. Salamat Thank you, talaga. guys. Tuloy-tuloy tayo ngayon sa ating ruleta ng kapalaran. Ano po ang premium natin ngayon, ma'am? 100 load. 100 load, guys. 100 load. Ayan, 100 load. Hala, saan ko ba dito iaano, papi? Hala, toing. Ayan na, napindot na. Oh. Tuloy-tuloy na. Ayan na. Ano na? Oh. Ayan na. Sino? Oh. Ala. Walang winner! May bakante. Bakit may bakante? Hindi puno. Kasi ano yun? Nag-space kaya ata, mami. Baka nag-space ka. No, hindi. Ay, hindi. Nakadoble yung ano mo. Yeah.
Wait lang ha. Bohokya. Kaya walang ano. Walang ano. Wala pong pangalan. Hello, Ate Okay lang yan, Abby. kasi ano naman, bigla kong inano kasi yun. Sige Ulit lang. yan, guys. Ulit. Don't worry. Mag-film. Ang ganda ng premiere Guys, ni ready Manay. guys, ready. Ano lang yun, practice. Naka-double entry ka kasi yata, mami, yung ruleta mo. Hindi. So, naka-double entry tapos nag-delete ka. Ay, ganun. Oo. Dapat single entry. The Hukoms in Queensland, Tamsa ko. Guys, Hello. ready guys. Ready tayo guys, wait. Marami yung blanco mo dyan. May blanco nga ako, may blanco. Okay lang yan. Kasi hindi nga napuno. Kasi sa dami ng ano. Ayan. Ready guys sa 100 load. 100 load, 100 GCash or palipad. Guys. Ha? Wait lang. Ready, guys. Okay na, Pap? Okay. Okay? Parang ang ingay ng... Ayan. Ready, guys? Ready? 100 load. Ready, 24 million people in the house. Rans Lutong Bahay, I think. 25. Rans Lutong Bahay. Rans Lutong Bahay, 100 load, 100 GCash. 28. Andyan si Rans, no? Andyan si Rans. Yay. Diyan. Yeah. Ano ba Andyan to, po. Rans? Load, 100 load, GCash. Congrats. Guys, naka-add naman kayo sa Facebook ko, Rans no? Lutong Bahay. Oh, present siya. Ayan. Kailangan ba ate nandito? Pag nanalo? Oo, kailangan nandito, guys. Ayun, Dapat guys. kayo, guys, ha? Present. Rans Guys, Lutong ano, Bahay, mag- 100. Present. Gcash ba? Hello, ate mga Dahocoms. Gcash po, Gcash. Andiyan ba si Daho Combs? Ibigay mo sa akin, ano ha, Hindi ko Rans. nakita nagbaka si Daho Combs. Andiyan ba si Lang. Daho Combs? Andyan po kanina, bro. Nag-ano siya, nag-hi siya. Yung number, Rans, sa Facebook ko, may Facebook ka naman sa akin. Ano, Rans? Pasend na lang ha, pasend na lang. Kay Chichay, palipad, kay, ano, Inaon Gcash. ko po. Hinugot ko si, si Daho Combs. Jens TV, hello, new here. Ayan, may bagong pasok man si Jens TV. Welcome, Jens TV. Ayan, close. Happy New Year. Ay, dapat na ano pala, si Rans pala na ano natin to, no? Na remove natin, no? Hindi, isa lang naman ang intro niya dyan, mami. Opo, ayan. Mari to channel, shout out sa inyong lahat. May Ayan. link na ano, sige ilagay natin. Diyan sa iyo, papi, ang Si- isang ano, 100. Si Jens TV, saka si Marito Channel. Dalawang bago. Add na lang ninyo sa host, sa, ano, Andiyan sa pa ba host. si Daho Combs? Pwede ka pa magbakas dito nandiyan ka pa. Jens TV, hello, mega shout out, Jens TV. Bigyan kita ng entry, Jens TV, ha, dito sa 100, ha? Kasi mga bago dito, eh. Sige. Papi, isa pa, sino pang nandyan? Kasa, Marito Marito Channel, Channel. shout out din sa iyo, host. Ayan, mega shout out, Marie. Bigyan kita ng entry sa 100, ha? Para mayroon naman kayong ano, mayroon kayong chance sa manalo. Then dyan sa iyo, papi. 100. O 100. Tandaan. 100 GCash or 100 load Sino- and 100 palipad Kaninong ruleta ngayon, ma'am? Sa akin. sa iyo. 100 loads din. Ready guys, ready guys. Pa-share nung ko, mami, nung screen ko. Ay, nung ruleta ko. Ayan na. Ano na. Nakashare. Oo. Late ako na sa YouTube kasi ako tingin. Okay, so ready guys, ready. Ready guys, ready 100 load. 100 load. Huwag na natin patagalin kasi Oo, kasi maanohan tayo. baka matahad tayo magtagal. Ibigay na natin guys. Ibigay na. Thank you sis, Ara ha. Thank you. Okay na naman. Wow! Sabi ko sa inyo, 100 yung entry ko dyan kay Bro RPTV. Chichay? Oh,
Wala, marami kasing entry si Chichay, guys. Lagi siya nandito. Kain-kain lang ako dito, guys. Ano po, Nanalo Chichay? pa. Palipad? Naka 200 na si Chicha. Woo! Opo, Palipad opo. ito, gwapa? Opo. Ayan, palipad. Salamat po. I-remove ko na siya uli, I-remove na yan, guys. I-remove na. Kasi pag maraming entry, guys, huwag kayong mag-alala. 100 lang naman yan. May 200 and 500 and 1,000, guys. Natatawa si Ate Mitch. Maligo ka na, Ate Mitch. Ayan, para maalis na natin si Chichay sa 1,000. Aray ko! Ay, ayan. Okay lang ba yung sound ko, guys? Okay lang. Okay lang, Ate. Maayos, mahina ba? lang naman. Opo. 100 load, guys. 100. Ano to, Chichay? Palipad? Opo, Ate. Palipad na lang po, Ate. Thank you. Mwa. Bagay pang ano to. Ayan, baba ka ng ano. Gen TV, pwede kang mag-type kasa. Okay lang ang sound. Okay lang, Manay. Thank you, Renato. Thank you. Ayan, guys. Ready kayo, guys. Ready. 100. Kung Pangatlo. gusto mo magbaba ng bahay mo, sa mga gusto magbaba ng bahay, just type CASA, C-A-S-A. Si Nightbot ang magbababa ng inyong bahay. Huwag niyong ibababa ang bahay. Type kasa lang. Kasi wala kang jacket, guwapa. Ha? Kaninong Wait lang, ruleta ha? ngayon, Mami? Bigyan kita ng jacket. Mami, kaninong ruleta ngayon? Ako. Sa akin. Share mo yung ruleta mo. Ayan, congrats, Chichay, from Marisa TV. Aalisin na natin, guys, si Mari, Mari. Thank you. Si Chichay sa 1,000. Ay, kung pa kayo, ha? Huwag kayong mag-alala. 100 GCash or load, guys. Palipad. Ayan, wait lang. Ready, guys. Ready. Ate Manong Kay, bigla. kay Michelle Metz Rondahanon, ha? Sponsor nito sa 500. May sponsor pa yan, 1,000. Doon sa 1,000. Mga hindi pa kadikit, guys, yung mga bago. Padikit naman Michelle Metz Rondahanon, guys. Ayan, done full pack with Chichay. Thank you. Binibicolano si ako. Busy, baba nyo, Chichay. Ayan, Another kasa. Bicolano. Ate Mitch, maligo ka na kung ako sa'yo. 2021 na, maligo ka na. 1 taong ka na di naligo. Ready na, guys. Ready. 100 load. 100 load. Busy pa daw yung banyo. 100 load, guys. 100 load. 100 load. Chicas. 100 load of palipad. Ready, guys. Oy! Yun na. Miss Nina. Hindi ko na to nakita. Eden Vlogs. Hello, mega shout out. May Messina. Nandyan ba? Type present, guys. Type present. May Messina. Matagal siya. Parang hindi ko siya OFW Taiwan BDJ na ayan. Wait lang ha, Eden Vlogs. Lagyan kita ng entry. May Messina. Type present kung nandiyan ka, please. Para fair sa mga Wala. nandito. Wala. Ate, mag-count. Pwede kayo mag-count. Wala siya, wala. Wala, mami. Gusto magbilang tayo? Sige, magbilang kami. 1 to 10. Copy. Apo. Ay, Apo. Sige, Para kabilang? mabigyan natin sila ng chance. 10, 9, May Messina. May Messina. Stay present, please. May Messina. May Messina, nasaan ka na? Mahina naman. May Messina. Counting, guys. May Messina, say present. May Messina 5. May Woohoo! Messina 4. May Messina 3. May Messina 2. Makakalimutan ko pa kung anong sunod sa 3. May Messina 1. Nako. Stop.
Hello, Idol Bernie Sabot, mega shoutout. Thank you sa pagpa-member. Thank you. Kuya Bernie, hello. Wala po. Stop na, stop. Oo, sige. I-remove na natin to pag wala, ha? Remove na natin. Wala. Okay. Chichay ulit yan. Oo nga, parang ano eh. Ayan, nabibilang si Michelle. Wala, Day, wala. Wala. Ate Eden Mitch, Vlogs, maligo ka na. Ay, Yahoo! Sabi ni Bernie Sabor. Hello, Kuya Bernie. Happy 2021. Sa lahat. From Idol Bernie. Sige, guys, sige. Tuloy, mami. Another. Diretso tayo. Another, Hindi tayo guys. masyado magtagal. Pang-apat na 100, guys. Ayan, ako na dito na Pang-apat sa... ba? Oo. Si Ran, si Chichay, sa Chichay. Ah, Ayan, stop na, guys. Stop. Ayan, another 100, guys. Another Roll ulit. 100. Roll uli ang bola. Present, Tama guys. ulit, Ayan. Mag-present kayo, guys, kung natawag kayo, ha? Ayan. Ikaw na dyan, Papi. Ikaw na. Sa akin uli. Yeah. Okay. Pa-share. Here we go, guys. Go, Bilisan na. Ate Mitch. Tapos kagad tayo. Wala, ayaw umikot ng aking ano. Present, guys. Present kayo, ha? Pag nag-ano, ha? Si Jamaica, present na siya. Umikot na. Yan Guys, na. ayan na. 5 minutes lang daw liligo ni Ronda. Ay, ni Ronda. Ni Ronda. Wala. Wala. First load, 100 load. Wala pa 100 si boss. Gcash or Tulog palipad. pa. Tulog pa ata. Yun eh, nag-overtime to kagabi eh. Boss Ay, Vlog ganun. Channel. Pag wala guys, nag-present guys, o hindi natin ibibigay. Ibibigay natin sa iba, ha? I-remove ko pati yung isang name niya. Ang dami rin yan eh. Oh, madami din siyang entry. 10. Sino magbibilang? One. Sige, Renato. Renato. Bilang-bilang, Renato. Diyan sa baba, guys, mga tugang. 2. Tuloy manay. Sige, Tagabasa lang ako. tugang Renato. 3. 4. Wala. Ate Mitch, maligo ka na. 5. Pindot ka ng pindot. 7. Nakatulog siguro si ano, Boss Lloyd. 8. Baka busy. 9. Hindi pa siya nag-check-in eh. 10. Oh, wala pa siyang bakas. Wala siyang bakas. Wala pa siyang check-in. bakas. Wala. Stop. Baka Ayan. nakatulog. Ayan. Mayaman naman daw si Boss Lloyd. Sige, guys. Hindi daw niya kailangan ng ano. Hindi, pwede rin yan ipalipad kasi eh. Sa'yo na, mami. Sa'yo Ako na. Guys, Ay, guys, Ate hello. Ate Perlita, hello. Hello, Ate ganda. sis. Pilita, Dato Vlog. Hello, mega shout out. Nasa harang pa siya. Edan, hello, Sisi Corinato. Ayan, Edan Vlogs, may ano ka na ha, may entry ka. Ay, Sisi Perlita, wait. Stop na, sabi ni Ran. Ika na dyan, papi. Okay na dyan. Isa pa. Tuloy ko na rin dito. Oo, Isa pa. oo. Okay, one more chance. Mga Woohoo! Let's go. Ikot ang roulette. 100 load in Gcash, guys. Ayan na. Present. Ah, Present. hand. Kabayan, helping hands. Hello, mega shout out. Kabayan, walang nagbakas. Kaya ano maligo. Kabayan, helping hands, hindi nagbakas. Inaantay niya. Pero yung may-ari nandyan. Aray ko! Wala naliligo. Kabayan! One! Kailangan ka na Renato. Binilangan ka na Renato! Venga! Maligo, sabi niya 5 minutes. Aray ko! May chance pa si Renato! Donate! Ah, Bakit donate? donate daw, donate. Kanya yan eh. Kanino donate? Kay Donate. Kay Michelle Mitch, ito-donate. Madaya, hindi nagtaka si Kabayan helping. Aray ko! Aray ko. Aray ko! Nasaan si Kabayan? Aray ko. Wala. 6 na 6! Ala, Binibilangan! tuloy ang bilang ni Manay. Go, Ate Bilangan mo Renato. po, gang. Bilangan mo dyan. May chance pa kayo dyan na nasa baba, guys. Go, Ate Renato. Ayan na. Ayan, umabol. Umabol! Galing. Manay. Ayan. Galing. Stop, guys. Renato daw, Renato. Kabayan. Ano to? Umabol!
Maabot. Aray ko, kabayan, kay Renato Donate. daw. Wow naman, Renato. Congrats. Ano to, Gcash, Renato? Gcash? Oh, kasi hindi mo naman pwede Gcash, gwapa ha? ipalipad kay Renato. Ano kasi Boss Lloyd? Ambot, Boss Gloyd! Hello, mega shout out! What Ang happened aking to ano, you? ang aking Boss Lloyd! na nasa baba. Kakaano lang, kakabunot lang Ano ko sa'yo, na papi, sayang. helping hands, kabayan helping hands. Ayan. Pag nabunot na guys, i-remove na natin ha, lalo na doon sa ruleta ng 1,000 ha. Ayan na si Boss Late, sayang, ha. Bawas Ayan, na maya yun. na lang po, Manay. Oo, maya na lang. Renato, Gcash. Ayan, pang-5 guys, 100 load or Gcash or palipad guys, 100. Sige na. Pang-limang 100 load Okay. or Gcash, whatever. Ako na mag-ano, papi. Ako mag-share, ha. Okay. Listen guys, and ano kayo guys, ha? Ready guys, ready. Maligo na talaga. Sige, maligo ka na. O, at least 2021 na, maligo ka na. Guys, or ano, Hindi makaligo kasi. maligo ka na nga. Kanina ka pa man dyan, Inday. Bahala ka. Pag may 1,000 dyan. Nagising na si Boss Lloyd. Good morning. Ayan guys, ready na, ready. 100 guys. 1, 2, 3. Woohoo! Chichay yan, chichay. Woo! Aray! Kuya IG! No! Wala! May bakante kasi. May bakante guys. Wait lang. I-remove ko na nga yung ano. Okay. Wait lang. Hindi ko lang. Si Kuya IG, malapit na. Guys, Ang ready dami. guys. Ready. 100 load. Ang daming blanco ate, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Sige, Six ready ate yung guys. bakante. 100. 1, 2, 3. I'm back. Nagmasala pa si Papa ko. Nag-uwas plato na tagalan. Woo! Helena and Nicole! Ay! Ellen and Nicole, Helen and congrats. Nicole, 100. Gcash. Guwapa. Helen and Nicole. Ready daw. Nag-ready talaga siya. Aray ko. Present. Ayan, present. Congrats. Helen and Nicole. Present. Hindi na naka-1 siya. Ay, nakapagbilang pa ng 1 si Renato. Ang galing. Ay, huwag na natin to guys. Galing ni Ate Renato Void na yan from Jamaica. Eden Vlogs, congrats Sisi from Eden Vlogs. Yahoo, may pang milk, Kala ko pang sardinas na. 100 daw eh. Sis, hello, mega shout out. Boss Gloyd, natagalan ka naman. Nakatulog ka ba? Nakatulog ka, Boss Gloyd? Nakatulog ka. Wait, nagabi si Boss Lloyd. Napuyat. Congrats ate. From Boy Charot. Wait lang ha, tingnan natin ang ano. Sunod natin WX muna ha, bago pass na Natin ni naman. Boy Charot si Helen and Nicole. Helen and Nicole. Andyan lang yan si si Helen and Nicole. Hindi mo ko pinabilang, nak, Helen. Oo, mabilis ang action ni Nicole. WX guys, WX guys. Masyado namang late si Sino? Tita So Beauty. Ngayon pa lang siya nagko-congratulate kay Kabayan Helping Hands. Ngayon lang Guys, siguro. mag-refresh kayo. Wait lang, Babalik. tawag ako ni Bossing. Sige. Ayan. Lagot ang late kay Tanod. Tanod talaga si Renato. Guys. 5, tig 10 hours, guys. Ay, wait lang. May dalawa palang may dalawang tig 5. Mayroong nag-sponsor kagabi. Ibaba ko lang yung bahay niya, ha?
Padikit naman, guys. That's a beauty, mag-refresh ka. Mag-refresh ka, ate. Mag-refresh Super ka. late ka. Hindi pa nananalo sa'yo si Nicole. Tapos na ate yung 500. Hello, host, Tamsak Dan. Maribel Pahal Channel. Miss Maribel, shout out. Hi, Maribel pretty. Pahal. Hello. At Renato from Bari. Natatawa sila. Hanapin ko lang yung bahay nung, ba yun, Papi? S and S? Kasi naman siya, guys. Ibaba ko lang yung bahay niya. Yun mo pala nga hanapin. Oo. Dito lang ako kumakain ng dinner from si Sneak. Eat well, enjoy your dinner. Natrimed, may pa-emoji, natatawa siya. Bakit ka natatawa? Congratulations from Touch of Beauty, Ate Helena at Maribel Pahar. Happy New Year! May pa-sticker Ibababa si ko lang Ate yung Renato. dalawang 5 hours. Nag-sponsor, nag-offer naman kasi siya kagabi sa akin. Nahiya naman akong tanggihan, guys. Kaya, bigyan natin ng gustong magdikitan ito. Ayan. Ibababa ko yung kanyang bahay. Please, padikit naman, guys, yung mga hindi pa kadikit. Dalawang 5 hours na nasa Saudi siya, Papi, no? Mhm. Ano to? Pupunta to kay Claire Dizon, Tamsak Dan, hello po. Kasi gwapa ka, idol. Not remit. Whatever. Ayan, ibababa ni Bicolana, guys, pa-support naman. Sponsor to ni host. Dalawang tig 5 hours, guys. Claire Dizon, hello, mega shout out. Bigyan kita ng entry, ha? Ayan, wait lang. Dalawang 5 hours, guys, Saudi. Ang analytics niya. Kasali daw si Claire Dizon. Ayan, Dizon. Ayan, wait lang, ha? Lagay kita sa entry. Ayan. Guys, padikit naman, guys. Padikit naman, guys, muna yung binaba ni Ate Bicolana. Guys, puntahan nyo yung... Team Vlogs, binaba. hello, mega shoutout, Team Vlogs. Kasi ang sabi niya, hindi daw mananalo yung hindi manunood. Magpapakita. Ganon. Padikit naman, guys. Padikit naman. 5 hours yan. Dalawang 5 hours. Yung mga monetize pwedeng Frontliner, second try recording. Maganda yan, maganda yan. Kanta daw niya yan. Siya ang nagkanta. Team Vlogs, thank you. Bigyan kita ng entry, ha? Pero dito na sa ha? 100 load. Thank you, Claire Dizon, ha? Thank you. Pwede kayo magbaba, guys, ng bahay, ha? Casa, type casa. Sa mga gusto magawa ng bahay, just type CASA, C-A-S-A, at ibababa ni Night po ang inyong mga bahay. On the way na po. Guys, pababa naman, guys. Padikit naman, guys. Padikit naman. Big thanks host, ayan, Team Vlogs. Thank you, Rans. Thank you. Guys, babaan natin si SNN channel. Kasi makikita niya nagbakas kayo. Kasi parang gusto niya magbakas. Yun ang i-play niya. Eh, nahiya naman ako na hindi tanggapin kasi yung in-offer kagabi. Rolando de la Cruz, thumbs up dan po. Hello! Orlando M. De La Cruz, hello, mega shout out. Rolando, ma'am. Ay, Rolando, sorry naman. Rolando. Sorry, bangag man si host. Sorry. Dan kulang sa tulog. sponsor from Claire Dizon. Thank you so much. Yung mga hindi pa kadikit ni host, guys, padikit naman, ha. M. De La Cruz. Bago lang si M, Sa mga hindi pa kadikit ng mga host, ha? Tatlo kami dito. Yay! Ayan. Nakikisali po. Idol Bernie Saboro, ha. Thank you. Ate Bing Ganda. Ate Bing Ganda. Mega love shout out. Thank you for thumbs up. Happy night po. Welcome to Bicolano Español live stream. Ate Bing Ganda. Okay na, guys. Okay na. May nagbaba doon sa Ala, Tamsakdan. Sino tong Tamsakdan? Wala naman siyang pangalan. What is your name? Woo!
Bakit hindi lumabas yung pangalan eh? Galing na naman yata to kay ano. DOPE, Santi Harang, hello, mega shout out. Wala, Ay, hindi ka pa mga narinig yan. bago to. Ang galing to. Tamsak, wasak. Tamsak, wasak. Where you came from, guys? Iba ka ano to, mga, ano? Full package. Thank you, Natrimed. Thank you ha, thank you. Invite ako ni Marisa TV. Ay, thank you, thank you. Ayun. You be here Galing from po. Marisa. Ayan, thank you. Bigyan ko kayo ng ano ha, ng entry. Wait lang. Ayan na, puntahan nyo yung ano, yung bahay Yung- ni SNS channel para sa Entry ng 5 hours. Dalawang 5 hours, guys. sponsor. Pasali po. Sino to? Pasali po. Wala naman, ano, pangalan. Hindi lumalabas. Oo. Anong name ng ano? Bakit hindi lumalabas yung name mo pasali? Uy, Carol, Tyson ng Channel 100. Dan full package. Ano pong prices, host? Dalawang 5 hours muna kasi may nag-sponsor kagabi. Madami 5 pa hours, pong, 5 hours. madami pa pong ano, prizes. Marami pang, ano, pa-premyo. Thank you, Renato. Thank you. Guys, ready na sa 5 hours. Dalawang 5 hours. Ano lang yan, dalawang 5 hours na yan. Additional lang yan. Kasi Additional ito, saka yung 500 kanina. Additional lang to. Hindi, ito talaga yung ano, ha? Ayaw siguro sumali kasi walang pangalan. Ha, ha, ha. May pa-Gcash host. Mayroon. Guys, pababa kayo ha. Baba kayo doon sa ano. 5 hours yon. Thank you. Sige. baka naman Ayan. dikitan nyo si SNS tapos ang mga host hindi. Ayun si Kikay. Saka yung VIP ko dyan, yung mga members ko, nandyan sa description box ko kung gusto ninyo mangisda. Ha? Ayan. Si Kuho, single pa host. single na single. Ayan. Guys, ready na kayo guys. Ready na. Inaano ka ba, Boy Charot? Naglalaro tayo dito eh. Huwag mong angkatin yung mga ano, charing. Boy, charot ako single. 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 Ayan. Ready na guys. 5 hours. Chanchan Miranda Tamsak. Hello, mega shout out. Chacha Miranda. Mega love shout out. Thank you for coming. Chanchan Miranda. Kaninong ruleta ang iikot ngayon, Mami? Ako na. 5 hours lang naman yun eh. Amen. Ate Bing, ganda. Hello, thank you. Chanchan Miranda. Kahit wala kayong ano guys, kahit wala hello. kayong ano, jacket, pwede kayong mag-type casa. Bababa ni Nightbot ang bahay ninyo. Ah? Ayan, nagre-ready na si Manay. Ready guys, 5 hours guys. Ready guys. Sponsor ni SNS Nakabalik Channel. na ba kayo? Ready guys. Abi Alhambra, magayon tamsak po. Uy, magayon man ninyo si ano si Maray Abi. na aga sa imo, Abi Alhambra o Maray na Banggi. Abi. Abi Alhambra. Welcome to Alhambra. Bicolana Española live stream. SNS dan po from Nick Pahermo Channel. Ayan. Ayan, thank you guys. Thank you ha sa mga nagpunta sa bahay niya. Ayan, 5 hours guys, 5 hours. Saudi ang ano nito, analytics guys. Ayan. Ready guys, ready? Sa baba. Ready guys, ready. 5 hours guys, 5 hours. Woohoo! Ayan na. Go. Carlo, Carlo, ayan. hello. Tamsakdan po. Thank you. Bicolano si ako. Congrats! Andyan ka ba? Say present, say present. Say present, Carlo. Sino si Carlo? Bago lang to si Carlo. Bicolano ako. Si ako. Bicolana Bilana. si ako. Hindi Bicolano yun eh. Mali lang ata. Bicolano yun eh. Bicolano. Carlo. Sige, si pasali Carlo. rin. Oh. Sinita Cruz ay po ate, shout out. Sinita Cruz din. Wait lang. Kasali lahat. Guys, magdikit po kayo sa mga host po, Ate Bicolana Española and RPTV Madrid. Yan, sa mga bagong pasok po, dikitan po natin sila. Wala si Bicolano? Wala, hindi ko nakita nagpakas, mami. Wala na.
Andito na Sige, ako. tuloy ang bilang mga Sige lang. Bilang na, Manay. 6 na. 7. Magmamadali. 8. Ang bilis magbilang ah. Hey, Ayan. present po. 9. Remove na. Para sa iba naman. Pag wala, alis natin. Nandito, para fair. Ayan, wait na. Wala. Okay. Oh, May stop. additional lang ako, ha? Yung masasali dyan. Wait lang, ha? Wait Ayan, lang. Walay. Walay. Carlo. Stop. Wala ang sigaw ni Manay. Wala. Ayun. Thank you, Tugang Renato, ha? Sino pa ba yung sasali dyan? Wait lang, Yung ha? si Carlo daw po. Carlos sa kasi Chinita. Siya kasi Chinita. Sinita Cruz. Opo. Ayan, sige, guys. Ayan, 5 hours. Team Vlog, Sweet Vlogger, ayan, nandyan kayo. Thank you, guys, ha, sa inyong lahat na nandyan sa baba. Ayan. Manong Junjun! Hello, Manong Junjun. Kapagod pala tong ganito. Opo, ate. Mas Sobra. maganda yung normal lang na LS, no? Oo, nakakapagod yan. Guys, 5 hours. 5 hours, guys. Maglilista ka pa. Happy pa lang tayo. Ala! Hindi pa tayo nag-uumpisa ng Wait lang. talagang premium. Si JC Matin Zumba, mayroon LS. Ay, 7:30. Premiere. 7:30 na, diba? Hala, Opo. 34 na. Yan nga, wait lang. buta natin, baba mo. Yan na yun. Wait. Hanapin natin. Wait lang, ha? Habol tayo. Guys, pababa muna sa aking super chatter na si JC Matin Zumba, guys. JC Matin Zumba Premiere. Ayan. Daliin na natin para matapos tayo, tapos kantahan tayo. Pamigay na natin kahit wala sila dito. Ayan, sige. Guys, pa-support naman Team JC Matin Zumba, guys. Yan, yung mga bagong pasok po. Ano lang, Guys, mag-iwan lang pa-support kayo ng naman. bakas. Premiere JC Matin Zumba. Yung mga hindi pa kadikit, please padikit naman. Ala, grabe. Guys, padikit naman. Ala. Guys, baba tayo, guys. JC Matin Zumba, mabait itong ayan. Thank you, guys. Thank you, Michelle. Thank you, Marisat. Habol ka, buti na lang. Ang ganda, North Carolina pala siya. Ang ganda ng beach. Kaso ang lakas ng alon. Ang ganda-ganda ng nito. Ang ganda ng mga videos. Ang galing niya Talaga? Mm-mm. Maganda kasi yung lugar niya eh, Ate Bicolana, parang sa inyo. Pag finil mo siya, parang super parang nagta-travel ka na din. Lalo na kung aerial shot to, kung may drone siya, mas maganda to. Kasi dagat eh. Super ganda siyang kumuha ng video ba? As in, yung niya. Marunong siya. Ayan, namasyal tayo sa Amerika, di ba, guys? Hindi mo na mabasa ang mga comments niya. Virgie Mission, good evening po. Hello. Hello. Welcome to the Virgin Mission. Nasa lang kami, Virgin, nasa premiere. Maya tuloy ang ating role. Madam Showbiz, Tamsakdan, thank you for the tamsak. Tingnan mo ang ganda. Thank you. Oh. Dahil ka na naghihibi, Manay. Dahil na. Madam Showbiz. Ay, talaga si Man. Ang ganda, tingnan mo. Ano yan? Underwater cam. Mga fish. So, nasa labas siya ng aquarium. Oo nga. Wait lang po ate kung wala akong water. Sige, guwapa. Sige. Tapusin lang natin to kasi ay, makalimutan ko. Buti lang. Ako rin. Kuha rin ako ng water.
eh. Alas 12, ano eh. Oh, marayad mantabi ta. Bata, wara akong budget magpariban na. Aray ko man, indawat na sa imo, Mile? Ay, nako. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni JC Matin Zumba, magbakas lang kayo guys. Kasi nagpunta naman kayo sa premiere niya, doon na kayo magbakas sa baba. Napaka-relaxing naman yung ano niya. Nagdikit si Rans Lutong Bahay. Ganda. Wala. Andun siya sa ilalim. Lalaki ng mga palipad nila. Grabe. As in. Sarap niyan itulap. Fresh na fresh joke. Talaga to si Helena kahit saan, kahit kailan. Ay, may sarap sa bawan dyan. Grabe na. Ay, naku. Sabawan talaga mga tugang. Ginawang ulam Oo. Nasa aquarium ata yun, di ba? Parang aquarium. Diba? Galing. Pero ata, pumasok ata siya. Ay, nandoon siya sa loob. Sarap yung prituhin. Vlogs talaga. Happy Hawin. Ay, naku. Ay, kinula na tayo, ha. Bagay yan sa mga puyater sa bawan, ha. JC, Tamsak, hello, JC. So, talagang mga wakwakers, kahit saan, kahit kailan, nagkakalat. Nagkakalat ang mga tugang kong wakwakers, grabe. JC, hello. Tamsak, thank you so much. Pasali daw po. Ayan, sige, kasali ka na, JC. JC, pwede mong dikitan yung sponsor natin, si SNS Channel. Ayan, si sponsor natin, guys. Kadahon! Ay, Madam Sugis, nandoon pa siya. Daming yan, ha. Lagyan ng talbos ng kamote. Ito talaga. Uy, stingray? May stingray doon? Wala, ang galing. Ay, hindi yata. Fish me, guys, sabi naman yung isa. Aray ko. Gataan daw. Sabi ni Ate Rin. Gataan daw ba? Ay, nako talaga. Catherine D, si Tamsa, tigit kalimang all. Happy New Year, palista po. Catherine D, hello, mega shout out, guwapa. Ay. Guys, yung mga bagong pasok, tikitan nyo po yung sponsor. Kasi sila po yung nagbigay ng mga Sila po yung susunod na iraraffle, sila po yung magbibigay. Catherine DC. Ayan. Sige, kasali ka na, guwapa. Padikit naman ng aking padikit ng aking sponsor. Ng aking mga super chatter. Ayan. Then sponsor din, ha? Wala si Ate The Battle Diary? Kanina, nandyan guwapa, pero nasa pa sila nasa bukid noon. Kaya, mahinamit. Okay. Nagpalipad lang sa kanina. Nasa bundok. Sa bundok. Kaya pala hindi ko siya nakita. Sige po, saan po ang link? Ayan, bababa ko yung wait lang, ha, Catherine? Padikit naman guwapa, ha? Lagyan mo ng
Bicolana ha, para alam niya na galing ka dito ha. Kasi Si Nemo. Nemo, Happy New Year, sabi niya. Helena. Si Nemo nandoon. Thank you, Catherine. Thank you. At sa mga bagong pasok po na hindi pa po dikit sa mga host natin, sila po ang may mga pamigay talaga. Kaya dikitan niyo po. Papi. Wala ba si Nightboat? Nandyan po. Napagod na. Ay. Take. Daming isda. Ayan. Hindi kayo nang isda doon. Tunay eh. Ayan. Catherine DC, bigyan kita ng jacket ha. Pwede kayo mag-type ng kasa guys ha. Type kasa. Ayan, isa-isa na silang bumabalik dito. Tapos na. Tapos na ang premiere ni... Ayan. Tapos na guys. Tapos na. Salamat ha mga tugang. Mga tugang ko talaga Jason, DC official, thumbs up dan dikit kalembang pasali po. Dikitan mo din po yung mga sponsor at super chatter ng ating mga host. Jason? Wala, Jason. Ay, hindi. Jason DC official. Last mo na yan, bro. Ha? Last mo na yan. Pag ganito pala, hindi ka talaga basta-basta makakakain. Ano? Opo. Kaya dapat busog ka at may pagkain ka sa tabi mo. Malalaki ang Ay, isda. padikit naman ang sponsor natin ha. Yung mga ano Ayan, ha. padikit naman dyan sa kay RPTV Madrid sa mga bagong pasok dyan. Ready na Dito. guys, ready na. 5 hours, 5 hours, what's hour? Analytics Saudi Arabia guys. Madam Shubis, hello, mega shout out. Bilit Tililing. Hagdan daw. Sami Gaming TV, hello. Kami Gaming TV, hello, mega shout out. Wait lang ha. Jason Dikit Dito. dan, thumbs up dan. Nasa ruleta ka na. Huwag mo naman kalimutan ang mga host. Dikitan. Yes. Ready guys, 5 hours, 5 hours. Ready guys, ready, nandyan sa baba. 5 hours. Ready, 1, 2, 5 hours double. woohoo! 3. Yan na. Kasama po dyan yung mga bagong pasok. Humabol na nag-sponsor kagabi lang. Ayan. Boss, kailangan niya ni Boss. 5 Boss hours. Glory Channel. Boss Boss Lloyd. Glory Channel, hello. Pangalawa na Jai Boss, Milner, hello host. Daan di lang ko ako, alam host, na para ako. i-greet kita ng Happy New Year sa lahat. Invite the friends ko here. Premiere ko 8 p.m. Few minutes na lang, saka makapunta ka host. Sana makapunta ka host. Jai Milner. Jai Milner, hello, mega shout out. Jai Milner. Ayan. Boss Stay Glory ka lang Channel. para ma-support ka namin. Boss Glory Channel, Boss Glory Channel, wala. Happy New Year, hello. Ala, wala kang jacket, gwapa. Nagbaba ka ng bahay. Wait lang, ha? Bigyan kita ng jacket. Sami Gaming TV, hello, mega shout out. Wait lang, ha? 3. Boss Lloyd! Pasali po. Boss Lloyd Channel, say present. 5 na pala ang bilang ni Michelle. Ano ba? 6, 7, Dala po kay Manambiday host. 10, 8. Nag-10 na si Boy Charo. 10 ka agad. Wala si boss. 9 kay Renato, 10 kay Michelle, 10 kay... Boss Glory Channel, Boss Glory Channel. Wala. Kapatid. Wala. Stop na. Stop na guys. Nagbabawas na si White. Nagbabawas ng Whitey si boss. Hala. Paano nagbabawas ng YT? Ba't ang dami mong tamsak, mami? Bakit? Ano ba? Ang tamsa ko. 90 tamsak? Wala pang 50 people mo. Kasi yung iba naglabas na papi. Lumabas na Catherine sila. DC, down na po kay Bicolana. Ayan. Thank you, guwapa. Catherine DC. Remove natin, Boss Gloyd. Ha, pag nabunot na natin, guys, alasin natin, ha? Ayan. Ready, guys. 5 hours. Yung mga naghahanap. Ready. 1, 2, 3, guys.
5 hours. Ready guys? Nahirapan mag-sweet si Tugang boss. Oo nga eh. Okay, ready na guys. Kasi masyado ng ano tayo. Marit! Ay! Mislit home. Ayan, mislit home. Wala naman to. Wala to. Remove na natin to. Hindi na siya bumalik eh. May entry siya. Wala. Maaga kang pumasok. Ready guys? Ready na. Wala. Yung mga tugang ko dyan. Ready guys? Game. Ay, game. Hello, Tansaktan. Hello po, pwede po bang pasali? Pwede sa bordo. 5 hours. Kaharang ate. Kaharang. Harang. Ang sulit Kuya naman ng mga- Bernie! Kuya Bernie, say present. Nasaan na ba to? Present ka. Kailangan baka hindi niya i-play to kasi kung hindi magbakas doon. Oo. Kasi gusto niya magbakas sa sa video. Maybe na Sweli, pasali po ako. Sige, pasali. Sige. Wala ata, wala. Kasi naka-video Nakabidyo lang. Anong meron? Andyan siya. Anong meron daw? Kuya, 5WH. 5 ako. 5 hours, WH. Kailangan dikitan mo itong sponsor. Baka hindi mo dinikitan. Late ako, agoy! Agoy. 5 hours kasi nagpahabol lang to guys kagabi. Sponsor mo ay sponsor. Ano mo na lang. Swap mo na lang kay Renato. Mary de la Cruz, Dan Tamsak, wasak po. Ayan, hello. Mega love. Shout Swap out. na Thank lang, you, thank you, Mary de la sweet na Cruz. lang. Palista daw, mami, si Mary de la Cruz. Idol, bigay mo na lang. 5 hours lang naman, idol. Ibom na lang natin to. Wait lang ha. Bigay natin na lang sa iba. Ano yan? 5WH kuya. 5 hours kuya. Nasa harang pa yata si Bernie. Kaya hindi niya marinig yung sinasabi ni host. Sino pa yon? 5 Ano hours. yan? 5 hours. 5 hours. May bilin. 5 hours kasi nagpahabol lang to kagabi, guys. Donate Kaya mo na yan, naman- host. Bigay mo na sa iba. Thank you. Sino? Renato, sinong may gusto? Guys, 5 hours. Agoy. Thank you, idol. Thank you. 5 hours. Kanino? Walay ako. Walay. Renato, sa'yo na lang. Renato, nagbakas ka doon, Renato. Ayan na si Renato, nagbakas ka ba kay ano? Renato, nagbakas ka? Nagbakas ka doon Kasi gusto niya nagbakas doon sa video niya. Nagbakas ka, Manay, doon sa video ni SNS. Oo, mahirap kasi yung nagdidimanda. Okay, nagbakas daw Nagbakas. Okay. Sa dikit, kalembang po pa join ma'am from 5 Roslyn. hours, 5 Channel. hours. Sige, Renato. Roslyn Channel, hello, mega shout out. Lynn. Roslyn Channel. Hello, mega love shout out. Pasali daw po, mami. Sige. Okay na, ready na yun, guys. 5 hours, Thank you 5 for hours. coming. Ayan, nandiyan pa si Tatso Beauty. Nakaano ka na ba? Nag-update update ka na ba? Busy si ate Refresh. kasi sa trabaho Refresh. yan. Ayan, Nag-refresh ka na ba, Tatso Ready Beauty? guys, ready. Ana Type ready Angela de la kayo. Cruz, hello, mega love shout out. Hana Angela de la Cruz, join din daw, mami. Parang late ako dito sa Hana, Angela. Nasa Hahaba ng mga ninyo guys. Pangalan. Guys, yung mga bagong pasok po, tikitan nyo po yung sponsor. Tapos yung mga host po, si Bro RPTV Madrid, tsaka si Ate Bicolana po. Andyan si Inday, hindi ko pa na-accept. Sorry naman, Inday. Aray ko! Sorry. Hello! Si ate nag-ruleta. Yaw-yaw ako ng yaw-yaw dito. Wala pala ako doon. Nandito ako. Patingin nga ng bagong ligo. Aray ko! Ako po, Roslyn Channel. Ayan. Okay na, Roslyn Channel. yung bagong ligo. Ayan, Hello. thank you so much. Bernie Sabodo. Ayan. Ready, guys? Ready guys, another 5 hours. 5 hours, guys. 5 hours. Saudi Analytics ito. Bilisan natin to, wag na sa atin patagalin, mami. Sige. Baka iiyak si Tugang hehe 5 hours.
Sana all bagong ligo ha from Ate Kwento. Maybelline Asuelo. Maybelline Christopher Asuelo de la nandyan. Cruz. Maybelline sa papasok lang. Uy, puro mga De La Cruz ata ang mga bisita ko. Sino to? Maybelline Asuelo, Right nandyan there. ka pa. Say present. Ate Renato, you count. Ay, stay lang kayo dyan. Team vlog. Stay lang kayo guys. Mag-cash na tayo. Guys, wala pa yung talagang pa-premyo natin ha, mga latest sponsor Ayan, present. na dinagdag natin. Ayan. May Yun. 5 hours na, guwapa. May 5 hours. I-add mo ko Congrats. sa Ayan. Okay na Ate Renato. Wow, nakapasok mo lang. Congratulations. Yung yung mga babakas din sa akin, manonood Bigyan ng mo ng video jacket, ko. ate. Ito na rin ang inyong premyo, inyong WA. Bakas-bakas din kayo. Dapat pala mag-sponsor. Ano pong price? 5 hours, WX. Mayroon kang 5 hours. Bago lang po ako sa YT mga host. Ay, bago na. May 5 hours ka na bang video? Ay, 5 hours. Meron ka na bang 5 hours na video? Mag-ready ka ng playlist mo po. Tamsak dan po. Ayan, another one, mami. Hello, Kimberly. Kimberly Pascua. Gusto ko i-donate ni Maybelline Asuelo yung 5 hours. Maybelline Asuelo, kanino mo i-donate? Para ilista ko na. Siya na ang dito. Kanino mo i-donate? Kimberly Pascua. Bago lang sa bahay niyo po. Ayan o. Dapat yung nagbakas. Si Rans Lutong Bahay, nandyan ba? Pwede. Wala pa po pwede akong ata. content. Ay, sayang naman. Akin na lang Ah, po. wala pa, wala pa. Charlotte. Kanino mo gustong i-donate yung Maybelline? Pili ka dyan, pili ka sa nagbabakas. Sino ang gusto? 5 hours, guys. Saudi Analytics, yung mga wala pang Opo, ayan, yan dyan si Rans. Pwede siguro si Rans, no? Tanungin natin siya. Nagbakas ito si Rans. Nagbakas ito. Dito na lang, guwapa. Palit, Palit pang load. paload. 5 Palit hours lang load. yun, guwapa. 5 hours lang yun eh. Paano ba natin papalitan ng load yun? Oo nga, pwede po palit next pang load. 5 hours lang, hindi naman kasi ako nag-sponsor. Mamaya may chance kang manalo ng 100 Ano lang load. yan, Maybelline. 5 hours lang, dalawang nag-sponsor lang kasi yan. Siningit lang namin talaga yan sa mga pa-premyo. Antay ka na lang sa pang-load kasi meron pa naman tayo Sige. mga premyo. Oo. Okay lang po, sabi Okay niya. lang lang. Bigay na lang natin Ate kay Rans. Kimberly. Okay lang. Ano lang natin sa iba. Ilalagay kita uli sa ruleta. Huwag kang mag-alala sa 100 load ha. May chance kang manalo. Kimberly. Salamat. Oo. Kasi naman. Ha, guys. Salamat, Oh, Maybelline. Rans, ikaw na lang ha. Donate ko na lang po sa may gusto. Ayan. Kimberly. Wait lang ha. Kimberly Pascua. Rans ba? Si Rans, yan, member ko yan. And alam ko may may face. WH mo, Rans. Thank you, Maybelline ha. Si Kuya IG daw, huwag niyong pipiliin na. Kuya IG. Si Kuya A, huwag niyong Hoy, pipiliin. Rolita, pakinig ka. Ayun, kay Kimberly daw, i-donate ni Maybelline eh, oh. Ay, ganon. Kimberly, may ka ba? May video? Tsaka Nagbakas ba si Kimberly? Lang. Dapat guys, pasok lang kasi. kapapasok lang. Kailangan magdikit doon sa sponsor. Then may bakas doon. Hindi yun- niya ipi-play kung wala daw bakas. Oo, yun Yun ang sinabi niya. Requirement niya. Yun ang requirement niya. Sa 5 hours, kailangan magdikit kayo guys. Yun ang sinabi niya sa akin. Pwede naman. Dikitan mo. Kuya Boychar, baka may makarinig. Ibulong mo na lang kwentong host ang regalo niyo sa akin, WX. Oo nga. Christopher de la Cruz, pasali po. Christopher de la Cruz, pasali po. Christopher de la Cruz. Dito na ata si Christopher. Wait lang. Hindi, may isa pang de la Cruz, eh. Ang daming De La Cruz. Magkakapatid ba kayo? O- Bakit ang daming De La Cruz ngayon? Parang Idol family Angelo de ko. la Cruz, Christopher de la Cruz. Ninja yan, ha? Hindi guys ninja ha, hindi guys ninja. Lalo na sa mga sa mga big prizes guys. Hindi ninja ang ipasok nyo. Dapat main account ha. Titingnan natin pagka ninja. Oo, nalista na po ba? Ayan. Sammy Giving TV. Ako, sabi niya, tanong niya. Nalista na ba si Wait Sammy lang. Gaming, mami? Guys, yung ninja.
Ayusin nyo muna. Palakihin nyo muna. Yung, okay lang kung nag-uumpisa pa lang. Okay lang kung nag-umpisa pa lang, pero kung talagang ninja, Ninja. lang na ano, kasi ano na yan ngayon, Nilalagas. nilalagas Nagbakas ni- na ako. ni- Akin na lang. Ethan Joseph, hello, mega shoutout. Joseph, hello. Ethan Joseph. Legit po ako, sabi ni Jason DC. Sige. Pa-join po ako, host. Pa-join po ako. Sige, dito lang sa ano. Okay na yung ano? Kumusiyama? Maybelline. Kung si Kimberly, kapapasok lang kasi, hindi niya nadikitan yung ano. Kay ano na lang siguro, runs na lang. Bibigyan na lang kita ng chance para sa 100. Kung okay lang ba? Pan lang ako at ikaw ang kwentong OC, pangbili ng bigas po. Pambili ng bigas. Sino? Ay. Sino pang- Guys, Yes, be yes, legit yes, ha, yes, be yes. legit guys. Hindi yung ano natin ha. Guys, mag-premiere tayo guys. Ano po, Maybelline pwede kay Rans na lang. Kasi kung sino yung nagbakas doon sa ano, Tanungin mo siya, nakapagpakas ka ba kay kay SNS? Kimberly Pasqua, ikaw yung subscriber? 8 lang subscriber. Dahil yung mga nagsasabing pasali, patingin ng mga sabihin mo sa sige po, ayan, sige. Thank you, Maybelline, bigyan kita ng chance para sa 100 na load, ha? Ayan. Patingin dahil ng mga yung bagong pasok na kung yan, yung mga subscriber nila, ha? Please. Thank you. Wala pa yatang jacket si Maybelline. Ay, oo nga, wait lang, ha? Bigyan ko kayo ng jacket. Pwede kayo matagal ang jacket. Kasi alam nyo guys, yung mga mga ninja, ang tagal. Mga bigyan baguhan ng- pa talaga to. Ako pa main account. Ethan Jose, ako po, main account. Tingnan mo guys yung mga bago, Day. Na bagong Guys, pasok. mag-type kayo ng kasa para makita yung Kasa bahay guys, niyo. kasa. Mag-type kayo yung mga bago dyan. Isasali ko kayo guys. Type kayong kasa, titingnan ko kung ilan ang mga subscriber ninyo. Dapat yung yung main account nyo ang ipasok ninyo, ha? Ayan, proceed na tayo. Proceed na tayo sa 100 load. Okay lang po ba bago po ako sa Ma'am Promise? Ayan. Jacket, wait lang. Pwede kayo magbaba, type kasa. Type kasa, titingnan ko yung mga yung nagsabing pasali. Ako pambili ng asin. Ha. May premiere si OFW in Taiwan, Benigay. Ngayon na, papi? Nasaan yung yung premiere mo OFW? Si Anong Sheva oras? yan, si Sheva. Si Sheva yan. Guys, yung may mga premiere guys, pwede kayo na lang ang magbaba ng premiere ha. Para diretso tayo sa kasi marami pa to guys. Maanohan tayo ha. Please naman. Premiere guys, premiere ni si Sheba, padikit. Wala pa Ayan. yatang video siya. Sino? Type kasa. Juan Mangos, Christopher De La Cruz? Juan Mangos? Wala pa siyang video. No videos? Ano yan, Christopher? Totoo ba yan? Kalmado lang, tamsak, palista po. Please, kayo guys ha? Kung ninja yung mga hawak ninyo guys, please yung original ang pasok ninyo ha? Kasi, Christopher De La was one bahay. Kalmado lang, please type bahay. Ay, Kasa. Kasa sa ASA. Pakitype lang, kalmado lang. Type kasa, please. Type kasa guys. Use your Use main account guys. Use your main account. Guys, please. Binaba ni Sis Kiwa yung kanyang premiere. Thank you sis. Thank you sis. Ayan, binaba ko pero baba mo sis para support natin. Basta walang video ninja talaga yan. Yes. Ayan, meron siyang isang video.
kalmado lang. Pinapat ang kanila. Guys, please use main account. Kasi kung premium lang talaga guys ang hanap ninyo guys. Ano tayo, ha? Please lang. Use your main account guys. Kasi yung mga nandiyan, na mga kapatid natin na nandiyan na talagang malalaki na yung bahay, pwede niyong gamitin yung main account ninyo guys. Huwag yung ninja, ha? Paano kayo makikilala? Guys, Proceed tayo pa. yung ninja, ginagamit lang yan sa pambaba ng bahay. Kasi puro De La Cruz yung ano ko, papi, kanina. Ayan. Hello po, hello. Mega siya pa join po. Click Smart TV. Type Casa, please. Casa. Like this. Hindi na tayo makaalis-alis dito. Oo nga Sige eh. na, Kasi, ate. Ate, you move. perfect na tayo guys. Kasi Move mahirap Tamsak pa join. Tingnan natin guys. Tingnan natin ang mga subscriber ninyo guys. Mabababa eh. Anong tasa? Oh. Casa. It's C-A-S-A. Casa. Type Casa para makita yung mga para madikitan kayo. Guys, yung main account niyo Mabubuhan pa lang. Dai? Proceed na tayo, proceed na. Kasi gagabihan tayo dito. Tasa. Aray ko! Puro mga batang channel, main account nila to. Yan ang nga sinasabi ko, guys. Hindi ko alam. Kasi may... Si 16 Art TV, Zero Mango. Oh. Here's Macaranas, 36 Mango. Sige, isali na lang natin yan sa dito sa 100 load. Sa 100 load, okay na. Ala, zero sino? Palista. Parang hirap. Hirap pala ganito. Ate Bicolana, dapat may cut-off ka ng palista at hanggang anong oras? Kasi kanina pa sila nandito yung iba from the start, di ba? So, dapat may cut-off ka. Oh, yan na lang siguro. Tapos na yung Hanggang dito na lang, 8 hanggang 8. Wala na pong 2 hours na kasi tayo nag-umpisa. Kanina pa kasi nag-start. Kasi parang pagdating ng padating, maglilista ako, mag-a-add ako. Hindi tayo matatapos. Hindi tayo matatapos, no? Yeah. Thank you, guwapa. Ayan. Buti may nag-suggest yan sa baba. Ay, sa taas. Ayan. Guys, sorry guys sa mga kararating lang kasi almost 2.5 na akong naglista sa kasali. Kung late kayo, nalista na ba ako host? Hindi na ako maglilista kasi almost 2.5 hours na akong naglista. Kung lista ako ng lista, kada pasok, hindi tayo matatapos. At saka po kasi may mga nagpa-entry na before, kaya okay na yan. Kaya nga, Chay, kawawa na yung nandito pa. Ayan. Alam mo yan, Kuya Bernie, na-experience natin yan. Kaya dapat may cut-off talaga. Yan. Ayan. Oo nga, kasi kung pasok ng pasok, every time sige. Yan. Pasensya na guys, pasensya na. Pasensya Salamat na guys, mga kararating lang ha. Hindi na ako maglilista, cut off na. Kasi 2.5 hours na akong naglista. Over na siguro yung mga bago na dapat mas maaga ha. Pasensya na guys. Ayan. Okay, let's go! Move na tayo! Let's go. Ayan, let's go guys. 100 load guys, 100 load. Doon na sa 100 load guys. Hindi ko kasi LS to kaya ayaw kong magsabi. Nagsabi ko talaga idol naman. Aray ko. Maraming OMD. Ayan. Kasi mahirap talaga yung pasok tapos pasok. Kanina ko pa nga talaga yan. Pagod Sige na, ready guys, 100. Tapos yung kararating yung pubunot. Sige na, okay na po. Opo, nag-cut off na po tayo.
Okay Cut na off po na, yan. guys. Cut off na. Cut off na. Nagbaba po ako. Kimberly Paz, nasali po ba ako? Kimberly, nandyan ka na. Yung bagong pasok ngayon, hindi nakasali, guys. Pasensya na. Kasi kailangan namin mag-cut off. Legit po ako. O, legit ka nga, 60 Night TV? Legit ka, pero kararating mo lang. Cut off na tayo. Ayan. Host, kung ganun, salamat na lang. Oo, kasi mahirap yung pasok ng pasok. Ang pinakalas na pumasok is Ethan Joseph. Hanggang doon na lang, guys. Ha? Pasensya na. Next time siguro. Next time, kung may next time pa. Kapagod pala to. Sana binigay ko na lang dyan sa mga nasa... Makatugan ko dyan sa baba. Ayan. Okay na, ate, Bicolana. Maintindihan naman nila yan. Alam naman Nasali nila ba yan. ako, Kimberly Pascua? Oo, nasali kita. Sorry guys, sorry talaga. Sorry ha, pasensya na. Kung gusto ko man talagang bigyan kayo lahat, kailangan natin umpisahan ito kasi hindi tayo matatapos. Ayan, bagong taon pa naman, matagal-tagal, 365 days. Tayo nito sige, okay na? Okay na guys. Start na tayo. Next, 100 load. Nasa loads na tayo. Ayan, thank you. Salamat. Palit na daw si Natremed. Nagpalit ka na, tugang not remed. Palit ka na. Okay, Dito na kawal guys, na dito na. kami dito, Copy, ha? dyan na sa'yo. Dyan na, 100 load. Okay, please share my... Okay, let's go. Cut off kay Ethan Joseph, guys. Ayan, guys. Continue. Vamos sa continuar. Yes. Ready. We are for 100 pesos load. Wag na kayong guys, dyan. New Year, Happy New Year sa inyo, ha? Lahat tayo, may pangangailangan. Gusto kong bigyan kayo, pero kailangan natin i-considerar yung mga nauna, ha? News, Crafts, and DIYs, congrats! Are you there, Sir Crescent? Wala ito. Wala siyang... Wala pala. Wala pala. Wala si Joe. Tulog pa yata. Sa Amerika, peace yan. I'm just saying pa. Tulog pa yan eh. Guys, wag kayong magtampo guys, ha? Kasi kailangan talaga matapos ito. Hindi tayo matatapos. Papi, another One more para sa 100 load. So Stevie, nag-cut off na kami. Nag-cut off na. Hala ka din. Inaway ka na. Yan, Shiva! Sino? Si Shiva de la Roma, mega shout out. 100 low, Gcash or palipad. Shiva de la Roma. Ate, ay manay, Renato, countdown. Countdown. Pagatan. Boss Gloids. Yan yun na. Guys, wag na kayong dyan, ha? Ayan, nag-present na po siya, ate. Nandyan po siya. Ayan. Sis, Congrats, Sierra, ate. Gcash, Wala naman palipad. doon. Sige na. One. Nandyan po, Guys, nag-present na po. Two. Palipad, sis, palipad. Oh. Ayun na siya. Diyan na. Ayan. Another, papi. Type, sis. One more. Sige na, kasi, Gcash na, kailangan nila sa Pinas, sis. Ayan, Gcash. Okay, next 100 load po ulit, mami. Okay, 100 load. Sige na, 100 load. Kasi pagod na ako eh. Aray ko. Vin Korea. Congrats. Parang wala siya. Victoria! Wala ito, wala. Parang wala. Wala. I-out mo na siya, papi. Yung wala, kasi hindi ko naman siya nakita na nagbakas. Pa. Ako na, dito na sa akin. Para may chance yung mga nanditong bago. Ayan. Guys, ready guys. Ready. Wag na kayong guys, dyan, ha? Ayan. Peace tayo, guys.
ano lang to, premium konting halaga. Huwag tayong masyadong ha. Thank Kasi, you, Sis Yan ka na lang. ha? Ready guys, ready? 100 load or GCash palipad. Miss Ayan, wala to, wala. Remove ko na to. Please, ayan. Miss Ayan, wala. rin. Sayang naman. Pero ibibigay natin yan, guys. Move on. Guys, yung mga kapatid ko dyan, mga tugang ko dyan sa baba. Ayan. Ready, guys? Ready, guys. 100 load para matapos tayo ng maaga. D-O-P ano to? D-O-P-E. Senti. Hello, mega shout out. Nandyan ka ba? Ready? Nag-ready pa si Chisara. Di ba Ay, nandiyan Nay. kanina? Nandyan siya kanina, pero nulose ko nandyan. Count kayong tugang dyan sa baba. Kaway, sabi ni Helena. Ay, mga relax yan, mga tugang ko dyan sa baba. Ayan, doon. Ala, si Kwentong Osi. Thank you, guwapa, ha? Thank you. Ayan, thank you. Pasingit po ako. Tos Ayan TV. na, present si Dog Scientist. Something. Ano to? Yahoo present. Ano to, Day? Hindi to ninja? Patingin nga ng patype nga ng kasa, guwapo. Patingin ng DOP Santi. Gcash or load? Ha? Please type casa, C-A-S-A, please type casa, D-O-P-E Santi. Ayan, meron siyang 209 mangoes. Okay. Okay. Kasa. Okay. Remove na natin to, guys. Gusto daw niya ng Gcash, ma'am. Gcash? Gcash po. Ayan, sige. Gcash. Gcash. I-add mo ako sa FB. Paano ba? Ilalagay ko ba? Lagay mo nga, Paps. Porfa. 100 Gcash. Okay, guys. Palagay ng ng aking FB. Pakilala ka kung anong channel mo, ha? Guwapo. Para maiano ko yung number. Bigay mo sa akin yung number. Tapos yung pangalan mismo ng papadalhan kasi need yun eh. Pag sa Palawan kasi, walang Gcash yung pinsan ko. Ayan, pero wait lang kayo guys ha. Huwag na akong sabihin budol ha pag na late yung kasi may mag-uutos ako. Ayan. Ayan yung Facebook ni Madam Espanyola. Dope, Santi. Ayan na, Santi ha. Muna lang siya magpakilala. Magpakilala ka kung anong channel mo ha. Nanalo ka ng Gcash ha. Ayan. Para makuha niya yung info. Okay? Ayan, hanapin ko rin pati Okay, yung picture niya. Next na tayo, mami. Sige, next. 100 load, guys. 100 load. Gcash or palipad. Bigay na natin. 5 dito sa akin, 5 dyan sa'yo. Bakit? Yung mauna. Ako na 5 mauna dito. Kasi pagod na ako eh. Kalsada. Natrimed! Hello, mega shout out! Tugang! Natrimed! Ilan yan, mami? 100, 5, 1, 2, 3, 4, Oh, wala! 7, 8, Ayan. Tos TV! Nag-cut off na kami, gwapo. Natrimed! Hala, wala. Budol talaga. Pasaway talaga. Wala si Natrimed. Nag-present. Ayan, no, Present na siya. Ang bilis. Ayan. Nag-present naman na, tama na yung bilang. Gcash. Natrimed, palipad. Andyan na po, Natrimed. Ayan, anong gusto mo na Tremed? Palipad o Gcash o... Palipad, gwapo. Andyan na. Ayaw mawala si Natrimed Wala. Yate, delay. Palipad. O sige guys, proceed tayo. Pang-apat. 100 load, Gcash.
Para madali tayo, makapag-relax tayong kantahan, guys. Loader Gika, sabi ni Michelle, dahil lista mo uli, dahil ha, yung mga itong late na, yung nahuli, ha. natin tanongin niya. Sige, Oh. tuloy-tuloy. Sige, tuloy, pang-apat. Para masaya. Ready. Hala, nagpalipad si Idol. Ano to? Ayun, si Sir Bernie nagpakulay. Anong nangyari? Hala, thank you naman. Hugot Queen, hello! Palipad na Thank you, lang. Idol. Si Hugot Queen. Wala ata si Hugot Queen. Hugot Queen. Na. Bakas. Hugot Queen, mega shout out. Wala, invite to ni ni RPTV, wala na. Nagtamsak lang. Yun. Ay, thank you. Thank you, Idol. Bakas kayo, guys. Present. Hugot Queen, say present. Bilang natugang. Uno. Para mas madali tayo. Paka-relax tayo, guys. 3. 4. Nagmamadali si Manay. 5. Aray ko. 6. Wala. Andyan po ba? Andyan po ba ako sa... Oo, nandito ka. Nandito ka. Wala na, hindi na nagtagal si Hugot. Wala, 9. remote na natin to. Ayan. Sige, may chance pa kayo, guys. Nandito ka, Maybelline. Mayroon kang entry. 500 yan, mami. 500. Oo, sa akin 100. Pang dalawa na lang. Then, ikaw another 500. Siguro 100, ha? Okay, guys. Ready. 100 load. 100 Gcash, 100. Kung palipad o ano. Ayan. Go. Ako si Aiko G. Ayan, parang wala ito. Hindi ko nakita nagbabakas na Andyan ito. siya kanina eh. Yo, kanina. Nandyan siya. Wala man. Kanina po, pero parang umalis na. Wala. Bilang kayo, madam. Ay, hello, Ay, madam. Pres. Bakas. Hello, madam. Shout Hello, out. Madam Pres. Nag-alawag sa Happy New Year. Belated happy birthday. Wala, guys. Belated Wala. Happy birthday. Wala. Sige, ano natin yan. Next. Remove na natin ang wala. Pabakas. Wala yan, wala. Wala kasi hindi ko siya nakikita. Wala sa wala sa Bilangin participants, mo na guys. lang, para 2, 3. Sige, bilang katugang. Dali. Aray, katugang! Diyos ko po. Ayan, sige guys, 100. Wala. Ay, sayang naman. Nagmamadali kayo, Mami Snow Vlog! Hello, Mami Happy Snow Vlog birthday! na ata. Mami! Mami Snow Mami Vlog! Saan si Mami Snow? Nandiyan siya kanina. Mami Snow! Saan po? Mali ang bilang, wag budol tugang. Aray ko. Wag tayo, guys, budol. Ano? Ayan. Baka may iiyak. 2, Mami Snow Vlog! 3, Wala. 4, Naku, umalis na yata. 5, Umalis kasi wala sa sa Guys. description, sa participants, guys. 7, Bilis na bilang tugang. 8, Ang Happy bilis ang New Year, bilang. Madam Baby. Tess! Hello, mega shout Yes. Aray ko. Nine. Wala to kasi Stop. tinignan ko sa Bakit nag-release na? remove. Ayan guys, sige na. Please dikit ni magbakas para balikan kita ng marami, sabi ni Gloyd Sandelwedke. Ayan ang aking VIP. Mamaya ibababa kita, ha? Wait lang. Okay. Ready tayo, guys. 100. Wala na iba. Nandiyan si Snow Vlog. Na-late. No vlog. Miles Gonzales! Nalate man siguro si Madam, Mami Snow Vlog. Sige. Sige. Consider natin yan. Nalate! Mag-refresh kayo, guys. Si Miles Gonzales, 100. Mayaman naman to. Itugang Gonzales, Miles? Ano yung kay Mami Sige, Snow Mami Vlog? Snow Vlog. Hindi ko alam kung Gcash Ano or yun? ha.
Wala, hindi niya, baka nakamute siya. Baka palipad yan kasi wala po siya sa Pilipinas. Mahina daw ang net, mahina. Mahina net. Oo, wala. Okay. Miles Gonzales. Wala nang ata si Miles. Hello, Miles! Di nakahabol. Where na Say you? present. 1, 2, nagpipilang na si Manay. 3, Miles Gonzales. 4. Ilan po big prize nyo, madam? Nagtatanong si Jason. 5. Sino si Jason? Jason DC official. Ilan po big price mo? 5,000. Tigwa 100. Ay, 1,000. Ayan, nag-isa si Post Floyd. Pero dito lang ako nag-sasa. May In. patikas pang bigas. 7, 8. Wala. Load or palipay po. 9. Miles. Busy si Miles. Diba? Sabi niya kanina. Sige. Remove natin si Miles. Remove na si Miles. Wala. Guys, 100 load. 100 load. Isa pang 100 load. Kasi pag may binaba, magbaba lang kayo guys Palipad ng na lang yan kay bahay. Miss Vlog. Ano ba to? Mayaman naman ito. Ito na natin. Wala yan. Teacher Nutron Bahanon. Mami, Absent. sabi mo po if-present. Absent yan, absent. Palipad na lang. Palipad. Sige. Palipad daw po. Thank you, Mi. Thank you. Congrats, Mi. Say present. Teacher Med, say present. Ano na lang yan, Karinato? Oh! Absent. Dami na hinato ha. Sino ba yung Karinato ano? na lang yan. Dalawa Binilangan na. ka, no? Dalawa na hinato. Binibilangan ka na nyo. Oo. Sige, Ate Renato, sa'yo nga daw ay dodonate. Baka magbago isip niya. Bilang ka ng bilang. Absent daw po. Ay, nako. Donate kay Renato. Sige. Daming nag-aano ha. Ikaw na, Papi. Nakatapos na ako, 5. Guys, yung 5 na naunang 5, 5 na tigwa 100. Si Sheva de la Roma, Gcash. Si Dopi, Santi, Gcash. Natremed, hindi ko pa alam kung palipad or ano, Gcash. Mami Snowvlog, palipad. Michelle, donate kay Renato, Gcash. No, Gcash yan kay Renato kasi wala pa naman siyang palipad. Ayan. 5 ano to. Din kaninang nauna si Chichay, Rans, Sa lutong akin bahay. na lang, Chichay. Michelle. Kay Liz naman, Boy Charot. Sana manalo ng 1K. Yes. Hello, Madam Ayun, Press! Belated happy birthday! Turn na ni RPTV Madrid, guys. 5 na tigwa 100. Bago Thank Okay. you. Salamat, sis, Madam Press. Thank you so much sa pa-member. Thank you. Ayan, tuloy-tuloy tayo. Another 5 na na 100 load. No, Mami? Yes. Okay. Ay, wait lang. Baba natin yung ating mga sponsor, yung mga hindi pa kadikit. Siguro naman, pwede nyong dikitan ang aking mga, mga member ko dyan. Ayan. Sabi ni Bababa Kios night Lloyd, vote. Gcash na kayo para walang hati si Lolo. Ay, Lady G. hello. Ayan. Guys, ibababa ni Nightbot ang ating mga member, ha? Please, padikit naman. Ay, mali. Hello guys, yung late, nag-cut off na kami ng lista. Pasensya na. Ito, De La Cruz. Lahat mga De La Cruz siya. Bakit kaya? Ang dami De La Cruz. Nagtataka ako, wala naman kayang birakit kuryoso dyan na pamilya ko na nagtatype dyan. Puro De La Oo Cruz. nga eh. Diba? Thank you, Micaela Jen De La Cruz. Hello, mega shout out. Nag-cut off na kami, gwapa. Pwede kayo magbaba ng bahay o pwede kayo magdikit, ha? Oo, makipagdikitan na lang po muna kayo kasi po kanina pa po nag-cut off si host.
Opo, pasensya na po sa mga bagong pasok. Pero salamat po sa inyong mga patamsak dyan. Yan. Ayan, sige na, Papi. Ano na? Proceed ka na. Tingnan ko ba to si Micaela? Okay, isa sa mga 5. 100 load. Go, go, go. Kung talagang mahal mo siya. Welcome, Rosie. Wow! Hello, Sisi Ganda Lady G. Hello, hello. Thank you, Lady G Vlog. Hello, Mika. Shoutout. Mika, sorry ha. Absent si Kwentong Osi. Kwentong Osi. 1, Mega 2, 3, shoutout. 4, 5, 6. Present. Present na. Opo, Mika. Pasensya na po. Palipad, guwapa. Palipad. Ikas, palipad, load. Hello. Sino to si El? Absent daw po. Ano to? Ala, si Hi Romanyo. Hello, mega Palipad. shoutout. Wala si Hi Romanyo. Artista ba to? Uy, hello. Oo nga, di ba? Artista Yes. to. Yung little boy noon, tapos ngayon may asawa na siya. Oo. Di ba? Hello. Gwapong bata. Hello, hi, Ro. Palipad, gwapa. Thanks for coming. Nag-uumpisa pa lang ako ng bilang ha, Kwentong Osi. Bet Perfect Taste, shoutout sa lahat. Happy New Year. Happy New Year sa iyo, gwapa. Happy New Year. Oh, mamaya na si Kwentong Osi. Proceed na, Papi, proceed. 100 load. Next for i-remove ko to Palipad daw si palipad Kwentong na. Osi. Sige, palipad. Kailangan niya ng Revenue. revenue Oo, guys. sa threshold. Kagaya namin ni Next na 100. Say kasag, Next na 100 Ay. guys. Umiikot na. Next na 100. Diba? Diba? Si Congrats. Sheba, grabe naman to si Sino? Sheba. Another Shiba de la Roma again. Si Sheba de la Roma. Counting. Kasi din, lagi po. Kasi guys, marami silang entry. Pag Si Papi, Present. remove na yung isang entry nila. Si Sheba. Itag mo nga, te. Shiba de la Roma, itype mo. Andyan po. Natag ko siya eh. Natag Baka mo? naka-BG lang. Hindi siya. Hindi nakita. Ay, oo, nagpaalam siya. Itinawag daw siya ata ng among niya. Ay, oo. Sabi tinatawag Ayan daw dyan, siya. nandiyan, present. Ayan, nandyan na. Yun. Congratulations. Ano to? Palipad. Palipad sis, Gcash. Sige, Papi, remove na number. Andyan siya. Para Sige sa na. ating pangatlong 100. Mamaya na yan. Mamaya na mga tugang natin na ano. Pangatlong 100 mga kapatid. Baka Nagsaing din. Nagsaing din, Mi? Pangatlong 100. Ayan, umiikot. Nico Nico Manalo. Manalat. Hello. wala yan. Papi, Wala daw po. Wala yan. Wala nang bilang-bilang. Kanina pa. Hindi Opo, pag wala, Wala. wala na. Kahit pindot ng period, hindi nang pakas. Wala. Tuloy-tuloy tayo para sa pangatlo. Kasi may mga entry na dati kasi yan, guys. Pangatlong 100 load. Ikot tayo. Ikot. Ayan na. Gcash ulit sis. Gcash. Kapatid na Vicky Moreno. Vicky Moreno. Nagpaka siya kanina. Oo, pero nandyan siya kanina, pero wala. Sige, wala. Hindi na siya. Bakas. Mala ka naka-BJ. Baka naka-BJ. Vicky Moreno, yung isang channel niya to eh. Next Hindi time, yung Micaela Jane de la Cruz. Gcash. Okay sis, Gcash. Copy. Sis Vicky Moreno. Hindi na siya matag. Wala siya, Papi. Wala po. Sige na. Vicky Moreno 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Remove. Minsan po. Sige. Thank you. Okay.
Taga saan kayo, Mika? Taga saan kayo? Puro kayo De La Cruz. Wala ba dyan kuryoso or ano, Berakit? Aray ko. Pangatlong 100 load. Marami sa Cebu, na De La Cruz. Pangatlo pa rin tayo sa ating load. Victoria Fernandez. Ulit, iba lang yung O, kasi dalawa channel niya. siya ulit. Wala siya, wala. Sayang. Bakas! Dalawang beses. Bakas, sis, bakas. Wala ba? Sis Victoria? Wala eh. 1, Wala. 2, Balangan natin. Bisayang Viking. Hello, mega Hey. shout out. Bisayang Viking. 4, Guys, 5, yung mga hindi pa nakatamsak sa akin Six. ha. Plus nakatamsak naman. 7, Wala na. 8, 9, 10. Stop! Stop na, stop. Nasa pangatlo pa rin tayong 100 Sa- load. Nasa pangatlo pa rin tayo. Hindi pa tayo nakakala sa pangatlo. Tuloy. Ang ikot ng roleta ng kapalaran. We can connect. Wala. Hindi siya nagbakas eh. Ito kasi may mga entry. Nag-entry sila sa mga LS na nakaraan. Hindi kami Maniola. Remove uli. Tuloy ang ikot. Thank you, Mami Snow Vlog. Wala, hindi siya nag-ano. Hello, Nico. Ellen Enrico. Hello, Neme ko. 1, 2, 3, 4. Wala. Pangatlo. Wala si Helen Neme. Wala. Absent. Absent! Kumakain. Ayan. Present na. Nato, 10. Ayaw ko sa inyo. Ang bilis ng bilang eh. Number, hoy, ano yan? Ang bilis niyo daw magbilang. Hindi naman Grabe. yung Hindi na ba phone. ako mag-counting na? Apat na 100 load. Gcash, load, or ano? Load or Gcash. Grabe sila na hehehe, panlasa ni Beth. Sige pa, Yes! Woo! Woo! Party! Inom-inom lang tubig na lalo. Ano yan? Wala. Iris. Maraming interest si DJ sa sa ruleta ko. Ayan, ayan. Binilangan na ako ni Ate Renato. Ate Renato, di na tayo bate. Malapit lang sa TV5 dito, ha? Nakakarami Marami na ka na tayo, pwede ka na bumaba. Parang Kuya paborito Bernie. ata si Kisay ng ruleta ni, Kuya RTV, Bernie, guys. may 5,000 pa. Sino yan? Panlasa ni Yvette. Hala! Di nagbakas, Kasali wala. yung- Sorry. Aray ko. Sorry. Para sa panglima. It's my Ayun day. na, guys, sorry mo. 100 load. Yan. Ikot ang kapala. Ayan. Maraming nag-aabang. Hello. Andiyan na, ayan na. Si Insay ng Davao. Hindi kang Davao. Wala siya. Wala yan. Hindi siya So, may nasa- chance pa kayo, guys. May chance pa kayo. pa rin. May chance pa kayo. Tuloy ang ikot ng kapalaran. Antay-antay lang. Di nagbakas wala. Di kwentong Aussie ah. Tinaway niyo ako. Madam Reb. Friends! Ay, nandyan ba? Madam Press ang nandito. Wala si Madam Red. Hindi rin nagpakas. Mula pa kanina. Hindi ko nakita to, Mami. Wala. Wala. Mami. Madam Rebs, Mami. Madam Rebs. Wala. Hindi ko siya nakita. Sige. Remove mo na. Ni-remove ko na. Ayan, sige. Antay-antay lang yung mga nandyan. At
Darating din yan. Ayan na. Jerry Minecraft Channel. Kung si Jerry Minecraft Channel, wala naman nagbakas. Wala yan. rin. Nagbakas si Jerry. Aray ko! Wala din, wala. Bilangan nyo. Absent. Jerry. Alam ko yung may-ari dyan nandyan. 2, 3, 4. Ay, pinsan ka. Baka inagahan mo nagpunta para nalista ka. Ayan. Oo, nandito ako sa taas. Ayan, oo. Wala talaga. Baka Wala yan. Sabi Wala, nila. 1, 2, 10. Bibilasin mo na yung phone. Ang daming Jerry tinignan Minecraft Channel. 5, Yung may-ari dyan. 6, Hala, natawa. Okay, madami ko na wala yan. Bilis log in. Pagputol guys. Ayan na. Aray ko, kaya na. Kaya naman. Ang Kanina dami si namin Guy. channel. Aray ko, Ang bakit galing. kaya? Pwede naman itong palipad. O ikaw. Ay, sabagay, mayaman to guys. Mayaman to, nasa Europa to. ano? Diyan na. Wala. Aray ko, grabe. Sabi na daw. Sabi ni Boy Charot. Aray ko. Kay Boy Charot daw po. Sabi ni Ikaw ano. yung sarot. Payag ka ba, GME? Ang hirap madaming palitan. Dapat lahat nakabukas. Ano to, Sa'yo sa Gcash? lahat. Yung ano tayo? Gcash yun, ano? Palipad. Ay boy daw. Isahan na lang itong pagpalipad sa'yo, Chichay. Opo, opo. Okay na, bahala na Salamat. kayo. Bahala na kayo. Bahala na kayo. Bale. Eh, si Boy Charot po unang Ano nagsabi to, sa Boy akin. Charot? eh. Can I trim it palipad? Salamat from Boy Charot. Welcome, Char. Bahala na kayo. Natawa talaga ako dito. Sumakit kayo. Gcash daw. Gcash. Tapos na ang ating 5, mami. Tapos na yung 5 sa akin. Sige, ano na? WH, guys. Alternate na lang, papi. Alternate na lang. Diyan na lang sa ano? Sa Gcash daw po, Ate Mitch. Ayan, Dai. WH. Ang Noted. sunod. I-alternate natin WS, tapos cash, tapos ano. Ganun na lang. Hanggang sa 1,000. Magkano WH to? WH, 10 hours. 5 10 hours. Ruleta mo, mami. Ruleta mo. Diyan na sa'yo. Akin. Oo. Wala din yung bago. Okay lang yan kasi yung iba naman hindi pa naman, guys. 5. O dahil 3 sa'yo, 2 sa akin. Sige. Mukhang malate ako sa work bukas para sa Patay ka dyan. Hala, kwento mo si. Sige. Patay tayo dyan. May mga entry kayo. Ilang WH to, mami? 10 hours, guys. 10 hours. Spain yan, guys. Spain. Ang ano, Spain, guys, ang analytics niyan. Kalmado lang. Andyan po ba ako? Kalmado lang. Na-late ka naman, kalmado lang. Nag-cut off na kami Hindi kanina. kami nasali po. Ano si Titay uli? Bakit paborito ng... Ang dami yan ni JC kasi lagi siya noon. Donate. Donate na daw. Donate na Chichay. Kanino? Sino una magta-type ng pangalan ko? Yun, sa kanya na lang. Type nyo, Chichay. 10 hours, guys. 10 hours. 10 hours yan. Type nyo, Chichay. Sa inyo na lang. Getaway. Kanina Kalmado pa lang. ako Ano tumanga kasi? ko. Grabe naman. 2 oras kalahati ako naglista kanina. Rosemary. Dati nang may entry. Dati nang may mga entry yan. Kalmado lang. Wrong spelling. Galingan nyo. Yung nasa Roleta, yung RPTV, dati nang mga entry yan. Ayun, si GME Minecraft Channel. Kailangan nyo ba yan? GMA yata Si ano?
Sino? GME Minecraft channel. Si Ate Peach, charot. Donate na naman yan, Jamie Minecraft Channel, 10 Kanina. hours. Kanina donate. Donate rin sa unang type sa handle. Aray ko. Pinahirapan mo sila. Pambihira. Tap handle with pen. Ako ang tama, sabi niya. Renata. Ang gulo nyo. Sayang Rans, Chichay getaway lang, walang S. Sandal with Kwento mo si. Ako na Ate si- Nicole. Kailan na Nicole? Si Jam. Sabi ni Helen. Sino? Helen and Nicole. Kailan ni Nicole? Yes, Helen and Nicole. Ito yung sa'yo, Day. Ikaw magpi-play. Kailan ni Nicole? Sino? Bale. 10 hours to 10 hours. Sige, guys. 10 hours. Sige, papi. Yan yung unang 10 hours. Meron pa tayong dalawa pa sa akin. Okay? Dalawa sa'yo, papi. Dalawa. Next. Dawit. Para matapos na siya. Ayan na. Oo nga. We can connect, wala din yan eh. Wala. Remove. Continue. Ruleta ng kapalaran. Go, bro! Go. Mamaya mo na ako ipunutin pag cash na. Aray ko. Sang Chichay. Oh, muntik Chuchay. na. Wala. Muntik na. Wala sa Chuchay. Aray ko. Malapit pa rin sa Chichay. Muntik na talaga. Nabatang diary! Kailangan niyo pa naman yon. Wala na yan si Bonso. Ayaan mo na. Ako naman yan nag-play niyan. Marami Oo nga. nag-play niyan. Ayan, walang problema. Continue. Walang Nagpalitan. sigurong ano. Walang... Palipad lang kanina. Cash din ni Dentay. Oh, si Ate Mitch! Piplay niya yung sarili niya. Oh, Michelle, donate. Ka naman ang magpi-play. Donate. Donate na lang. Donate! Kanino? Nagbibilang si Renato. Makahula ng buong pangalan. Ang makahula daw ng buong pangalan ni Michelle. Ala, Hanapin natin sa Facebook. Hirap naman. tatawa, oh. Hulaan niyo ba? Buong pangalan daw ni Michelle. 10 Ate Vicky oras Lana. yan, 10 oras, WH. Spain Ate ang Vicky, ano. tulong mo sa akin. Clue. O sige, sulat nyo guys, sulat nyo. Buong Huwag na kayong pangalan. pumunta sa FB. Parang galit ah. Sige na nga, i-play ko sarili ko. Ay, Ay, si Helen and Nicole, nakabuo. Helen and Nicole. Ayan na, lako, nagkakalabasan na ng totoong pangalan. Aray ko. Sige na, proceed papi, proceed. Helen and Nicole na. Ang ilan na yan? Pangalawa na yun? Pangalawa, para madali tayo matapos guys. Mega shout out. Jeline, magbanwa. Wala. Kapit-bahay lang natin. Jeline. Sayang. Dito ba yung sa Spain? Mhm. Ay, Opo. Ay, iko.
Hindi ko alam na taga dito pala. BTS TV. Wala din yata siya. Wala. Yung mga entry kasi yan na ano eh. Sige, papi. Sardinas, ano yan? Al Gonzalez. A.R. Gonzalez. Favorite ko na yung pangalan ko. A.R. Gonzalez, wala rin siya. Tuloy. Ang ikot. Edgar Abejo Vlog. Edgar. Nandun yata Marami yung po. Sige, papi, remove na. Para matapos na tayo. Sakit sa ulo pala. Saya. Wala Ate Renato, wala siya. Michelle Mitchell. Ate Mitch ulit! Bakit? Binubulot mo naman yung Ay, ano, yung nako. mag-play. Sige. Wala. Sino? Ang una makatype ng atin. Bilis. 1, 2, 3, Akin. 4, 5, 6, 7, Akin. 8, 9, 10. Wala. Akin! Akin Ako lang daw, nakikinig. akin. Ako lang nakikinig. Sa akin na yan. Paharangan mo na lang ako. O sige, paharangan mo daw si Chichay. Chichay. Sayang naman. Wala, wrong spelling ka, boy charot. Akin na Ako na yan. guys, ako na. Dito na sa ruleta ko guys, ha? Wait lang. King's ruleta tayo guys. Yung mga fans na ano. Hi, Sis Gina Lonyo, The Pass. Mega love shout out. Hello sis. Ginalonyo, thank you. Salamat. Shout out, Gina. Ready tayo guys, ready sa sa 10 hours Spain analytics Happy New guys. Year. Ayan. Happy New Year sis. Mega shout out. Ayan. Ang ay. Walang ay. Inulit ko. Yung pangalawa dalawang mayroon. beses. Kala nyo Nagmamadali sila eh. That's so cute. Beauty. Hey, present. Bakas. Ate, that's so beauty. Pwede itong paharang guys. Pwede kayo magpaharang. Oh, sayang paharang galing ng Spain yan. Makatikim ako ng galing ng Baka Spain. sa ate. That's so beauty. Nasa UK naman to si ate. Congrats. That's so beauty. Wala to. Nagbibidyo si ate eh. Bilang natugang, Renato. Bilang. Hello, Sis Gina Lonyo. Happy Happy New Year 2020. po. Ginalonyo. Matapos tayo ng madali, kasi para makapagkantahan tayo. Dalian natin. Bilisan nyo na guys, ako mananalo ng grand prize. Nararamdaman ko yan. Thank you, Ate. Thank you po. Kuya Bernie, Teletubbies, hello. Ano ba ang grand prize mo, Mami? 5 tigwa 1,000 ang grand Oh, prize. kita mo? Bro, wag mo muna akong bunutin mamaya na lang. Wala. Mamaya mo na lang ako Remove na si bunutin. ate. Wala si Tatso Beauty. Peso. Ayan. Guys, 10 hours. Spain, analytics, guys. 10 hours, guys. Anta ka na, ako mananalo. Manong Junjun! Tapos na ako Manong kumanta, Sis Junjun! Gina. Wala. Absent. Manong Junjun! Oh no. Bilangan na yan si Stress. Manong Junjun. Ako na yan! Andyan ka agad, oh! Ayan na siya. Anong Junjun? 10 oras. Kanino natin Stay present, Manong Junjun. Ayan. Gandang Gina, mega love shout out, Happy New Year. Manong Junjun. WH po. Sakto! Ang bilis. WH to. WH, kanino?
Hello po, Sis Virgie Vision, Virgie. galingan mo si Chichay. Ala. Kakanta daw. Mamaya pa po. Ay, ka-GMA daw. Pwede naman magkanta, mag-an tayo. Jamie Wait lang, ha? Minecraft? Minecraft daw, Day. Sige, one na lang. Sige. Okay. Remove na natin yung mga nanalo. Ayan. Okay, Boss Gloyd. Isa pa na 10 hours, guys. Ready, guys. Masakit na lalamunan ko. Tawa kasi ng tawa. Oy, mag-kill ko mamaya. Tahimik mo na ako. Oh! Wow, Shebet! Wala si Wow Shebet eh. Nightbot, ha. Wow Shebet, wala to si Wow Shebet. Wala ata. Ano na natin to? Ready guys? Ready? 1, 2, 3. Wala tugang Renato. Wala. Elena Dinlasa. 10 hours. Elena Dinlasa. Ate Sigurado Elena. kung kayo yung puluto. Hotstep! Wala! 1, Wala. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop! Tumasabi ko mag-inagito. Wala! Elena! Bilangan na yan! Natutulog na naman ata. Aray ko. Helena, bilangan na tugang. Present daw. Aray ko. Present. 10 hours. Kay Nicole? Ay, nako. Sis Perlita. Bawal thank you. budol. Bawal budol. Ate Aray ko. Perlita, hello. Kamusta yung mga binili mong itlog, Char? Kay Nicole. Mami to vlog. Mega shoutout. Thank you. Malapit sa team. Aray ko. Bakit ano yung TV5? Taga to, kay Nicole. Kapatol po Okay. ako. Ano? Aray ko. Papatulpo. Tulpo. Bastos kayo. Yung pala yun, visit. Hala. Ayan, thank you guys. Maloko. Thank you. Crown Perlita, Happy New Year. Ay, RTIA pala at Helena. Ayan, remove na natin guys. Pwede naman magkanta si isa pa para Wag na. makapahinga naman ako ng Sige. oh, something. 'Di ba? Isang kanta si Game. Wala Ayan, mapagod na si internet. Brother Raiden. Break muna. Wait muna ako masakit Sige. na lang muna. Okay. Wait. Sunod load. Sunod, load. Share ko lang yung screen ko po. Magkano? Ako, Happy New Year, sabi ni Perlita. 200 load guys, 5 200 load ang sunod. May intermission muna tayo guys. Yung gustong umakyat, akyat kayo guys. Si Manong Junjun sa kasi pwedeng umakyat. 365 days. Yung request Hindi ni ako bang umakyat? Share ako ng kung gusto. Sinong gustong umakyat? Yun ang Mag-rest request lang mo. tayo ng 365 days. Sige, wait lang. Wait lang po May request is Virgie. Is this Virgie na na MCGI? Bro, meron tayong dito. Nakikinig pala siya. Graduation. Opo. At ninyo. Opo, ka-church Mega shout namin. out po, graduation. Ayan, Kay game. mo, Chichaya, para akat ko. Opo, wait lang po I'm not prepared. Akala ko mabubunutan tayo. Wait lang. Eto. Ayan po, game po. Salamat sa Diyos. Yeah, sure. Ayan. Para nakikinig pala siya. Kanina Game. sis, may nakabigyan dyan si Brad Mig. Kapatid din natin yun. Ano po pangalan? Brad Mig mentality. Mixed mentality. Nandito sa Madrid. Wow. Okay, this is for you, Sis Virgie, and to everyone. Yan, para magpahinga po muna ating mga host. Pagod na sila. Nakakain na ako, kaya may energy na ako.
Uyak-uyak mo ba? Yes. Maya. Lord, I pray, teach me the way on how to count my days. And as I go, please let me know the path where I should go. Almighty God, I'm grateful to see seconds of love, minutes of mercy. Father God, I know you're near, hearing my words and counting my tears. 365 days, I'm thankful to thee. Day and night, while my light shining so bright. Hug in winter, cold breeze in summer, you're a loving Father. Almighty God, Grateful to see hours of love, days of your mercy. Father God, I know you're near, hearing my words and counting my tears. 365 days, I'm thankful to thee. Turururu, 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 turururu. So blessed, give me the best, more than my. Sing with me, Sis Virgie. Every good thing that you bring makes me want to sing. I'm grateful to see waves of love, minds of your mercy. Father God, I know you're near, hearing my words and counting my tears. 365 days, I'm thankful to thee. 365 days a year, I'm thankful to thee. Till eternity, I'm thankful to thee. Woohoo! Thank you so much. I hope you like that one. Thank you, sis. One more daw. One more. Okay, Para okay. talaga. Para Sure, masarap sure, sure. makinig lang, guys. Ayaw para daldal dito. Okay. One more. I will find. Hermo Channel. I know what to sing. Favorite song ni bro. Wait lang, hanapin ko lang. Ala. I know what to sing. Okay. One more chance. chance. Kuya IJ. Uy, Kuya IJ, akyat kayo ha. Gusto nyong akyat, guys. Dapat para sa O lahat. mamaya hindi na lang sa talaga. akin. Pakatapos, tapusin lang Hindi natin lang yung itong ano. favorite. Favorite din nila to, don't worry. Okay, wait lang. Share natin. Ate, pa-share po. Okay. Again. From the top. Salamat po sa Diyos. Yeah, sure. Nandyan pala kayo. Akala ko ibang Virgie yung nandito. I'm so sorry. I didn't recognize you po. Di pa ako nakapag-mic, mamaya na ako. Okay. Para po sa inyong lahat, lalo na sa ating host, Bro RPTV, favorite niya to eh. Yes. Favorite ko na rin to katayin sa sessions. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you. I swear, thank you, me. You've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can do. The years you never let me down. You turned my life around. Sweetest days
yeah. Walang iyakan. Kanta lang tayo. Thank you, Mi. Thank you so much. I can't remember what I used to do, who I trusted, who. Thank you, Sis Nick. I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. Through the years it seems to me. Thank you, Boy Charlotte. I need you more and more. Through the years, wrong, the good and bad, I knew how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Thank you everyone for the clap. Sing with me once again. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. Learn what love's about by loving you through the years. Thank you everyone for the clap. Thank you so much. Meron pa pala. Through the years, you never let me down. You turned my life around. Sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Ayan, thank you so much! Thank you. Isa pa daw, sabi ni Rituana Espanyola, nag-ano. Isa pa? Nag-CR. Okay. Anong gusto? Wait lang. Maghahanap ako, guys, ha? Woohoo! I hope you like that one. I know. Yung favorite ni ate, favorite ni ate Mitch. I know what to say. Okay. This one. Oops, sorry, my ads. Okay. Covers Thank you, Covers PH. Bro, alam mo ba na MCGI din si Covers PH? Nabasa ko nga sa isang... Yes. MCGI din siya. Galing, no? Million. Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me, they long to be close to you. Thank you po! Why do stars fall down from the sky? Kuya Bernie, thank you. Every time you walk by, just like me, they long to be close to you. On the day that you were born, the angels get together and decided to create a dream come true. Ate Mitch,
So they sprinkle wonders in your hair of gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Thank you, Sis Virgie, for staying, for listening. Thank you, Mami, Boy Charot. Thank you so much, everyone. Favorite ni Ate Mitch to. Kuya Bernie, thank you so much. Shiba, thank you. And on the day that you were born, the angels got together and decided to create a dream come true. Teresa Black. Oh my gosh. Gold in your hair, gold and starlight in your eyes of blue. That is why all the girls follow you all around. Just like me, they long to be close to you. Just like me, they long to be close to you. Thank you so much. Close to you. Thank you everyone for the clap. Close to you. Close to you. La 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 la. Close to you. Salamat po. Ayan, thank you so Yes. much. Salamat, Sure, Gwapa. ate. Thank you. Nakapahinga. Nakahinga ka na. Bakit lalamunan ko? Mahirap palang ganito, no? Nakahupo Kaya na yung pa. palang every week na ginagawa ni Idol Bernie sa bordo, no? Mahirap din. Opo. Yung yung Sunday niya, kawawa talaga siya. Oo, kasi nga si Prito Alexa din, nag-run LS din siya. Pagod Oo. man siya. Pagod siya, nagrereklamo. Mami Snow, ano yan? Bakit ganyan, Mami Snow? Thank you, Kuya Oo, Bernie. Ayan, proceed tayo, guys. Proceed tayo. 200 loads palipad or kung anong gusto nyo. Ayan. Mami, 200. 15 na Nakamute. 200 ito, guys. 15. Nakamute. Nakamute 200. 15. Kaya maraming mabibigyan ito kasi 15 ito. 15. Yan, ang dami guys. Excited na ba kayo? Let's go. Ayan. Excited na ba kayo? Ready na kayo dyan sa baba? Ating mga tugang. Wag Secret muna wag muna. alamin. Ganyan naman kayo. Sabi ni Mami Snow. Ayan. Asa na si RPTV? Wala na. Nagkape? Umalis na. Nagkape. Mute ako. Mute ate. Sinong mute? Si kuya mo ang mute. Nakamute si kuya mo. Nag-mute. Okay lang. Ready guys? Ready? 200. 15 na 200. 15. 1.5 na 200 guys. Yung mga tugang natin dyan. Ready? Ready guys. Yung mga maraming entry. Nandyan kay RPTV. Dyan sa ruleta mo, papi. Kasi yung malaki. Din 5 sa akin. Mamaya na yung 5. 10 dyan sa ruleta mo. Kasi bigyan natin yung mga kaninang pumasok. Wala ka marinig, Ate Mitch?
Wala ka marinig, Day? Wala. Sa StreamYard wala. Bakit? Baka Marinig nakamute. mo ako, Gwapa, marinig mo ako? Apo, naririnig po kita. Check natin sa YouTube, wait lang, wait lang. Check ko yung ano dito sa cellphone. Sige, ate, magsalita ka nga po, bilang ka mga 1, Sige, 2, sige, 3. sige. Okay na, 15 na 200 guys. Ready na kayo? Ready na sa baba? Ayan, YouTube Analytics, mega shout out. Thank you for the thumbs up. Guys, ready na kayo sa baba? Say present na Trimed. Ayan. 200 guys, 200. 15 na 200 ang i-ano natin, ha? Meron Ready naman guys, po. type ready, type ready guys. Guys, ready! Naririnig naman po sa Ready, white. ready guys, ready na kayo. Mga tugang ko, clear naman. Okay. Game Thank host, you. ayan. Ruleta, papi. 200, load, Gcash, palipad. 200 pesos, guys. Ayan, ready, Sige, ready Ate guys. Miss. Mute lang ako sa StreamYard. Bakit mute sa StreamYard, Inday? Hindi niyo marinig daw. Please, daughter Duterte. Wala, yan, wala, papi. Remove. Wala. Sabi kong 1, 2, 3, papi. Rinig, rinig. Rinig naman sa baba. Hello, hello, ready, ready. Ready, 1, 2, 3. Go! Oh. May Mimicina. Sayang naman si Mimicina, oh. Marami pala Wala. siya entry. May entry pa siya dito sa Nandito akin. siya. May Mimicina. Wala yan, papi. Hindi man yan nagbabakas. Nag-ano lang kanina. Hindi One man. more, one more. 1, 2, 3, go, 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 go. Ready, 1, 2, 3, guys. Ready, 200 load. Tanggalan po yan. Helen and Nicole. Helen and Nicole! Hello! Bilangan Wala, na wala, yan. wala. Wala ata. Nakatulog. Bilangan, baka tulog na. Tulog na yan, guys. Baka natulog yan. Helen and Nicole. Natanggalan na Jason. Natanggalan na Gwapo. Helen and Nicole! Tulog. Absent. Ano po, host? Matira matibay po ba dyan? Oo nga. Oo. Matira matibay. Present, present, sabi niya. Baba mo nga man ako. O kasi marami kasi silang entry, Jason. Yung ruleta ni RPTV is, simula na nagpa-entry ako, doble-doble na yung entry nila. Kaya ganun ang ano. Naku, kawawa Pero naman may si entry ka Quentin, naman. oh. May entry ka doon sa ruleta ko. Mamaya, may ano dyan. Ayan. Sleep ka na, sis. Sleep ka na, kwento mo, sis. Napakait na ako. Hu, hu, hu. Ayan, malapit na ano. Helen and Nicole. Hello, Rizas Vlog. Thank you, Opo. sis. Princess Vlog. Opo, Jason. Ganun po talaga mag-run LS. Ganun po talaga. Matagal po talaga. Ay, oo, kasi almost 6 hours talaga kasi ako nag-aano. Alam mo yan, mga nandyan, mga software friends yan. Hanggang hindi yan nakakatulog, hindi yan maaalis. Pala pa rin palang bili ng bigas. Ayan, Helen and Nicole. Sige na, papi. Another Ilan po, 200. ilan mami yan? Ilan lahat? Ang alin? 200? Oh. 200. Sa'yo, 10. Sa akin, 5. Tara, una. Ate. Yan, pangalawa. Opo. Ate, Hagdan. hagdan daw po. Wait lang. Wait lang, Day. Wait lang. Sige, Day. Touch of beauty. Ate, touch of beauty. Allah, si ate, wala. Touch of beauty, say Pag-ibig present. ko. Nga. Sis So yan, Gina. nantok na. Touch of beauty, ate Sally. Wala si ate. Oo nga. Sis Gina, May di ano din na- maswerte sa Ruleta from May Nick. account naman kasi to si ate. Wala pong natao, papalitan ng name. Alisin natin yung name. Para yung iba may chance na manalo, ha? Opo. Kasi marami naman silang entry, guys. After na makakuha, nire-remove. Kaya lang maraming entry. Kaya Marami silang entry. Ayan. Say So, present. our Touch of beauty. Wala. Our second winner of 200. Sayang naman si ate. Load or Gcash. Mr. DJ, right? 30K Raj. Sige, Raz. Pwede sanang palipad to. Ako, wala rin. Hindi siya hindi siya nagbakas today. Kasi ang name ko, ibigay na lang sa next winner.
Pag manalo ka, i-donate na lang, Kuya IG. O, Sis Gina, sa bunutan lang. So, Nick mo. Dexter Troyo. Troyo! Wala, wala ito. Wala po, kuya. Puyat. Blema kung assuming ako masyadong di pa kwalta sumali. Ayan. Wala pang nakabreak kagabi kay Helena. Bakit? Wala. Yes, real. Wala rin. Wala. Yung mga nauna kasi itong ano. Alisin na pa. Yes, from Sis Gina. Ganun ba? Ang ilang natute. Wala, sige na. Ano? Andun ka na. Dinig ka na namin. Salita ka, Day. Salita ka. Nadinig ka? Wala. Alisin na yung pati. Opo, dinig na po. Okay. Pang-ilan na to? Pangalawa. Primero si Helen and Nicole. Helen. 200. Ayan, remove natin si Joe. Remove natin yung natawag na ha, guys, kasi marami naman silang entry. Marami sila kasi halos everyday, every LS ko nandyan sila. Ngayon lang wala. Kuya Bernie sa Hello! Natulog to. Nasa work yan, nasa work. Say present, kuya. Mayroon siyang work? Ay, hindi ako sure. Wala yata na. Idol Benny sa bordo. Kuya Nandyan Bernie. siya kanina. Oo, nagka-clap siya sa akin kanina. Count na kayo, guys. Count na 1 to 10. Ayun na kayo. Mag-init kayo dyan, te. Ayan, pansit. Ayan, counting na. Kumanay ka. Kuya Bernie, nasaan ka na? Ayaw, Cinco. Teka lang. Wala siya nagpakulot host. Ano? Umihi host. Aray ko. Ayan na, oh. Uy, nanalo ako! Ayan! Congrats, kuya! 200 load. Salamat, dumating ka rin. Ayan. Ate Bernie, Maraming sabay sa entry. ang Kasi bilis ni every, Kuya Bernie. Ate Bernie, Dato Vlog, salamat. Minom to ba? Para sa to, Yahoo! Idol, palipad, Gcash, Gcash na lang? Sige, next, papi. Sabihin niya na lang yan. Okay, para sa ating pangatlong 200. Pangatong 200, guys. Because of load. Gcash or load? Congrats, Palipad. kuya. Uy, nanalo ako. Di ko na rin. Okay lang, kuya. Ay, sayang naman si Wingkalot official. Kuya Bernie, sabihin mo po kung Gcash daw or palipad. Si Wingkalot, nasa Saudi din to, may trabaho siguro. Kanina ba yun? Nagbakas siya nagtamsak. Sayang. Wala papi, wala. Kasi hindi ko to Wala nakita po. kanina. Pangatlo, Gcash na lang. Gcash na Salamat lang. po. Oh. Thank you. Gcash daw. Sige. pangilan na ba tayo? Pantatlo na. Hindi nang babaw, wala rin. Opo, wala rin po. Tuba na bahal. Ayan. Ang asip niya na. Bahal. Pangatlong 200, tuloy-tuloy ang ikot ng ating ruleta. Para tagpapabingo lang. Meron yan. Thank you. Ganyan, Ay, wala yan. Wala. Ayan, tuloy ang ikot. Kasi Mary ang ating pangatlong 200 low chicken. Positive mo. Positive Monty. Andun ba siya? Sayang naman. Positive. Binati ko yan. Ay, nako, shout out. Wala siya.
naalala ko yung pangalan ng pamangkin ko si Muchi. Likewise, Sis Perlita, sabi ni Nick Pahermo Channel. Safe pressing kasi wala yan tugang Renato, wag na mag-count. Kasi makita naman natin na guys, bakas-bakas tayo. Wala. Si Miles kanina nandyan. Ay, Yan mo na, may pera naman. Mayaman naman. Maraming Char. chance kayo dyan, guys. Maraming chance yung nandyan. Oo. Maraming wala. Oo. Para matapos na to, natin. Pagkatapos Sa niyan, pangatlo pa rin tayo. Tayo daw yung nakairam. wala. Si Sis Gina Lounge, saka si Sis Perlita, saka si Sis Nick, nakikipaglaro kay Nightbot. 8,000. Elaine! Hello! Elaine. Wala. Kami gastul. Natawa ako kay Nightbot, Sis Gina. Thank you, Sis Risa! Thank you! Ayan na, si Perlita. Sis Perlita Dato! Mega shoutout! 200! Ate Perlita! 200. Nandyan siya. Nandyan ba? Bilangan nyo, guys. Nakikipaglaro kay Night. Bilangin mo yun. Ate Sis Perlita! Perlita. Ayan, nandyan. Nagdulag si Renato Juan. Nauna sa kanya. Aray ko. Ako naunahan ka. Oh, Yahoo! Ayan, sis. Gcash ba? O ano? Ilan Gcash. po? Ilan po last price po dyan? Ayan. Yan po last price. Ilan po last price po dyan? 1,000 daw po. 1,000. Present. Sis Perlita, Yay! Dato, ano mo gusto mo sis? Palipad? Palipad na lang? Or Gcash? Kanina pa ako nag-present ha. Sige, Mami Snow Vlog. Wow, sana all. Pang-apat. Ano to? Dapat Talipa. guys, sis Perlita. Pang-apat na ika 200. 200 guys, 200. Idol ulit. Uy, grabe na to. Idol Bernie sa bordo. Ay, ako. Bakas. Say present. Ready sa bordo. Present. Palipad or Gcash, Perlita Adato. Thank you, Renato. Thank you, Tugang. Naka 400 na si Idol. Another 200. One. Pang-lima. Sige, Renato. Bilang ka. Bilang, Renato. Aray ko. Ay, ano na naman yan? Ay, 200. Swerte naman. Swerte ni Kuya 200. Bernie. Yan po ang mga tambayers ni Ate Bicolana. Yan sila. 200. Always kasing nandito yan, guys. Kaya, Oo, mga tambayers po yan. Ayan, so pang-lima natin, pang-lima. pambili ko ng eroplano. Pang-limang 200. Pang-limang 200. Gcash, Idol. Gcash. Manang bigay. Manang biday sa present. Manang Biday! Hindi ko na nakikita si Manang Biday. Manang Biday, nasaan ka na? Sa ating dalawa, sabay gano'n. Galing naman. Aeroplano talaga. Agoy. Salamat, host. Ayan, Gcash. Bibilang ba? 400. Sige, Ate count Manang kayo, guys. Biday. Parang hindi ko na nakita si Manang Biday. Nandyan siya Kanina lang, nakita BG. ko. Kasi sino natatat pa ko ba siya yun? eh. Si Los Rigona. Natag mo siya ba? Gwapa? Opo. Naka-BG lang Natag mo? siguro. Count kayo, guys. Baka naka-BG ka. Naka-BG yun. Asa na si Ate Manang Biday? Nakatulog na yata. Sige, Idol. Salamat, Idol, ha. Parang naibalik na. Thank you. Antay lang kayo, guys, ha. Yung may
Tapos yung Gcash ninyo, ano nito pa, Oo nga, no? kapatid natin. Sunod-sunod eh. Kaso nawala na, nakatulog na yata si Ate Manang Biday. Inaantok kasi yun kanina eh. Sayang naman. Anong Junjun? Present daw. Say present. Tuloy tayo sa panglima. Wala na? 7. Wala. Sige, papi. Sige. Parang wala. Si Amelie. Ate Ami! Amin, 10. Ay, Oo, nasa na kaya to? Andyan na. Ate Amin, Ami! 10. Ate Ami, nasaan ka na? Bawal budol, ha? Bawal budol. Ameling Kitchen, say present, guwapa. Andyan si Ami, naka-video. Naka-BG siguro yung mga timber. Natatagpo siya. Uy, baka nag-irinom mo ng kayo, guys. Nag-inom kayong beer. Say present, Ameling Kitchen. Saan ka na? Ako 200, nasa guys. na, say present, Ate Ami. Say present. Ate Ami, ganda. Naku, sayang Wala. naman. Naka-video siya, natatagpo siya eh. Oo Naka-BG nga po lang. eh. Naka-BG, guys. Say present, guys. Say present. Wala. Sige, papi. May sinabi ba siya kanina? Wala. Baka may trabaho. Mag-count ng maayos, guys. Sabi ni Helena. Miss Gina, saan siya? Ala. Nawala na yung mga siguro nag-inom sila ng beer. Wala siya. Sayang. Wala siya. Wala pa rin tayo. Panglima. Panlima, guys. Panlima na 200. May 10 pa. May 11 pa. Ayan. Ayun, nag-present si Ate Ami. Ay, nag-present pa ka. Nandiyan ako. Mega shout out. Naka-BG kasi siya. Consider natin, guys. Opo, kanina pa naman siya nandyan eh. Sorry po, Sige. nagsuka ako host. Hay, hala, get well soon, Ate Ami. Bakit? Sorry po, nagsuka ako, host. Sama ng pakiramdam. Ola, get well soon, Ate Ami. Pahinga. Oo nga. Pakiramdam baka sa Ala. puyat din. Uy, get Wilson, guwapa, ha? Ingat-ingat sa may immune Hindi system. natin may pa. Si Ami. Okay na? Sige. Ilagay natin. Sige. Ibigay natin to, guys. Ameling Kitchen, guwapa, 200. 200. Ano to? Sige, natin. Sobrang lamig po kasi kagabi hanggang ngayon. Okay. Sige, 200. Guwapa. Naminom ng mainit. Sabaw. Magsabaw ka. Pang-anim na tayo, pang-anim. Pang-anim, guys. Pang-anim. Na 200 load? 200 load, pang-anim. Pang-anim, oo. Consider ko si Ameling Kitchen, guys, ha? Teacher Gabriela Roma. Alam, dami ni Teacher da. Mahirap talaga panay video call. Marami nagsusuka. Bastos ka. Kuya Bernie. Pinagsasabi mo dyan. Present siya, present. Ang galing. So talaga, Loads Bernie from Ate Load, Ami. Lipat, or Gcash? Gcash? Sige lang, mag-type lang kayo. Gcash or palipad, Sige. ha? Palipad. Oh. Nick, si Dali Girl, ganun din ha. Papi? Loko-loko. Ano to? Clean kitchen at saka syempre nila Roma. Palipad, load, Gcash. Gcash daw po si Ate Shiva. Shit. Si Amelin. Uy, si Kuya UAE. Sayang naman. Si Amelie. Wala. Wala po siya eh. Wala. Hali pa ako ng steady. Si Alexa.
Ay, si Alexa, nag-ano siya eh. Nag-LS siya, naka-LS siya ngayon. Nagpalipad pa kanina. Sige lang. Sa iba na lang, maraming pera yun si Pretty Alexa. Aray ko. Aray ko. Hoy, Boss Lloyd! Wala. Yung VIP ko dyan, guys. Wala yung VIP ko. Di ko nakikita. Ang bubuli, Baka ang hindi nyo bubuli pakadikit nila. ang aking VIP, guys. Wala. Yung ating VIP dyan, hindi nyo kadikit. Ayan, thank you sa ating Bicolana. Amilin, bigay mo sa akin yung Gcash mo, gwapa, ha? O kung Gcash or Amilin, pwedeng palipad. Ayan, nagbibilang na si Manay Renato. Lloyd Sandalwood kay VIP ni Bicolana, wala. Tumawa. 7%. Akin na, boss, from Natrimed. Inaangkin na. Aray ko. Sabi talaga to si Tugang Okay Natrimed. Okay daw. Kanino? Kay Natrimed. Okay daw, okay. Ano to, palipad? Palipad, Gcash, Natrimed. Say it. Ano yan? 200 load. Boss Lloyd. Ano sabi? Ano daw po yan? Gcash. 200 load. Gcash daw. Tikas para kay Natrimed. Yes. Pangwalo, guys. Okay. Ayan, sige. Sana all may puyo na Pangwalo, guys, VIP. pangwalo. Ang aking VIP, guys, baka hindi nyo pa kadikitay. Palipad. Palipad na lang po. From Amelie. Okay, noted. Boss, ang palipad. Oo nga, pwede naman palipad, Boss Gloyd. Home check. Wala. Wala po siya. Tuloy tayo sa ikot ng roulette na 200 tikas so palitan. Ayan na. Yung 50 ulit. Ang marami sa entry, ah. Sige, sa susunod, Boss Gloyd, pwede naman palipad. Pretty Alexa ulit. Maraming look daw si Gloyd Sandalwood. Pangit ako kaya Ilan na nahiya. tayo, mami? Pampito. Pangwalo. Pangwalo. Pangwalong 200. Kiti tilagos pa dyan po gamba kami to all. Kwentong Osi. Naku, nakatulog na yata. Antok na Ay, siya eh. absent yan. Sino? Kwentong Osi. Kwento nga si Zero. Kailangan naman. Tulog na, inaantok na. Present. Ang galing. Na. Ang bilis ng internet na kwento. Ano to, gwapa? Mabagal ang internet ni Manay Aka. Monica. Ay, naku. Kala ko nagpipikit na si Kwentong Osi. Still watching Dr. D. Hala. Tulog ka na, sis. Hey, Kula Cruz. Wala na tayo, guys, na entry, guys. Nag-close na. Ayaw po. Pasensya na. Yung mga late na pumasok, close Pasensya na na, tayo, gwapa. guys. Kasunod na lang. Ano to, gwapa? Malipad daw, mami, para sa threshold. Palipad. Ayan. Oo nga. Yung mga hindi pa nakakaano ng threshold, guys, pwede nyo palipad, guys. Ayan. Let's go sa pangsiyam na 200. Pangsiyam na 200. Ikot. Ayan na. Hihintot na siya. That's a beauty. That's Wala a si Tatsu beauty. Beauty. Dali ulit. Palipad ato. Paano po mag-join? Ay, wala na tayo, gwapang Sa susunod na lang siguro, pag mayroon akong mga pa-entry, tikitan mo ako. Balik ka lang dito. Ayan yung mga ibang dyan, pwede kang magdikit dyan, baka may mga sila, may mga Grand LS. Pangsiyam. Ayan si Idol Bernie sa bordo, may mga parapol yan. Pwede kang ha? Dikitan mo siya. Pangsiyam. Alay flag. Nalay na guard. Wala. Wala. Dito ka nakita. Dikitan mo yan, gwapa, kasi nagpapaini din yan.
Si Idol Bernie sa bordo, yung binaba ni Nightbot. Every Sunday yan siya. Monday to Saturday may ano yan, may pa-entry. Unroad channel. Ay, si Wala po yata. Wala, hindi kayo nakita. Sayang naman. nag-post ako sa GC namin, walang pumasok. Ayan. Okay lang yan. Kasi siyempre mga puyat sila. Mga puyato. Kagabi naghataw sila. Ito na ang pangsiyam. Pansiyam guys, pansiyam! Ready na. Karin ito, sa GC ko ito. Aliwin daw si Kwentong OC. Allah! ML ano yan? Aris 19 Torres. Wala yan, papi, wala. Sayang yung mga entry nila, oh. Kasi yung iba talaga, hindi magsasaga, guys. Hindi magsasaga. Si Ethel, wala. Where na you? Asan na si Ethel? Nandiyan dito kanina. Oh, nandyan siya kanina eh. Ethel, bilangan na yan. Bilangan na, Tugang Renato, please. Tugang Renato. Hello, admin. Pa-join po ako. Can anybody tell me how to join? Sorry po, Kate, kasi ganito yan. Yung pa-entry po ni Ate Bicolana, every LS niya yan, nung mga nakaraan, every weekend. Tapos, kanina po, nagpa-last entry siya. Nung first 2 hours, naglista na po siya. Kaya po, cut off na po. Kaya pasensya na po, hindi na po Maraming nag-access. Tugang po. Ayun, pasensya na po. Pagka-people din siya. Pagka-people siya. Sorry, Kate, ha. Punta-punta ka lang. Tapos si Idol Bernie sa bordo, may entry yan. Puntahan mo LS niya. Every Sunday ang raffle. Kung gusto mo talagang may mga papremyo, dikitan mo si Idol Bernie sa bordo. Ibababa ni Nightbot ang bahay niya, ha? Ibababa. Kung gusto mo talagang may mga pa-raffle, puntahan mo ito. Wait lang, ha? Sige, bilangan na yan. Wala ata, Tugang Renato. Wala. Wala na yata eh. Tuloy tayo sa pangsiyam. Tuloy na. Nagpapabingo. Bikas or palipat. Ay, wala yan. Wala yan. Wala yan. Bilangan. Wala yan. Bilangan. Absent. Sino? Absent yan. Absent po yan. Absent? Si Chichay again? Oo. 200? Sabi ko sa'yo, bro, mamaya ng 1,000 eh. Palipad. Maubos na yung Opo, opo. Chisay dyan, guys. Huwag kayong mag-alala. Palipad po yan, palipad. Salamat po. Yan, sige. Wow. Last but not the Binilangan ako ni Ate Renato 10 agad. Espanyola para 200 low. Bikas or palipat. Ayan, ikot. Inalis mo na yung isang entry ni Chichay, Pap. Paano nangyari? Haha, joke. Ayan, si Sergeant Craig. Wala si Chichay, haha. Perlita. Wala na. Perlita. Tapos na yan. Tulog na. Tulog. Tulog ka. Ate Perlita, pag ikaw tinawag, di kita sasabihan. Wala. Marami pa, guys. Marami pa. May 500 sin 1,000 pa. Renato! 10! Wala na, stop! Bilangan. Tres. Wala si Renato. Cinco. 10! Wala. Stop. Wala si Renato, guys. Wala. Wala. Stop. Wala. Binilangan sarili niya. Aray ko, naihina ako kakatawa. Bilangan sa sarili mo.
Si Renato hindi nakikinig. Nine! Nine! Bawal budol ha. Mag-count ng maayos. Stop. Umabot, umabot! Present! Umabot sa 10. Ganitong oras tulog na si Chicha. Loko ka. Kailangan talaga sarili niya. Ay, naku. Ay, naku. Aatakin ako sa inyo. Ang init tuloy. Iwan ko sa'yo, Renato. Kailangan talaga sarili niya. Inisip magbilang. Inisip magbilang. Aray ko. Pagkain ato ay dito. Aray ko. Yes, Kate. Thank you, Kate. Thank you, Kate. Thank you. Balik-balik ka, Kate, ha? Hindi ka, Wala wala daw. Nagbibilang siya. Wala siya dito. Grabe si Renato, ha? Award man to si Renato, ha? Oo nga eh. Aray ko. Ano, sulit yung pag-a-assist niya ng pagbibilang. Kaya nga eh. Hindi, sayang talaga yung ano. Tugang Sayang Renato. Renato. Tugang Renato, hindi tayo budol, ha? Pero magantay-antay lang kayo, guys, ha? Magantay-antay lang kayo, ha? Kasi may Ayan, trabaho si yung Tina, hello. utusan natin. Pwede naman iba yung gagawa. Thank you, guys. Salamat. Tugang Renato. Aray ko. Tumakit lalamunan ko sa'yo. Sarap ng tawa ni ate. Bawing-bawi na yung pagka-stress na kanina. Ay, nako. May kwentong Tama, OC. bawal budol. Please matulog ka na. Kwentong OC. Oo. Na-stress ako Sabi na kaninang yung, umpisa, guys. Pero okay na. Aray ko. sabi na yung entry mo. Oh, dito na sa ruleta ko, 5 pang 200, guys. May chance makatama, bawal budol. Hello, Mateo Angel Malakas, harang tamsak daan lang po, wala ako entry. Parang may entry naman to si Mateo Malakas. Nawawala ang tok ko sa Wala. Naman nag-8 na tayo, guys. Bakit mo ba? Kwento ko, sis? Matulog ka na sis kwentong OC. Oo, tulog ka na. Antok ka na eh. Kasi Tulog ka na, magawa. guwapa. Ay, nawawala antok ko sa katatawa. Ayan, sige. Nasa 200 ano tayo, guys? 5 200. Sa ruleta ko, guys. Sa ruleta ko. Ayan, may Guys, chance sa mga kayong mga parang- nabaguhan dyan. Ayan, yan. Diyan yun. May bago kayo, guys. Ha? Good night sa Good lahat. night. Happy New Year. Love. Thank you, Mateo Angel Happy New Year, Malakas. Mateo Thank you, Malakas. Papa. Good night. Entry na tayo, guys. Ayan. Ready na sa 200. 5 200, guys. Ayan, may chance pa kayo, guys. Pwede ko yan dagdagan pag last na ano, ha? Yung mga baguhan dyan, wag kayong aalis hanggang sa dulo. Kasi may pahabol ako. Kahit consolation prize, bibigyan ko kayo, ha? Woo! Amen. Sige, guys. Ha? 200, guys. 200. Ayan. 200, ready? 1, 2, 3. Tichay again! Ay, grabe na to. Grabe naman to, guys. Absent. Absent. Si Tichay, grabe naman talaga to. Aalisin na natin tong ano, guys. Aalisin na natin. Umalis na tong si, si Bro RPTV sa kabilang roleta yan guys Baka sabihin nyo. May Ate entry kasi yan Patricia. yun, guys. Matulog ka na. Akin na yung entry mo. Aalisin na natin. Aalisin natin. Remove yan, remove. Tingnan nyo. Para nang nanalo ng grand prize ano. Oo nga di ba, guys? Tulad na yan si Chichay. Parang si Bernie din. Ano yung nangyari? Joke sabi ni ano. Wala ate Elena. Wala to. Wala to. Oo nga Araw nila now. Kuya Bernie, pag ikaw nanalo talagang sa entry
magtatawa. Ang saya-saya nyo naman. Sabi ni Kate. Saan ka ba, Kate? Lahat ng name Nag-albay ka ba? Saan ka, Kate? Hoy, grabe kayo. Every week. Guys, one more pa. 200. Blitz yata. Yan. Ayan. Wait lang, guys. 200, guys. 200. Nagutom na si Yan. RPTV. Okay lang yan. Hindi rin ako nakalista. Ayan. Micaela, Jen de la Cruz. Balik-balik kayo, guys. Si Idol Bernie Sabordo nagpapa-entry din yan, ha? Dikitan nyo yan. Dikitan nyo. Bababa ko yung ano, ha? Kung mag-i-stay kayo, guys, yung mga nag-i-stay dyan na bago, ilalagay ko kayo sa ruleta mamaya. Ha? Here, Yahoo. Kawawa Yes. naman. Nagpunta. Yan. Kailan ang araw namin, host? Pero dito sa ruleta ko, hindi doon sa 1,000, doon lang sa 100, ha? Kasi may pahabol ako. Aray Kasi ko. kawawa naman yung mga nag-stay dyan. Ha? Wala nang other opportunity. Ayun nga po. Mamaya, stay ka lang. Stay ka lang. Stay lang kayo dyan. Ayan. Ready, guys? 100. Ay, 200 pala. Sorry. 200. Kasi yung iba wala naman eh. Yung mga nilagay ko sa ruleta. Yan, si Mika at saka si Kate. Yan, mga Lovis Dela mo, Cruz. hello. Mixed mentality, 200. Wala to. At Bakas. Wala. Mixed mentality kasi Wala nakadito po. to eh. Ito yung kapatid ninyo, Chichay. Okay. Kapatid ninyo to. Mixed mentality. Guys, wala. No, re-remove ko to ha, guys. Para walang daya ha, na maraming entry. Si Chichay inaalis pag inano yung. Mas marami kasing entry, mas maraming chance na manalo, guys. Bibigyan ko kayo ng chance yung mga bago dyan sa baba, ha? May pahabol ako. Kasi nag-stay sila, kawawa naman. Sakit lalamunan ko sa katatawa. Guys, 200 guys. 200. One more, 200. Paano na yan? Wala na akong boses ito bukas. Hala. Ako sakit lalamunan ko. Ay naku, wala to, wala. Wala ito, Wala yan. Wala. Stop it. Stop. Bilang na kayo. Wala ito, wala. 1, 2, 3. Wala po siya. Wala na ako nakita, wala. May nag-present pa, guys. Wala, di ba? Wala. Grabe naman to. Pati si Boss Vlog na panalo sa kanya. Bilang na rin nato. Ano ba ito? Jitas! Pigdagpawisan Bitas ng na sa naman inyo. to, siguradong bitas ito. Masakit lalamunan. Bawal budol. Aray ko. Late na siya, host. Oo, baka nakatulog na naman o kumain. Naghugas ata kasi pinamasahin na naman ni Pader. Oo. Wala yan siya. Bikas! Talaga si Butcher. Noted. Hindi na Remove na, po, guys. I-remove na. hindi na daw pumasok. Ayan. sa- Ready, guys. Kuya Ngayon Bertie, pa may- tayo. Tatlong tugto 200, guys. Ahaha, salamat. Hindi na pumasok. Aray. 1, 2, 3. 200, Go. guys. Kadahon, Bicolandia! Wala ito! Wala! Ay, pangit ako pero mas malaki ang puso. Sino ka ba? Pangit ako pero malaki ang puso mo. Tingnan ko nga. Hindi yan nagpaka. Wala ito si Kadahon Bicolanda. Nasaan? 1! Absent. Renato, kailangan mo si Kadahon. 1, 2, 3. Log in na! Kadahon! Ayun. Aray ko. Yung anak niya to, yung anak niya. Cellphone ata ng anak niya ang gamit. Bakit hindi nagbilang si Renato? Wala. Aray ko. Ang daya din nagbilang. Hindi na bilang. Log in, bilisan. Nag-ano na.
Nag-log in talaga, bilisan. Hindi ata, ano to, account to ng anak niya eh. Ano to? Remove Gcash natin si to? Kadahon dito nandiyan. Gcash ito, 3. Walang counting, oy! Aray ko. Oh, ready guys. Dalawa pang 200 guys, dalawa pang 200. Then punta tayo sa 20 hours na ano. Ako rin po host. 60 Night TV. Stay ka lang Kasi ito. Bawal budol. Bawal budol guys. Ayan, 1, 2, 3 guys. 1, 2, 3, 200. Dalawa na lang, dalawa. Woo! Sino? Si Mating Zumba. Mayaman naman to. Nandiyan ba? Mayaman to, saka hindi niya to kailangan guys. Wala. Si Idol. Ayan, ako rin po, Bicolano. Oh, stay ka lang dyan, 6 ni RTV. Kasi sa last mayroon kayong chance na manalo, ha? Mag-stay lang kayo dyan, Pwede kayo makipagdikitan, ha? Sige, 1, 2, 3 guys. 1, 2, 3, another 200. Rampadora! Wala. Nag-ano, kaibigan to ni Batal Kaya. Wala. Kanina nandyan siya. Alisin na natin guys, Ayan, another 200 guys, may chance pa kayo. Nakikita nila na nag-iikot ang ruleta ko, papi. Boss Glides! Palipad! Boss Lloyd. Palipad Boss yan. Glides channel! Tagayon nasa kaluokang din. Okay. 1, Ang point, Boss Glides! 3, 2! lipat na na tayo. 5, Naku, sayang naman. Boss Glides! Host, palit ako kung pwede. Kanina pa din ako. Mamaya, Boss TV, ha? May mga chance kayo. Yung mga mag-present lang kayo. Mamaya. Mamaya, magbibigay ako ng extra, ha? Ang bilis naman itong boss, akin na. Ayan na siya. Nagkasa na. Wala. Andyan. Naghahaha. Kasa! Hindi ata to. Ito yung fake niyang account. Boss Glides, sige po. Antay lang kayo to, Stevie, ha? Mag-stay lang kayo. Yung last na bibigyan ko kayo ng special prize na ha? Yung mga nandyan, may chance kayong manalo. Lalagay ko kayo sa roulette. Palipad na lang. Okay. Sige, Inday. Sige, Inday. May message si Inday Michelle. Sige. Para Ako to. Sabi niya. Ikaw yan. Sige, boss. Palipad. Isa pa guys, isa pang 200 ha. 14 na sila. Yan, remove na natin si Boss Glides para yung iba naman may chance. Laki ng bahay niya, 5,000. Sino? Yes. Si Boss Lloyd. Okay. Wow. Naka-5K ka na sa boss. Okay guys, last 200. Sana po palaran ako para po sa kapatid na may sakit. Ala. Okay. Good luck. Last 200 guys. Sayang, si Maybelline Asuelo. Nandiyan si Maybelline Asuelo, 200 to Maybe Hindi siya nag-stay? Natag ko po ate, baka naka-BG lang. Oo nga. Sayang, naghahingi pa naman to ng load. Maybelline, say present. It's your turn Maybelline na. Asuelo. Thank you, Chichay. Thank you. Guys, Maybelline.
Present! Ayun Ayan. siya! Ayan! Congrats! Swerte! Maybelline 200. Load ba? Gusto mo? Order Ayan, Gcash. thank you, Maybelline. Andito po ako. Thank you. Ayan. Load, Gcash, gwapa. Mag-ano siguro sila. Add mo ako sa Magka- FB. Papi. Thank you, Kate. Gcash, okay. Andyan Oh. si Maybelline. Noted. Gcash? Okay. Opo. Baba mo ng FB ko, Papi, please. Thank you, Maybelline, ha. Ayan, o, mayroon ka ng 200. Sa wakas Yan ay yung nahanaw FPO. ko na rin ang Sabihin mo sa akin kung ano, ha, yung channel. na ika'y uunahin natin. Ayan, pero magantay-antay. Ano po yung FB? Ayan, nandyan, binaba ni RPTV. Facebook ko. Ayan. Ayan, next guys. Ano to? Tapos na yung 15 natin na 15 na to 200. Sunod tayo sa 20 hours, 20 hours. WX, guys. 20 hours, guys. Salamat Maybelline. Thank you sa pag-stay, gwapa, ha. 5 na tig to 20 hours, guys. Mayroon pa kayong chance, 500 and 1,000, guys. Diyan na yan sa ruleta mo, Papi. Diyan na. Mag-intermission tayo, guys. 20 hours, 20 hours, guys. Ayan, Spain ang niyan. Spain ang analytics. Hindi, continue na tayo, Papi, para Ha? Kahit nabulit lang sana. Stay lang kayo dyan. Stay lang kayo, guys. Yung mga bago, guys. Mayroon kayong entry. Aanahan ko kung nandyan talaga kayo. Isasali ko kayo sa entry. Alam kong nag-stay din kayo. Kaya may pahabol ako. 100 load. Na 5. Ayan na. 20 WA. O kaya 10. Unang 20 WA. Magpuprutas ako, guys. Web M's No, K-Channel. Yung channel. Wala to, Papi. Never heard. Hindi ko to nakita. First, May 20 makatulog WA. na. Manghayang o makatingaya. Gracia Vlog. Ay, Lorraine Perez, hello. Gracia Vlog. Gracia Vlog, hello. Bakas. Pwede to Lori i-donate, guys. Perez. Hello, Kung host. na, Hi. Sa'yo. pwede naman paharang. Gracia Vlog. Wala, Papi, wala. Nagpa-load ulit ako para di mag-loading. Ay, thank you, Mika, ha. Taga saan kayo, mga De La Cruz, guys? Thank you sa pagpasok ninyo, ha, mga De La Cruz, family De La Cruz. Yan, chef. Yan, chef. Bago mo yan. Una pa lang to, unang 20 WA. 20 WH, guys. Go tayo. 20 WH, unang 20 WA. OFW, ayan na naman, ito. Diba? Yung FW tayo ang binigay. Maswerte si Sis. Sis! Present, Pangasinan po. Pangasinan. Okay, Pangasinan pala sila. Kamag-anak po kami, magpipinsan po kami. Paano nyo nalalaman na mayroon pong LS Guapa? Sayang naman.
Sana nag-aga-aga kayo yung iba. Ako, 2 sipi. Nilodan ko ng tigwan na tama ang prediction ko na babawi. Good job, Boy Charot. Sobra pa, Boy Charot, di ba? Si Wala, Shema. wala si Sis. Si Sheva. Wala, sige, sige, papi. Bilangan mo na, Manay. 1, OFW present. Ay, nandiyan si Oh, Sis. wala. Nandiyan, present. Present. Present daw po. Sis, WX. WX 20 hours. Second 20W tayo. 1, 2, 3, go. Lima lang to. Oo, lima. Kuya, di ka marinig. Mahina yung Oo, oo. Boses mo, papi. Sino yon? Malayo ba? Malayo ba? Sino yon? Ayaw. Ay, ayaw kang pabilangin. Wala. Bakit? Ay, nasa ay baka tumama siya sa gitnang sa lane. Wala siya, kuya. Paano kundi Pangalawa, mabawi ubos ang pangalawang kapital WH. sa tindahan? Pangalawang W. Ikot. Sino si Yvette Perfect Taste? Parang kilala niya si ano. Yan, oh. Marichat! Ay, Marichat! Ay. Si Marichat, hindi Absent. naman hindi naman pwera to. What's our? Marichat! Ay, sige, sis. Sheila? Okay. Present! Ay, nandiyan si Marichat. 20 hours. ano ba? Present si Nicole? Marichat. Nicole? Oh, Marichat. Marichat, Nicole? Guys, we have the third 20W. OTW. 20 WA. Kwentong out. Kwento mo. Gandang Osi. Sino pa? Nicole. Kwentong out si Konting Osi. Mute here. Mute daw si Marichat. I-ano na lang to kay Nicole. 20 hours. Nicole. Meron, Nicole. Kwentong out si Hindi na ako makabilang. Ayaw na Nicolas. Killing Sige. Craft Channel. Ha. Wala na si Kwentong Ay. Osi. 2, Antok na yon. 3, Alas 2 na sa kanila eh. 4, Oo, nag-LS pa yung kaninang 4 na oras. 6, 7, Wala na. 8, Wala na. Ay, gwapa. 10. Next na. Pangilan na to? Pang-tatlo? Pantatlo. Pangatlong WH, pangatlong 20 WH. Point to Iron Point sa Porter. Idol venue sa bordo, 20 hours. Marami kasi silang guys, marami kasing entry talaga sila. Simula nung nagpa-entry ako guys, nandoon sila. Pagpasok ng LS ko guys, may entry talaga sila. G-stay kasi sila din ng mahabang oras sa LS ko. Ako si Mas. Ayan. Ayan, si Kuya present. Present! Christopher. Mag-stay lang kayo. Mayroon kayong Sila kayo dyan. Bakas-bakas din pag may time. Para kay Nicole. Si Kuya kasi nandyan. Para kay Nicole daw. Bigay sa Bitamoni. Ayan, kanino? Sino? Donate daw, donate. WH, sinong gusto? Ikaw nang bahala. Sino bigyan mo? Sino bigyan ko? Sinong gusto? Magkano na? Sinong gusto ng WH? Si Boy Charot daw, hindi pa money. Wag sa akin! Ay, Kuya IG. Kuya IG, wag daw kay Kuya IG. Sige, Kuya IG. 20 hours. Ayan. Okay, next. Pang-lima na. Pang-4, papi. Pang-apat pala. Ay, Kwentong Osi kasi kanina, na-late naman. Na-late na, di ba?
Hindi agad nakapangon. Oo, oo, oo. Ano na lang natin sa iba. Yeah. Jamie Minecraft. Jamie Minecraft channel. Represent. Ay, sis Risa. Mamaya na lang. Naibigay na. Oo. Huwag ka mag-alala, sis. Napi-play naman kita, sis. Represent Minecraft. Jamie Minecraft channel. 1, 20 hours, WS. 2, Wala. 3, Nag-login pa. 5, dito Ay, sa naku. channel. Ano po, panalo ko. 20 hours WH. Ano to? Present na. Ayan, sige. Manabikula na, donate daw ni Tugang Kwentong O si Nicole. 20 hours, 20 hours. Hindi pa, isa pa. O sige na. Sige na nga. O Kwentong O si Nicole. Ayan, wait lang. Kwentong O si. Magbilang kayo guys. Roslyn Channel, Happy New Year to all. Tamsakdan po. Salamat sa pagkamsa. Ayos yung mamuni na ako niyan. Jamie. Tapos na guys. Wait lang. Bigyan kita kwento. Kasi madaling araw na dyan. Kawawa, nagising ka, narinig pangalan. Baka nananaginip ka. Wala talaga tuma. Ano yan? Ayan, sunod tayo guys. Sa 500 pesos guys. 5 na 500 pesos. Pwede pa po humabol Bicolana. Yung mga nag-stay dyan guys, simula kanina na hindi nasali sa ruleta, bibigyan ko kayo ng chance mamaya. Stay lang kayo guys. Pwede kayo makipagdikitan dyan, ha? Makipagdikitan naman tayo guys. Dikitan nyo naman ang aking mga naka-green dyan. Guys, ha? Bibigyan ko kayo ng chance guys. Yung baba kayo guys ng kasa. Yung mga member ko dyan, mag-type kayong kasa guys. Para madikitan kayo ng mga pumapasok, ha? Di ko may baba yung bahay nyo. 500 guys, 500 pesos guys, 5. Tikit na lang sa mga wala sa listahan para mamaya ilista natin. Bibigyan ko kayo ng chance, yung mga nandyan sa baba. Ayan may mga lumalabas na pinababa si Nightbot. Ayan, mga binababa ni Nightbot guys. Padikit naman guys, yung mga member ko dyan guys. Yung mga bago na pumasok, bibigyan ko kayo ng chance. Padikit naman ng aking mga members guys. Yung mga nandyan, please type kasa guys. Sorry mga tugang ha, yung mga member ko. Type na lang kayo guys. Ayan, may chance kayo. Huwag kayong mag-alala. Ibigyan ko kayo ng chance kasi nag-stay kayo dyan. Pero padikit naman ang aking mga members guys, please. Punta na tayo sa 500 pesos guys, 500. Then sunod, 50 hours, 50 hours, then 1,000. Then bibigyan ko kayo ng special, kung mga consolation prize doon sa mga nandyan. May chance kayo, 10. Guys, pagkasa ang inano ninyo guys, kasa ibababa ni Nightbot ang inyong mga bahay. Si Nightbot mismo ang magbababa ng inyong mga channel. Paano po makadikit? Bukalan nyo ng bahay, yung nagbaba na bahay dyan. Puntahan nyo. Paano makadikit? Yung pula. At saka yung Ay, on. kahit ng kasa. Good night, Kwentong Osi. Thank you, guwapa. Thank you. Good night. Good night po, sis. Good night. Mga Good morning. kayo ba? Mga talaga kayo? Nag-YouTube talaga kayo? Parang hindi, kasi hindi nila alam yung dikit. Kaya nga Oo. Kasi pag dikit guys, yung kayo sa isang channel, yung binababa, pupuntahan ninyo,
Pagbabakas kayo, panoorin ninyo ang video, magbakas kayo na nang-ayon sa video. Din kalimbang all. Nag-uumpisa pa lang siguro sila, guys, no? Dikit kalimbang, kung gusto mong mabalikan, magbakas, sabi ni Boy Charot. Good night, Kwentong Osi. Sige, proceed tayo, guys. 500 pesos. 500 pesos, guys. Mute muna, Kwentong Osi. Bigyan kita soon. Aray ko. Sige, Papi. Roleta ni Papi, guys. 500 no. Kasi, hindi na ako. Dito na lang ako sa, mamaya, sa consolation na lang. 500 pesos po, 500 pesos. 500 pesos yung mga dating entry yan, guys. Si may mga dating entry, guys, may chance kayong manalo. 500 pesos, guys. 500 pesos. Ito yung mga pupunta talaga sa SS ni Bicolana Espanyol. Every Saturday and Sunday. Hinday Matet. Hinday Matet, hello. Mega shoutout, guwapa. Mega shoutout, Happy New Year. Hindi, si Hinday Ay. Matet ang nanalo. Wala siya. Wala. Ay, nanalo siya. Oh. Hinday Matet. Wala siya. Ay, sorry naman. Kala ko, nandyan. Sige. Proceed pa. First 500. First 500, guys. First 500. Para matapos na tayo kasi may magkantahan tayo, guys. Oy, Ian dito pala. Agna Vlog. Wala rin ito si Ian Agna Vlog. Sayang naman. First 100. Tuloy-tuloy tayo sa first 100. Ay, 500 pala. 500 pesos. Andros Channel, pangalawa na to. Woo! Yan! Conrad Rodriguez. Hello, mega shout out. Happy New Sige, Year. shout out yan. Wala ka na, hindi ka na kasali. Wala. Sayang naman, guys. Sayang naman. Pag walang tiyaga, walang 500. Aray ko! Andros Channel, wala yan, papi. Victoria. Miss Victoria Fernandez, 500 pesos. Wala din yan. Wala. Next. Mayroon kayong chance, guys. Exit mo na yung mga pangalan, papi, ha? First 500. Huwag kayo magwala sa mga nandyan sapagkat kayo lang ang may chance na manalo. Si Boy Charot! Boy Charot! Grabe na to. Boy Charot. Nag-load ng 200 si Boy Charot, nanalo ng 500. Wala. Si Boy Charot, wala. Yan lang. Binibilangan siya ni... Bilangan nyo, guys. Bilangan nyo. 6, 7, 8. Parang galit ata yung nagbibilang. Galit sa nanalo. Aray ko! Aray! Baka mamiga na regalo sa akin, sabi niyan. Grabe. 10. Wala. Late. Nakabilang na ng 10. Stop. Next tayo sa ating pangalawang 500. Pangalawang 500. Ayan, pangalawang 500. Pangalawang 500 pesos. Flash ka ulit, 500. Sayang. Sayang. Wala. Pangalawang 500 uli. Siya pa rin. Alit-alit lang ng pangalan pero siya pa rin. Sayang, sis. 3 beses nang binunot. Ayan, sayang sana ako. Pangalawang 500. Ang dami rin kasi ng niya, entry. Maraming entry, guys, kasi simula nung nagpa-entry ako, may mga pangalan sir. Dalawa ang channel kasi yan, sis. Bahay Vlog. Wala rin ito, wala rin. Bajay. Bajay pala. Pangalawang 500 pa rin. Hindi pa tayo umali sa pangalawang Thank you, 500. teacher Gitawi. Hindi pa rin tayo umali sa pangalawang 500. Kapatid na Janet, nandiyan yung kanina. Janet Gamit! Wow, wala. Hindi pa nagbawa. Nandito pa po ako kanina pa.
Ay, wag ka mag-alala, JC, ano? Since Si nung Jason, December yan. Jason. Yan yung nag-invite ng mga De La Cruz. Ah, okay, okay. Mami Snow Vlog, thank you. Wala si Sis Janet gamit. Di na kayo mag-count, guys. Napagod na kayo sa baba. Okay lang. Okay, 1, Pero wala naman yung count. 2, 3, 4, 5. Wala si Sis Janet gamit. Seven. Type kayong kasa. Para Oh, mabigyan. dito pa yan. Jason, type kayong kasa. Thank you, Boss Lloyd. Games kami mamaya eh. Naglag. Alobat daw. Janet gamit. Janet gamit, sis. Janet gamit. Manambiday na. Oh, yan dyan si Manambiday. Pero Janet gamit ang tawag, sis. Si Janet. Low? Ano? Low bat? Si Janet gamit? Ano to? Ano, papi? Isa lang naman to. Si Manambiday sa kasi sis Janet gamit. Isa lang. Si Janet. Ha? Lobad. Oh, sige. Pabila, ayaw na pabilangin si ano. Sige. Manambiday. Yan ang pangalawang 500, no? Sige. Pangatlong 500. Lahat pa tumamit sa akin. Yeah. Pangatlong 500. Ay, upset. 1, 2, 3, 4, 5, Bilang kayo, guys. 7, 8, 9, 10. Para mas mabilis yung bilang. Wala si Gloyd Sandal with care, guys. Wala. Hindi ko lang ito Ayaw yan. Next, guys. Next. Wala, hindi ko nakita yung VIP ko dyan. Ang bilis yung bilang. Mas mabilis yung ruleta eh. Yung pinalit ko. Ano na? Aray ko. Oh, 500 din. Kailangan mabilis. Nasa harang Janet gamit. Ano, te? Ano to, boss? Ano to? Congrats! Salamat, boss. Balikan kita, boss. Ayan. Ano to? Ano to? Palipad. Pang-apat, guys. Pang-apat. Sige, pang-apat, papi. Pang-apat na tayo sa ating 500 pesos. Load. Gcash. Palipad. Bilisan ko na nga pag-count, ha? We can connect. Wala. Si We can connect. 2, 3, 4. Tuloy. 500 pesos. Ikot ng roulette. Lipad, okay. Ay, wala rin ito. Wala na yan. 1, 2, 3, Wala. Natulog yan, natulog. 9, 10. Natulog na. Wala, natulog yan kasi alas 5 na yan natulog. Tulog na sila. Wala, hila na din lasa. Wala. Sige, proceed na, guys. Proceed na. Helena din nasa. Natulog na talaga. Ayan na. Ay, kayo magbibilang naman doon. Ano to? Palipad. Bawal budol. Last but not the least. Guys, bilang kayo. Bilang kayo, guys. Bilang. 200. 1, 2, 3, go! Panglimang 500 Tikas. pala. 500. Panglimang 500. Alan din vlog. Alan din vlog. Alan din vlog. Wala to, wala. Alan din vlog. Panglimang 500. Hello, vlog! Hello, Jim! Oo.
One, two, stay present. Stay present, Mrs. Bell. Three, Two, Baba ng bahay. five, six, Kasa sa seven, generation. 4. 9, 10. Wala ka talaga. Yan, chicha. Away. Isa. Sis, Gcash na Risa, to. 500 sis. Dumidikit si Risa. Gcash sis, Gcash. Nanginginit ako sa inyo. Ay nako guys, mayroon consolation prize guys. Ano, mamaya ha, yung mga bago dyan na nandiyan na gustong may premyo guys. Pero alam ko naman na, ewan ko kung may nag-YouTube talaga kayo. Kasi kung nag-YouTube tayo, is alam natin kung paano magdikit ha. Ayan. Kung gusto ninyong mag-ano, isdain nyo yung mga ano. May mga term dito sa YouTube na hindi nyo alam eh. Ewan ko ba? Ay, so, sige, bibigyan ko kayo ng chance, ha? Kaya makipagdikitan kayo, guys, para madagdagan ng subscriber ninyo. Ano ba yon? Last na yan, guys, last 50 hours, guys, 50 hours, 50 hours na ano, para matapos na tayo ng alas 4, at pwede pa tayo magkantahan kahit 1 oras o 2. Thank you, Sis Perlita Dato. 5 to. Guys, yung mga nanalo ha, may FB ako dyan na binaba ni RPTV, guys. Mag-message lang, bigay nyo sa akin yung channel ninyo ha, para alam ko kung ano. Kasi may nakalista si Michelle, may nakalista ako, kaya alam namin kung sino ang nanalo ha. Ayan, dyan ako sasali sa 50. Ay, si Kwentong Osi. Uy, Quinta mo, matulog ka na. Sana manalo ako ng 50 hours. 50 hours, guys, 50 hours na 5. Ayan. Diyan na papi sa ano mo, Roleta. Ma'am, Bicolano, ako po, YouTuber po. Invite po ako, pinsan ko. Ayan, Sisi, oo. Sige, ano. Jason. Thank you, Jason, ha. Salamat sa pag-invite. Wala ito. Wala. First 50 hours. Go. 1, 2, 3, go. 50 hours. 50 WH. Juni Paloma. Nandiyan si Nina. Wala, nandiyan yun kanino. Ay, si Sol tulog. Lasing yun. Flashing. Sa mga below 1K, may tanong ako. Ang unang makasagot, may tama, may 50 subscriber. Ayan. O sige, bigyan mo muna ng chance yan si Boss Gloids. Guys. O last na lang, mamaya. Ayan, para madagdagan yung mga subscriber niyo guys. Legit yan, legit. 50 subscriber, guys. Regalo ni Boss Gloids. Ay, Gloids Handle with Care. O mamaya na siguro paakyatin natin si Boss Gloids. Sige, papi. Proceed ka. Okay. Tuloy tayo para sa ating 50 WA. Wala pang nananalo kahit isa, no? Wala. Una pa lang unang 50 WA. Lima lahat yan. Lima ang 50 WA. 250 lang. Okay. Helena Don Lasang. Wala. Helen Don Lasang. Ano? Helena, Yan guys, binababa ni Nightbot yung mga bago guys. Padikit naman. Mali ang type. ano ba yan? Helena din nasa 5. Helena din nasa 6. Helena din nasa 7. Helena din nasa 8. Ibang bansang napunta ni Lupin. Okay. Hindi na napunta ni Lopin. Mag-search deadline sa Got Out of the Streaming. Hala! Oh! Sa mga baguhan! Patay tayo dyan. Mag-ano na lang sila, mag-guess na lang sila. Sana manalo ako ng 50 WH. Parang tanto kay Nicole. Helena din Lasa. Ba't iba yan? Ano sabi niya? Kasi Don Lasa ang spelling eh. Mali kasi yung spelling.
Ay, si RPTV ang ano niyan. Si RPTV kasi nga, madaling araw, hating gabi ata niya yung ano. Donate host kanino? Helen and Nicole? Helen and Nicole? Donate para kay Helen and Nicole. Before mag-end. Ayan, sige, Boss Gloyd. Ito na ang ating pangalawang 50 WA. Pangalawang 50 WA. Umiikot. Ayan na. Crafts DIY. Crafts and DIY. Wala. Okay, noted. Tulog na siya si Joe. Busy to eh, busy. Ayan na. Umikot. Pangalawang 50 WA. Pangalawa. Emikin Vlog. Emikin Vlog. Wala yan. Emikin Vlog 1. Emikin Monetize na rin to 2. Emikin Emikin 3. Alam ko to nasa ano din to eh, sa Emikin Australia ata. 4. Tulog na to, Day. Okay. Sige, pangalawa, Day. Pangalawang 50 WA. Pangalawang 50 WA. Simog muna natin din. Ayan. Pangalawa natin para kay UA. 50 WA. Umiikot. Ayan na. Boss Lloyd. Boss Lloyd, absent. Boss Lloyd number 1. Boss Lloyd 2. Boss Lloyd 3. Marami na napalanunan Boss sila. Lloyd 4. Yan ang Boss napapala. Lloyd 5. Yung palagi nasa LS ni Boss Lloyd 6. Di nagpalit. Boss Lloyd 7. Boss Lloyd 8. Di nagpalit, oy. Wala. Boss Lloyd 9. Boss Lloyd Wala. Si Korean, gusto mo ko shout out. nalilito na. Nasaan na? Wala. Wala. Woo! Aray ko. Ano po ang minang nagbatal? Battle diary yan, gwapa. Kung ano yung pangalan na binaba ni Nightbot. Mga nickname nila yan. Mga nickname ng binababa ni Nightbot. Kasi nakaano yan dyan sa aking Nightbot. Nakaset talaga sila. Yung aking mga member yan, gwapa. Kung gusto mong dikitan, magbakas ka lang. And panoorin mabuti ang video. Magbakas ng naayon sa video. Ano yan? 50 hours. Mami Snow Vlog, hello, mega shout out. Tuloy tayo pang ilan na tayo. Sumakit ulo ko sa inyo. Dalawa. Tatlo na. Ako sa lalamunan ko. Pangatlo. 50 WA. Go. Donate tayo. Bakit si Marites, WS ang napamalanunan, hindi cash? Kuya, Marishats. Ano to? Marites! WS ata ang ngayon. Ay, nako. Marishat 3. Marishat. Nakamute siya eh. Nakamute siya, sabi niya. Ay, ginoo. Yeah. Nakamute si Marishat. Ayan, present daw. 50 hours, gwapa, Marishat. 50 hours. 50 hours. Donate. Anong gawin dyan? Donate. Marishat 50 WA. Pwede rin naman kasi yung harang niya para sa harang. Pwede rin. 50 hours. Ang For Nicole and Renat. Noted. Noted, gwapa. Pangapat na WA. WA. Umiikot. Ikot. Ay, Renato. Wow, manalo si Renato. Meron siyang 100 lahat. Isang 15 donation at isang 15 panalo. Hindi, Renato and Nicole, hati sila. Renato. Kaya ano ba yung sandali? Napindot ko. Ito na yung pang 5.
Ang limang 50W8. Rans, lutong Rans bahay. Lutong Bahay, may present. Ayos it there, Rans. Rans, lutong bahay. Alam ko nandyan yan, nandyan eh. Renato, Rans, lutong bahay, muna. uno. Rans Lutong Bahay, dos. Rans. Rans, lutong Rans bahay. Lutong Bahay, tres. Rans Lutong Bahay, cuatro. Still there, Rans are you? Lutong Bahay, cinco. Tulog na si Rans. Natulog. Hindi, sa ano to eh, Canada. Ay, oo nga pala. Pero araw na ngayon doon eh. Oo, parang gano'n naman. Rans, lutong bahay. Ayan, nandyan po. Ayan na. Nandyan. Rans, lutong bahay. Sige, gwapo. 50 watts hour. Ayan. May intermission muna tayo, guys. Ay, hindi na, siguro. Ano? Last naman to, five. Ha? Oo nga. Turog na yata. Turog na. Bicol man to si ano? Si... Isinita lang Ano ako. Binigay. Happy New Year, everyone. Si Happy Sheila. New Year. Happy New Year. Morning na po dito. Ayan, morning na pala kila Rans. 50 watts hour, Rans? Kailangan niya ni Rans. Oo, pero hindi pa siya. Thank you guys. Asa kanya tulong? Then, proceed tayo. Ihabol na natin. Yung mga nandito na bago, ilas na lang natin. Bigay na natin. Bagasin mo ate, pabakasin mo. Oo, bakas. Then, yung 1,000 natin, i-ano na natin, o pinakalas. Hindi. Doon sa ano. Ngayon na, o yung last na. Ako na nga. Sige. Ako na. Ang 1,000 guys, pinakalas na lang. Bigyan natin ng chance yung mga nandiyan na kawawa naman nag-antay. Magbakas guys yung mga nandiyan na bago. Porfa. Bakas kayo guys, bakas kayo para malista ko kayo. Para ma-i-add ko kayo doon sa last na entry. Doon sa ruleta ko. Ruleta. Ni Bicolana. Guys, pabakas kayo guys. Yung gustong nasabi nandyan sila kanina pa. Na hindi nakalista o hindi na ilagay sa ruleta ko. Kasi doon sa 1,000, yung mga dating entry yon. Kasi unfair naman kung yung mga bago, kasali kayo doon sa 1,000 na ha. I forgive you, ha. Pabakas guys, pabakas. Bakas yung mga bago para malagay ko kayo sa Ako po Wait yun na, pala. ha? Saan daw link pagpabakas mami? Wait lang. Ako nandito. Saan po link? Ayan, wait lang ha. Bakas. Dito sa kung hindi pa nyo kakadikit itong mga member ko guys, please padikit naman. Yung mga bago na nandyan, para masama ka kayo, si Jason nandyan na yan eh. Alam ko nandyan na yan. Jason, sige Jason, ilista kita. Jason. JC Korea, kasali ba ako dyan, Madam Sobisi? Sige, yung mga bago guys na nag-stay, na hindi ko na ilista kanina, ilalagay ko sa ruleta ko. Iba yung ruleta ni RPTV kasi yung mga dating entry na yan, dahil lagi silang nandito. Yung mga bago lang, na kanina lang nagpunta, dahil may Grand LS ako, isasali ko, bibigyan ko kayo ng chance para manalo kayo. Okay? Clovis, wag mo isali. Sako, isali. Ask ko lang po, if nakasali po name ko. Sige, Kate. Wait lang. Lista Please, pa. pabakas naman, guys. Pabakas naman dyan sa binaba ni Nightbot, guys. Ayan, padikit naman yung aking VIP or mga member. Padikit muna, guys. Panikit muna, guys. Please. Yung aking mga member, guys, na nandyan. Binababa ni Nightbot, pabakas naman, guys, or padikit naman. Bibigyan ko kayo ng chance, guys. Mr. and Mrs. Nightbot. Ba't ang dami no? Lahat na ata ng mga ninja nandyan na. Aray ko. Naku.
Saan natatawa naman ako? Ayan, padikit naman guys sa aking mga member guys. Yung mga bago na pumasok kanina na hindi ko naman first time dito sa channel ko, please pabakas naman or padikit naman ng aking mga members. Nasaan na Hindi yung ko mga alam maraming kung nilakos kanina? Nasaan na? Kasi kailangan natin wag tayong kakain lang. Okay? Wag tayong kakain lang. Please, Nawala naman. na yung mga De La Cruz. Jason Pisa, done na po. JC Korea. Nasaan na si JC Korea? Ilista ko yung Andyan. pasok lang. JC Korea Adventure. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron akong 6 na sulat. Na ano dito? Sige guys, 10 tigwa 100 guys. May chance kayong dadagdag ko doon sa bago tayo ruleta ng 1,000. Kasi ayoko yung kasi si host, daya naman, ganyan. Hindi ako madaya guys. No? Kung pwede lang lahat ko kayo bigyan. No? Pero kailangan natin magtrabaho guys. No? Huwag tayong kakain lang na nakahatag na. Ayan, Chichay, hello, mega shout out. Aray ko, nag-shout out ko pati si Chichay ay. Mag-type kayo guys, yung mga hindi ko pa nailagay sa ruleta, doon sa ruleta ko. Type kayo guys, kung nadikitan nyo na ba or Marami yan, marami. Pero bibigyan ko kayo ng magpili lang kayo ng video na maiksi doon, pwede kayo magdikit. Si Binigay. Ayan, si Binigay. Nandito na to ata. Ayan. Bicolana Salamaton po. Ayan. Sige. Lagay ko kayo. Wait lang ha. Kasi mahirap yung on the spot talaga magsusulat or lalagay ng Kasi yung mga dating entry, nilagay na yan ni RPTV ilang araw na guys. Kaya lang gusto ko lang bigyan ng chance yung mga bagong pasok sa channel ko. Oh? Mahirap pala talaga to. Ay, cheers. Thank Ayan, you. Wala naman yung iba, kaya lalagay natin. GC Korea. Bigyan ko kayo ng Tapos may pa-premium pa si Boss Gloyd. 50 subscriber, guys. Ayan. Bikitan nyo si Boss Gloyd channel, guys. Bibigyan kayo ng 50. Jason. Bakas kayo guys, magbakas kayo. Jason. Bakit ang dami naman pag walang picture guys, hindi ko ilalagay sa Hindi ko ilalagay sa Alas 11 na pala dyan sa Pinas. Oo nga, na sila, gabi na. Kaya pala hindi na ako sinagot ng kapatid. Nakausap mo na siya about sa sa GCash? Minisis ko na. Hindi na ako sinagot. Ang late pala. Pwede siya nang yung iba doon sa pinsan ko kasi may pera na doon. Madam Showbiz. Micaela. Kate. Mika? Micaela Jane De La Cruz. Di po ma-search ang bahay. Kaninong bahay po? Type kayo guys. Type yung mga bago dyan. Mika. Guys, padikit lang aking mga member guys ha. Padikit naman. Bibigyan ko kayo ng chance pero padikit naman ang aking mga member. Mag-type ka nga ng pangalan ng mga members ko pa. Micaela. Meron doon sa yung paano ba sabihin yung plus? Dan na po kay RPTV. Thank you, Micaela. Jen De La Cruz. Haba ng mo Nakita ko na Papa. yung... Manambiday. Nandiyan ka na ba?
Yan na siya. Translutong bahay. Nandito naman sila. Sheila. Sheila, nandyan na si Sino Sheila. yung taga Bicol? Si Mika? Ewan ko marunong silang magbikol eh. Si Kate. Si Kate ang Bicol. Taga Bicol si Kate. Okay. Okay na guys, okay na. O nailagay ko na kayo sa ano, sa yung mga huli na nandyan, sabi nandyan. Nawala Ilagay- yun si Kimberly Pascua, si Christopher De La Cruz. Nasaan na yun? Wala. Yung Ana De La Cruz, Wala na. Baka isa lang sila. si Ethan Joseph. Bago tayo mag 1,000 price guys, bibigyan ko kayo ng dana po kay Jason DC. Okay na guys. Dikitan muna kayo guys, dikitan muna. Dikitan muna yung yung mga member dyan. Kahit mga 10 minutes lang tayo magdikitan. Kate, tikit ka muna naman sa akin. Dikit-dikit kayo guys. Oh, Dikit. nilagay ka na, Kate. Nilagay ka Nalagay na. Hmm. Ayan. Wait lang ha, bigyan ko kayo ng jacket. Pahabol lang to guys, pahabol lang to. 10 tigwa 100, pahabol lang to ha. Wala ito sa kasi bigyan ko ng chance yung mga pumunta at nagtiyaga na nandyan na kanina pa sila ha. Pero yung mga dati na kasama kayo. Roasting channel, Dan. May humabol pa. Kanino ka roasting dumikit? Dan na tayo. Sino si Roslyn? Kanino nagdan? Ay, Natrimed. Okay. Natremet. Guys, padikit ng aking mga member guys, yung mga naka-green dyan, pwede kayo magmano-mano para hindi maibaba na night Si Kate bot. na Bicolana. Connect naman, connect kay RTP. Si Chichay, nadikitan nyo na ba si Chichay guys? Ito guys, padikit naman. And si Idol Bernie sa bordo, kung gusto ninyo na mapapremyo, punta kayo Lunes, hanggang Sabado. Ay, Linggo pala. Monday to Sunday guys, kung gusto ninyo talaga ng premyo, weekly yan, napapapremyo. Ayan, si Kwentong OC, padikit naman guys, padikit. Nalilito na sila kung hindi kita ang dami. Dami talaga yan. Kailangan natin papi kasi. Dahil yan. Type ka sa Roslyn. Balay, baba ka ng bahay mo Ayan, doon. De La Cruz. Aki Christopher po De La saan? Cruz. Aki po, saan po link? Akin po, Ako saan po, link? ako ang sabihin. Ako po, saan po link? Binababa ni Nightbot ang mga link, Christopher. Magdikitan muna sila. Baka tayo ng kasi Yung mga binababa ni Nightbot, i-click mo yan. YouTube Outsider, Dan RPTV. Nag-check ako ng mga comments niyo ha, kung sino-sino mga nagko-comment sa akin pag sinabi niyo yung Dan RPTV. YouTube Outsider, ayan. Meron na siya. Si Mika meron. Si Kate, wala si Kate. doon lang sila magbabakas, Renato? Isa lang video. hayaan mo muna. Mamaya sa Hindi, sa isang... Sabagay. Okay. 5 minutes na lang naman, 5 minutes na lang. O sige. Wait lang. Dito na muna, dito. Kasi Christopher Dancay Marichat. Ito guys, ito. Yung iba naman nagdidikit naman. Tingnan natin kung talagang may nagdikit.
Dito guys, sa Lloyd Sandalwood Care guys, padikit naman guys. Tingnan natin kung sino talaga ang magdidikit dito. O, dapat isa lang ang padikitan mo muna ate kasi ano. Mami Snow Vlog, bagong dikit po ako sa inyo. Rans Lutong ba? Sige. Please support guys, BIP ni Bicolana, Lloyd Sandalwood Care. Tingnan natin kung sino ang magdidikit dito. Tingnan natin yung ano. Kaya lang, siyempre, pipili sila ng ano, ng video doon. Ako na nga. Ng video. Binigay. Hindi na po ako nagko-comment. Dinikitan ko lang Kalimbang All. Ito, didikitan ninyo. 1 minute lang to guys. Kung sino ang nag-ano doon, 1 minute lang to guys. 1 minute. Lloyd Sandalwood Care guys. Then, kung sino ang makita doon na nag-ano comment, yun ang ilalagay natin sa ruleta, ha? Okay? Nalito na ako. Binaba ni Bicolana guys, Lloyd Sandalwood Care guys. 1 minute lang yan guys. Kung sino ang magbakas doon, yun ang ilalagay natin sa ruleta. Tapos pagkatapos yan, proceed na tayo. Yung binaba ni Bicolana guys, titingnan ko kung sino ang magbakas doon, yun ang ilalagay ko sa ruleta. Para may chance kayong manalo. Eh, laki na ng ano pala nito, Diyos. Yan natin. 1 minute lang yan guys. 1 minute lang yan guys. Kung sino ang magbabakas doon, yun ang ilalagay ko sa ruleta. Si YouTube Outsider, ano yan? Legit yan? Ilan ang ano? Di ko po makita. Pakiclick na lang yan, binaba ni Bicolana Guapa. Ayan o, Lloyd, BIP, please support. Ayan. Paki-view, paki-view yung video. 1 minute lang yun, 1 minute. Ano si Chloe ito oh. Baka si Boss Lloyd yan. Si YouTube Outsider? Oo. Okay? Like, please for your advice, tamsakdan. Guys, pabakas. Wala pa ako nakikitang bakas doon. 1 minute lang yun, andali. Last na video na binaba ni Bicolana, doon kayo magbabakas. Yun na ang kukuhanan ko ng entry ninyo. Basta, alam ko na yung mga abot ko, sis. Madam Showbiz? Si Madam Showbiz, si Boy Charot yan. Ilan to si Madam Showbiz? 60? She's talking about advice. Sali po. Hoy, ano nga, tingnan mo nga kung sino pang nagbakas doon. Sino? Ako? Oo, Madam Showbiz, saka sino pa? Saan? Madam Showbiz, mayroon ng entry. Okay, di ako, hindi ko kilala yan sino. Adion, hindi daw si Boss Lloyd yun. YouTube Outsider? Wala. Wait lang. Yung binaba ni Bicolana guys na Lloyd Sandalwood Care, doon kayo magbabakas.
Yun na ang entry ninyo. Wala man nagbakas dito. Si ano lang, Boy Charot. Kasi pag sinabing nagbakas, dan. Hindi mo naman alam yung ano. Totoo Kaya nga. yan. Diba guys? Huwag tayong kakain lang na nakahatag na. Mangunguya na lang tayo. Tenga. Nandyan pa sa Team Vlogs. Nick Pahermo Channel, nandito na ikaw, gwapa. Tenga guys, yung mga bago Dito dyan. na. Nick Pahermo Explore Channel. Dito. Archangel. Madam Showbiz. Yun lang. 1, 2, 3. 3 lang. Kasi kung gusto lang talagang ng raffle, guys, or proceed na tayo, guys, proceed na tayo. Kasi kung talagang magtatrabaho tayo, need talaga natin magtrabaho, no? Kailangan pagtrabahohan natin. Kung yung mga binababa dyan na hindi natin kayang puntahan, oh, Nick Pahermo, YouTube Outsider, nandyan. Puntahan natin, guys. Kasi hindi lang to ano. Diba kailangan natin magtrabaho, guys? Dito sa last na binaba ni Ate Bicolana, gwapa, nagbakas ka. Kate, Madam Showbiz nandun. Nakita namin, ayan. 1 minute, it's ano ba yun? Wait lang. Aba mo ulit eh. Wait lang. Ipipin ko ha, wait lang. Ipipin ko sa taas. Magbabakas. Ako naman, brain. Momento. Hehehe. Binga guys, kasi ano, Nakapin sa taas yung... nakapin sa taas ang pupuntahan natin, ha? Pupuntahan natin. Baba ko ulit. Ayun, nakapina sa taas, guys. Yung naka-blue. Elmoya Del. Kanina pa. May ka-shout out. Ayan o. Ay, nasa harap pa siya. Ayan, Elmoyo. Water. Yung nakapin sa taas, guys. Elmoyo, water. Inong sana all? Sino to sa sana all? Parang mga ninja to eh. Ay, nako. Hirap naman dahil ano, guys. Kailangan mga YouTuber, guys, ha? Kaya nga eh. Dana po daw sa nakapin. Ninja. Wag ninja, guys. Dapat YouTuber, guys. Kasi kung pupunta tayo sa isang mga Grand L, sa mga ano, na kung ano lang ang ano natin, ay talaga. No comment. Kaya, Christy. Pasensya. Venga, guys. Okay na kasi ay, nako talaga. Sige na guys, proceed na tayo. Wala tayong ano dito. Pag magantay tayo ng i-consider ko lahat. Wala tayong ano nito, katapusan. Katapusan ng ano. No? Okay na guys. GST, nalagay na kita GST. Ayan, si GST Korea Adventure, okay yan. Kasi legit yan eh, kahit maliit pa yung bahay niya. Okay na guys, nakabakas na po. Ayan, legit po ako, Roslyn Channel. Roslyn Channel, nandito ka na. Nakabakas ka na, gwapa, nakabakas na. Si J Studio Makita Advice, yung bakas niya. doon sa nakapin sa taas, guys. Proceed na tayo. 4:00 na. Vamos, papi. Dito na sa akin.
Proceed na tayo. Alisin ko na yung ano, papi, yung isang ano na. Kasi kung lahat natin iko ano yan, matatagalan. Yan, ano na? Ako po, ayan, ako, Mika. Okay na, okay na. Okay na, guys. Yung mga nandito na kanina pa, guys, yung mga talagang solid na nandyan sa akin, kasama kayo dito sa ruleta. May chance pa kayong manalo, ha? Hindi lang sila. Binigyan ko lang ng ano kasi ayoko yung, ay, kanina pa ako. Kanina pa ako, no? Tapos baka mamaya is budol tayo. I'm not budol. Okay? Vamos, vamos. Okay na. Guys, okay lang. Kung hindi kayo nagbakas, okay lang. Nasa sa inyo yan, guys. Nalagay ko kayo sa ruleta. Kung hindi kayo nagbakas doon sa last na binaba ni Bicolana na si Gloyd Sandelwerke na ang aking VIP, nasa sa inyo yan, guys. Kung talagang premium lang ang gusto ninyo. Okay? Ibigay ko sa inyo. Vamos. Ready, ready, guys. Ready kayo dyan. 10 na ano. Ha, budol. I'm not a budol. Ha? Okay. Roleta, guys. 1,000 ito. 10 tigwa 100. Gcash or Gcash, palipad o ano, load. Ayan. Bakas dan po. Link. Ayan. Ready, ready, guys. Ready kayo, guys. Ready. Excuse me. Ready, ready. 1, 2, 3. Para matapos na tayo. Kasi 10 rin to eh. Elmoy Adel. Ay, gusto. Oh, Elmoy Adel. Wala Hindi to. kanina pa kaya yan. Kanina pa yan. Kaya lang, nag-lunch daw. Nag-lunch sila ng ano. Elmoy Adel 2. Elmoy Adel 3. Wag na yan. Wala, Elmoy Elmoy Adel Adel. 4. Elmoy Adel 5. Nawala na? Wala, andyan na po. Ba ako? Oo, Jason. Nandyan ka na. Elmoy Adel 5. Elmoy Adel 6. Elmoy Adel 7. Elmoy Adel 8. Nasaan na? Wala. Bilang kayo. Nag-out No, siguro hindi. kasi nga busy yan, nasa trabaho. Elmoy Adel 10. Yun Elmoy yung Adel. ano, parapol kay Idol Bernice. Basta may nadinig akong na madaya. Elmoy Adel. Nagalit si Idol. Wala. O may chance pa kayo, guys. I-remove na natin to. The Amazing Grace. Oo, nandyan siya kanina eh. Nandyan siya kanina nung umpisa. Kaya nandyan siya. Yung ruleta ko, nandyan siya. Ako host dyan din, di ba? Nag-comment na ako. Oo sis, nandyan ka na. Kanina pa. Hi, ano yan? I'm Daybot, busy ni Nightbot. Nakalagay na ako dyan. Legit po ako. Ayan, sige guys. 1, 1, 1. 100. May narinig kasi ako na ano, madaya. Ano na high blood yung host. Di ako madaya. Aray ko. Ayan. Guys, 100. Kamay na rin counting boy. Ay, It's more blessed to give than to receive. Sino to? Sino yan? Kapapasok lang, papi. Nagbakas? Ilan? 2. It's more blessed to give than to receive. 3. Wala. Sige, Day. 4. 5. Ay, nandiyan siya. Andyan? Oh, Sino to?
Kilala ko Ewan. to. Nagbakas ito, papi. Si I'm, tingnan mo nga kung sino ang mga nagbakas doon, please. Purpa. Tatlo lang ang doon. Tatlo lang, may nakita naman si naka-video lang ako. Okay. Hindi na pa ako. 100 load, 100 Gcash. It's more blessed. Gcash po, ayan. Ano ba yan? Mga pangalan na yan. Parang ngayon ko lang na ano yan. Hindi ko alam. 12 subscribers siya nakita ko. Kasi, okay. Next. Next. Paki-ano nga, papi, yung FB ko. Kasi hindi ko to kilala kung sino to. Hingian mong Facebook account, ipa-message. Sige nga, hangian ko ng it's more blessed to give than to receive. Ako ang magme-message. Titingnan ko kung ano. Mo. Anong video niya? Marami siyang video. Oo. Pacheck nga, papi, purpa. Three weeks ago? Okay. Ayan, may Facebook siya, papi. Pakikuha naman, please. O, siya po ang hiningaan nyo ng FB. Siya po ang hiningaan nyo ng FB account po. Ayan, sige. Pakikuha nga, papi. Ako na FB account niya, no? Binaba niya, binaba. Sabi na ba niya? Naka-hide daw, naka-hide. Wala ko nga ako makita. Kasi mahirap yung no? Ako, lahat ng pangalan ko dyan, guys, sa FB. Full pa yan. Full name pa. Kasi paano tayo Ikaw po magbaba ng ang hirap pag alam nyo, naka dyan. Mabuti na lang intindihan yung mga tugang ko dyan na mga, hindi na nagre-reklamo. Kasi magagalit si ate. Aray ko! Ay, magalit, ma-high blood na naman si ate Bicolana dyan pag Pero alam ko na intindahan ninyo ako dyan sa baba. Kasi ang hirap i-consider yung dumating, yung no? FB niya po, it's more blessed to give than to receive. Yung mga pangalan, hindi ko Sige na, guys. 100 load, 100 load. Proceed na tayo, guys. Proceed na. Kasi CGD. Prita Alexa, wala ito si Prita Alexa. Noted. CGD? Ayan, sige. Day, pakilista, Day, please. Noted. Okay na? Thank you. Day, next, 100. Para Sino? wala kayong masabi, guys. Bibigyan ko kayo ng chance. No. Baka sabihin nyo, budol ako. Ayan. Ate Bing Ganda. Ating Bing Ganda. Wala ito. Wala. Bigyan ko kayo ng para Kanina pa to wala to, wala. Pagpasok niya na Kasi yung mga pumasok kanina, nailista. Ayan. Next, guys.
Manambiday. Manang Biday. Manambiday. Manang Kanta. Biday Kanta na, 1. guys. Manang Biday 2. Manang Biday 3. Manang Biday 4. Wala. Manang Biday 5. Manang Biday 6. Manang Biday 7. Manang Biday 8. Manang Biday 9. Natulog na yata to. Wala. Antok na siguro to. Manang Remove na. Biday Remove na. 10. Wala. Ay. Ayan. Habol pa. Hindi pa ako nakahabol pa. Hindi ako nakastop. Okay po. Liga Solod. Si Boy Charot nasa harang ulit. Saan ka ba nagpunta, Boy? Guys, pantatlo. 100. Ayan, 100 guys, 100. Sol Paloma, wala ito. Nalulit na. Wala to. Hindi ito magtatagal. Okay guys, pantatlong 100. JC, wala Okay, rin to. noted. JC, wala ano? Wala to. Remove na guys, para mas madali. Sige lang, pahit. Noted. Ano to? Ano daw? Yung Gcash. Gcash kay Manang Biday, noted, sabi ni Michelle. Wala. Ano man to? Wala to. May bakante kasi, may bakante hindi ng puno ng ruleta. Ako manay. Ano? Aldiron ako tabi. Ha? Wala. Wala ka man kanina. Agdi lang na ako. Wala ka naman ano, gwapa. Nagsain ka baga, Elmoy? Kuya IG. O tingnan nyo guys. Ayan. Kuya IG. Ayan. Ako na ba? Elmoy. Kuya Kuya IG. IG. Ay pera naman to. Kuya IG. Wag na natin na. Bigay na lang natin sa ibang nag-aantay dyan, Kuya IG. Kuya IG. Wala Katro. na yan. Andiyan si Kabiji. Bilis ang bilang, bilisan nyo ang bilang. I-close na yan. Natulog Kuya siguro. IG. Sigo. Kuya IG. 10, Wag na, wag na. 8, 7, Alisin na yan. Alisin na natin. 6, Siya pa ang mamimigay. Hindi mo na naanohin. Roslyn Channel. Wala yan. Roslyn Channel. Roslyn. Masa si Roslyn. Nasaan na? Roslyn Channel. Roslyn. Stay present. Stay present, Roslyn. Baka nagdidikit pa. Roslyn, go. Roslyn. Ang kulit. Ayan. Ang kitat ko. Hindi ko marunong. Tagba nyo gayod ako sa... present daw. Ayan, Roslyn. all capital. Present. All Ika capital. Solod. Buti hindi ka na ano, na night boot dyan. Stop. Ano, Gcash, load. Facebook mo, gwapa. Kayo ang nalang aanohin ko. O kaya ikaw na lang. Baba mo na lang, papi. Gcash daw, Gcash. Gcash daw. Ikas. Noted. Kunin mo yung FB ni, No, Bicolana. number nila, te. Number nila, ang ipatype nila dyan. Tapos i-erase I-type. nila pag nakuha na. O, type nyo na lang daw number nyo. Roslyn. Sige, Day. Bahala ka dyan. Ikaw dyan ang mag-ano. Roslyn, give your number. Type it. Tapos, Yun pag na lang nakuha pala. natin, Yan ang i-share mabilis. Yan na lang ulit. Roslyn channel, done po. Full package. Ayan. Remove na. Okay, proceed tayo, guys. Matatagalan Number tayo. po ni Roslyn. Number ni Roslyn para sa Gcash. Type your number.
Para makuha ni Miss Michelle. Joveros, wala to. Joveros, Miss Joveros. Marami naman tong pera. Alisin na Ano? natin yan. Dos. Adta ka na lang Elmoy sa sa Facebook. Bayaan mo pag may nakaulay ako Main TV, wala ito. Wala. Kaputo ko ang number mo pag may nakaulay ako. Na naghahanap ng number. Ayan na. Naku wait po, lang. nakapasok po ang LS ng mga ninja po, sakit ulo, sabi ni Rans. Correct, ka dyan, Rans. 3, Ayan na. 7, 8, Yung number 8, ni Roslyn. Nakuha mo 1, na? 3, 4. 0, 9, 6, 1, 3, 7, 8, 8, 1, 3, 4. Okay. Oo nga, Rans eh. Talagang ano. Uy, Roslyn again! Aba. Si Roslyn Channel again. Nakadalawang siya. May dalawa siyang May dalawang entry siya. entry siya. Ayun na. Nakuha mo na, Mitch, yung Pwede mo na po delete si Roslyn Channel number mo, sabi ni 0, Chichay. 9, 6, 1, 3, 7, 8, 8, 1, 3, 4. Oh. Roslyn, Pag-apat- delete mo yung number mo. Delete mo na. Roslyn Channel again. Delete mo yung number mo, Roslyn. Dahil na guys. Okay na. Nakuha na yung number mo. Okay na, Day? Oh. Okay na. Dalawa na kay Roslyn. Dalawang 100 yan? 200 lahat? Oo. Pag nakuha na po ni Ate Mitch, pwede na po delete. Hintay ang sabi ni Ate Mitch. Ayan. Okay guys, remove ko na itong ha. Okay. Panglima, guys, panglima. I-remove mo na yun. Wala. Inic pen. Wala naman to. Pinikpin. Wala to. May mga entry kasi sila guys. O, di ba? Yung sa inyo dyan, di na sayang. Si Kadahon. Wala. Wala si Kadahon. Dos. Kadahon. Tres. Joanna Dave, thumbs up. Queen Channel, bago ka lang ba? Ano? Bago ka lang. Bago lang. Bago lang. Kitty. Otso. Manay Monica, pakibilangan tabi si Kadahon. Ayan na. Okay, sige. Remove na to guys. Re-remove natin pag natin ha. Recent. Okay. Next guys. Bakit pag si Kadahon ang nananalo, hindi nagbibilang si Manay Monica? Hello Joanna Dave. Hello mega shout out guwapa. Ayan. Pang-anim guys. Hello, Giona Dave. Pang-anim guys. Mega love shout out. Marisa TV. Wala to si Marisa. Nako. Wala. Hindi tatagal ng 6 na oras. Remove. Okay guys. Marisa TV. Pa-type naman ang aking FB Day, please. Mel TV. Wala. Wala to si Idol. Wala. Ano? To si Idol. Ayan. Guys, tingnan ninyo ang swerte naman ng kahit wala Balik na nanalo. Diba? Kung talagang swerte natin. No? Okay, 1, 2. Pang-anim na to guys, pang-anim. Wala pa? Nick Pahermo Channel. Ay, muntik na si Marisha. Nick Pahermo. Channel. Take my hair mo. 1, Ayun ka. 2, 3. Ano yung main account Take niya? my hair mo. Kanina pa to. 4. Ay. Ayan. 100 Gcash gwapa, ano na lang ng ha. Dahil paki Number po. Gcash ba? 100? Gcash or load?
777. Dito lang po. Ayan. Next guys. Kasi ano na. Wait lang wait lang. Gcash or load. Balikan na lang po. Ay, monetize ka na? Monetize ka na, gwapa? Sige. Wala ko, palipad. Pampito, kuya. Pampito, guys. Wala. Yung talagang nag-antay kung talagang wala tayong swerte, guys. Ayan. Mansion na bahay niya. Okay. Woo! Kate de la Cruz. Oh, mayroon kang Kate de la Cruz. Okay. Kate de la Cruz. Kate. Dos. Kate. Kate Matro. Kate 5. Ayan, visit po. Gcash or load? Ayan na, nag-present na si Kate. Sige na, Day. Ask mo, Day. Para ano. Cash or load? Yaon po, baga. Kasubago pa. Kate de la Cruz, cash or load? Ang hapot ni Mitch. Load daw po, load. Number. Load. Type yung number. Number niyo po. Load. Ayan, Sis Joanna Dave. Thank you, sis. Number ng cellphone. Tapos operator. Oh my God. Aray, company pala. Ayan. Pangwalo guys, pangwalo 100. Sana all ate. One team. Number ng telepono. Wala naman ito, wala. Kate de la Cruz, yung number ng telepono mo. Ito. Guys natin, Sis Joanna. Ayan. Pangwalo guys, pangwalo. Tatlo na lang ang natin, ha? ATS Rivera, wala. Fatima BC Channel. Wala din to. Ayan na, Mitch, yung number ni Kate. Wala din to, guys. 0945059305. Wait lang. 0945 05 Hindi na natin kailangan Henday. Basta number. 79305 0945 Good naman yun, pwede yan. 7930. Yan. Sige, Okay na? delete mo na number mo, Kate. Delete. Delete na. Until now. Dana Mama. Wala. Pasok kanina. Late na rin kasi doon sa Thailand. Okay, 1, 2. Tired na. Ang walo pa lang to. Kapagod, mami. Yeah, I know. Mag-anim na oras na. Yeah. Who's next? Okay. Si Lloyd Sandal with Care pa ang nanalo. Ay, nako. Siglo, eh. Bilangan na yan si, Lloyd Sandal with Care. Oh no. Glory sa care. 3, 1, 2, 4, 4. 5. Donate na yan. Donate na. Wala ata siya, wala. 100. Kay Kanina, DC. kay DC. DC. Jason? Sino DC? Si Madam Showbiz talaga. Aray ko. Kanino, Boss Gloids? Kay Jason? Jason DC ba? Jason DC. Jason DC? Sige. Oh, Jason DC. Number po. Sige, wala naman problema yon ha? Sige. Oh, JC. Jason Good. Number.
Jason, nandyan ka pa? Jason, Jason, thank DC you ha. Sa Official. pag-ano. Jason, DC Official. Number mo, number. Number mo. Donate daw sa'yo yung napanalunan ni Chloe. It's 100 load. Ay, hindi na natin tinanong kung load ba o ano. Gcash. Hindi, oo nga pala. Ala, di Wait po lang ako kuya, naman. kuya na. May donate na sa'yo. May donate nga. Dinonate sa'yo. Nag-donate. 100. Ayun. Gcash Wait lang, daw. Gcash. Gcash. Donate. Ayan. Sige. Ayan. Ano yun? Baka naman, bakit po? Bakit bakit po? Ano yun? Madam Showbiz. Guys, dalawa na lang, guys. Salamat po, ma'am. 9, Ma'am 5, 1, Oh, ma'am Bluet. 7, 8. Ay, ang ko, Diyos ko po. Ma'am Okay. Bluet. Salamat daw po sabi ni Jason. Woo! Talagang pag-answerte talaga. Lagi na yan. Sheva de la Roma. Sis Sheva de la Roma. De la Roma. Baka wala si sis. Di, Give it ma'am. na 1. Jason, Shiva, boss yan, hindi yan bosa. Si Chloe, Shiva, boss yan, three. hindi yan bosa. Si Sheva de la Roma, Give sis. 4. Para proceed na tayo sa isang ano. Tulog na daw si Shiva, Shiva, sabi ni Kuya Aig. Shiva, Tulog na? Shiva, 8. Tugang Sheva. Tugang Sheva. 7, 8, 9. Wala? 10. Wala. Ako na lang. Ako na lang. Kambal. Si Kakambal. Ay, sir pala, boss. Ayan. Taiwan yun. O, Taiwan. Si sis ano? Si Sheba. Wala. O, ano natin, guys, sa iba. Okay? Si Sheila binigay Para na may lang chance daw. naman yung iba, ha? Okay. Mali pala ako. Nakarami na si sis. Ayaw niya na ata ng 100. Hana Angela de la Cruz. Ayan. Wala Ayan. naman ito. Hana Angela de la Cruz. De La Cruz pa. Kasama na yan ng mga ano. Mga De La Cruz dyan. Wala, di ko Ayan. na pinakita eh. Hana 3. Kita nandyan. Hana Natak ni 4. ano, ni Chichay. Hana 5. Hana. Hana 6. Ete. Or, 8. Angela. 9. Lagi na, bilis. dagi na bilis. Tap. Kilala ko yan, si Hana. Oh, kilala. Kaya nga eh. Kilala niya. Mga De La Cruz nga eh. Oo. Wala. Nandiyan sila kanina. Wala. Bigay natin sa Ay, iba. Lagi na. Oh. Ayan na, siya. nakalagin na. Yan lang. Ay, nako. Ano te? Present. Sa late Ginagawa man. mo lang. Delay daw siya. Ha? Delay daw siya. Sige. Bigay mo na, Day. Bigay mo na. Number, please. Giga Salo. Delay daw siya. Ayan, hindi naman. 115 manggos siya. Okay. 115 manggos si Hana de la Cruz. Okay. Bigay number po. Bigay yung GCash or ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sige na, guys. GCash or load. Ayan. Last, guys. Last na, guys. Ayan. Good luck. Mga baby ang ano ni Hana. Good luck sa last 100 load or GCash, guys. Nakita mo, sis Mitch, ang number ni Hana? Ayan, wait lang ha. 10 vlogs. Wala na to si 10 vlogs. Nandyan ka na. Bilang 10 vlogs. Nandyan pa. Wala na.
10 vlogs. Stay present. 1, Last 2, 100 load, guys, or GCash. 3, Proceed tayo sa ano. 4, 5, Wala. 10 vlogs, 0951688515. 7, 8, Okay, pwede na i-delete. Thank you. 10. Stop. Wala. Walay. Wala. Ano pala to? Ano, Hana? May Gcash? chance pa kayo, guys. Yung number ni Yes, Hana, pwede nang i-delete. Hana, yung number, pwede mo nang i-delete. Last 100 load. Okay na. Wala. Yung Kalops official, ngayon to wala. May trabaho siguro. Hana de la Cruz, yung number mo, pwede mo nang i-delete. May chance pa kayo, guys. 100 load. 1, 2, 3. Hi, I'm Daybot, busy ni Nightbot. Sino to? Hi, I'm Daybot, busy ni Nightbot. Ilan ang subscriber na sabi? Malaki ang subscriber. natin. Malaki? Oh. 4, 5. Ayan o. Number. GCash or load? Gcash to or load? Pinsan ni Ano? Mr. Nightbot. 152. 152? Bago lang. Diyan, sa ano na, sa ruleta mo na, papi. Pwede Ayan. Diretso na tayo. na po kanina ni Che. African Sawa. Okay, ikaw. Pwede PM ko sa FB ni host. Binaba ko na kanina. Ah, okay. Ay, binaba niya, papi, yung ano, FB niya. Kanina. Ni Ni ano yan, ni I am Daybot, busy ni Nightbot. Palagay mo na nga, gwapa. Ay ano, Di, i-PM niya daw sa FB mo. i-PM niya sa FB ko. Sige, sige. FB ko, gwapo ha. Wait lang. Ay, ano ba yun? Nangyari. Proceed na tayo sa 100 load. Okay. Balik na tayo dito sa aking ruleta. Para sa 1,000 pesos. Yung mga roulette na nandyan, guys, yung mga Ilang- dating entry yan, guys. Ilang 1,000 to, mami? 5. Ayan na, umikot na. Ang unang 5,000 pesos. Katropa tayo. Sayang si Katropa. Katropa. Wala. What happened to you, Katropa? Bakit Wala. ka nawala? Erwin or Busy ka? Cales. Ayan. January 1, busy ka? Ay, nako. Ay, sayang. Unang 1,000 pesos, mga kapatid. Sayang si Katropa. Wala yan. Right, I don't care. Oh no. Ang ating VIP, 1,000 pesos. Wala pa din, hindi nag-type yung gold candle with guys, hindi natin ibababa. Hindi natin ano. Ay, Wow, sana all. Lloyd Sandelwicker. 1,000 pesos, 1,000 pesos. Wala. Bilisan ang bilang. Wala guys, 1,000 pesos. 1,000 pesos. Grabe. Na-pressure ako. Mamalo
Ala talaga kayo, guys. Ay, naku. Ang bilis Oh, ni Boss kasi Nick. malaki ito eh. Malaking price to eh. Ano to? Ano to? Ano? 1,000, pwede bang ipalipad ang 1,000? Oo. Baka, i-convert mo sa ano? O di yun, Mga 10 beses na palipad. Aray ko. Suspense ka naman. Congratulations! Invalid. Sandalwood Care. Alisin na natin ito. Minus Alisin 1. na yan, alisin na. Minus 1 entry. Hold mo muna. Hold mo muna. Hold mo muna. Sige, Boss Gloyd. Next. 1,000, guys. Next 1,000 guys. Next 1,000. The second 1,000 coming up next. Ayan na natin. Tuloy. Sige pa. Dudu damot. Sayang si Bibi Kahit Damot. naging ko yan. Wala. May chance pa kayo, guys. Hindi man lang Hindi. si Bibi Damot. Andito yan sa Spain. Sa Madrid. Sayang. Dito wala 1,000. na. Yan. Wala. Para sa ating pangalawang 1,000 pesos. Jason, wala na. Wala. Kasi yung mga dating kasi yan. Ayan na. Ano ba yan? Ay, hindi ako maniniwala dyan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Wala. 8, 9, Hindi ako. Malaking price kasi Jason. Next time na lang, gwapo. Ano ba yan? Wala. Pag hindi nagbakas, guys, wala yan, ha? Boss, original. Bilang na kayo, guys. 5, 6, 7. Bika naman po, hihihi. 9. 10. Boss, like, Wala. Boss Glides, mayaman ka. Aray ko, madaya. Hindi agad Nalilito makapag-change nga, ng ano. Wala akong kasalanan. Aray ko. Ayan. Pero, Bigay na lang natin sa iba. Ang dami kasi, guys, alam nyo kung bakit marami silang entry. Every LS ko, guys, nandoon sila. Lahat ng pumapasok sa akin, guys, nililista ko sila. Kaya si Chichay, marami din yan entry. Marami kayong entry, lalo na yung mga solid supporter ko na nasa baba. Marami kayong entry, kaya lang syempre marami talagang sa ruleta. Wala naman yan, Daya. Sana malano din ako. Bola, ulit. Ayan, Boss Gloids! Sabay ganun. Invalid pa ang entry niya, ha. Invalid daw. Kasi, guys, marami yan channel. Dalawa ang channel. Gloyd Sandalwood Care saka Boss Gloyd channel. Monetize channel yan, dalawa. Ayan, marami siyang channel. Kaya lahat niya yan pinapasok sa sa LS ko, lahat yan nagtatamsak, lahat yan nagtatambay. Kaya marami yan gadget. Siguro 20 ang gadget niyan sa bahay. Mayaman yan, guys. Ayan, alisin natin. Oh. Mayaman yan, guys. Nasa Norway yan, nasa Europe, guys. Nire-remove Ayan. naman natin pag nabubunot, nire-remove na natin yung entry. Ayan. Nire-remove naman, guys. Ayan. Kaya Sadya ba nababawasan talagang din yan. malas ako sa roulette? Aray ko! Sana all. Boss, palipad o Boss, doon pa yan sa bago, yung nakilala namin yan siya, palagi yan siya nananalo. At lahat yan, guys, nakilala namin yan sa isang LS din na laging may parapol din. Lagi talaga siya. Maswerte talaga siya, guys. Hold lang daw. Hold muna ang Okay. 1,000. Okay. Ayan, May anting-anting kasi yan, guys. Alam nyo ba? dalawang 1,000 ang napunta. Meron niyang itim sa ano. Tuloy tayo para sa ating pangatlo. Ayan, pag-uusapan pala namin ni Boss Gloyd yan. Kasi ipamimigay daw sa mga nangangailangan. Okay. No problem. So, Okay. tuloy tayo para sa ating Sa inyo? pangatlong 1,000. Kasama pa rin dyan si Boss sa entry. Meron pa rin siyang mga entry dyan. Ayan. Ayan na ang 1,000 pesos. Tatsu Beauty! Ala! Ate Tatsu Beauty! Ng UK! Marami din na pound.
Where are you? Pwedeng palipad, guys. Pwedeng palipad. That's so beauty. Say present, ate. That's a Ang dami nang napalanunan mo, ate. Ang dami. Marami rin yan kasi lagi rin yan sa ano. Every sa LS ko, LS. guys. Every LS ko, nyan dyan yan. That's a beauty. Ala, Wala wala. siya kanina pa, wala eh. Ang dami na yan Kanina napanalunan. Natagda siya, guys. Natagda siya. That's so beauty, ate. Palipad na lang sa akin. Wala. Pwede mo lang bakit siya. Naka-BG yan siguro. Naka-BG siya pero natatag siya eh. Naka-BG siya. Busy siguro. Sige, guys. Sa iba na lang. Sa iba. Para naman may Ay, chance. Friday malayo ka ngayon. Trabaho remove sila. natin. Remove ba? Nakikita niyo naman. Remove yan, guys. Remove. Nire-remove natin. Ayan. Kasi may mga entry pa naman sila. Next. Pangatlong 1,000. Tuloy-tuloy. Ikot. Ikot. May kausap ako, sabi ni Helena. Hoy! Papalag! Wala, si Papa Love LS. Ay, wala. Ito, wala. Papalag! May mga chance pa kayo, mga tugang ko dyan. Si Papa Lobs. Tuloy-tuloy tayo. Wala si Papa Lobs. Tuloy. Ang ikot. Oy! May Valenzuela. Wala rin ito. Wala rin ito, wala rin. Ayan, may mga chance pa kayo. Remove, papi. Ubusin na natin itong mga nandito. I-remove na natin lahat. Iiwan na natin yung mga nandito lang. Ayan. Umiikot. Ayan na si Joyce Daay. Oh, si Joyce Diary, wala. Wala din. Wala, Micaela Jen de la Cruz. Ay, yung mga entry yan ng mga nakaraan. Pangatlong 1,000. 1,000 pesos. Ed Carabejo, wala rin. Wala rin. Ayan, sayang, guys. Ulog. Tuloy tayo. Meron pa rin pag-asta. May pag-asa pa kayo, guys. Ayan. 1,000. Pangatlong 1,000. Ayan na. Si Kuya Ig. MG! Ay, Kuya Ed! Okay, kaya hindi uno. Ayan, kasi madalas Kuya, din. dos. Kuya, Kuya IG! Kuya, Oy! 4. Stay Bilis. present! Kuya, Bilis, bilang. Bilang! Baka Kuya, umabol ka. Kuya, 7. May Kuya may IG. entry ka. Elmoy, may entry ka. Kuya, Kuya, IG. 9. Wala daw siya. Sabi ni Kuya Ig, wala daw siya. Asan? Wala daw siya, sabi ni Kuya Ig. Amin na lang yan, host. Ayan, bigay kay Nightbot yan. Kawawa siya. Sinong Nightbot? O pag-usapan na lang yan. Pag-usapan kung sino ang bibigyan natin. Donate! Aray ko. Ay. Congrats! Grabe Share kayo. nyo, guys. As in. Sige, next, papi. Next. Next. Mamaya pag-usapan na lang yun. Tuloy tayo para sa isa pang 1,000 pesos. Pang-apat na to, pang-apat na 1,000 pesos. Mira Luna. Wala. Wala si Mira Luna. Ikot ulit ang roleta. Ikot. Ayan na! Manang Biday! Manang Biday! Wala si Manang Biday! Manang Biday, dos! Ay, nasan ka? Manang Biday! 1, 2, 3! Manang Biday, dapat! Manang Biday! Aray ko ng Manang Biday. Ay, nako. Manang Biday, 1,000 pesos para sa pang-apat na 1,000 pesos si Manang Biday. Ayan. Last but not the least,
Last na guys, last na. Ano? Lika Paikutin na sunod, natin. malunay. Paiikutin na ba natin? Ang huling 1,000? Pangbulduhan. Ano pangbulduhan? Psycho. Bulduan. Kala ko po Bulduhan may talaga. name ako. Okay lang po. Mika, kung first pasok mo sa aking bahay is doon ka sa ano. Kasi yung mga entry dyan sa isang ruleta, marami silang entry is nung start pa ng LS ko na pumapasok sila. Kung first time mong pumunta sa LS ko, may entry kayo pero doon sa mas mababang prices, no? Sige guys, proceed tayo. Okay, Okay. tuloy-tuloy na tayo. Tuloy-tuloy na. Hala, sana ako rin si Mira Luna pumasok. Asan? Hala. Ayan, nandyan. Ayan. Kakapasok lang niya. Pero iba yung ano niya. Maliit yung Marilo na ilman niya. Oo, tsaka member ko yun eh. Member ko kaya yun. Andito po ako. Bakit No, ba ito? Mira Luna. Ang Mira Luna na nabunot ko guys is member ko yun. Gets? Ang Mira Luna na nabunot ko is member ko yun. Hindi kayo mag-ano dyan. Ay, nako. Huwag niyo akong pa-high blood din, ha? Member ko yon. Kung may Mira Luna dyan na Mira Luna is member ko yon. Member ko yun, nag-renew pa lang nung isang araw sa akin. Ayan, nagpapalista na siya. Oh. Huwag niyo akong anuhin, guys. Kasi ayoko talaga ng budol. Huwag niyo akong anuhin. Kahit magturuwad kayo dyan. Huwag kayo magpapakilala sa akin na Mira Luna, kayo ang nanalo, no? Huwag ganyan. Huwag ganyan. New Year, guys. Huwag naman ganyan. High blood Huwag na. na akong pa-high blood din, guys. Okay? Ayan na. Hayaan mo na yan. Okay pa. Meron pa tayong isa pa. Last. Mira Luna. Sandali lang, papi. Magpakatotoo tayo, guys, no? Maraming nangyayari sa atin dito sa mundo. Maging tao, maging ano naman tayo. Kung manluloko lang naman tayo, wag na. Wag ako, guys. Wag ako. No? Wag ako, kasi ang Mira Luna is member ko yun, guys. Pumapasok, wala naman akong ginagawa. Oo, pero wag kayo magsasabi na ikaw yung si Mira Luna na nanalo. Wag, kasi may na-experience na ako pinuntahan na may na-experience na akong pinuntahan na LS, Grand LS, nagpakilala na siya. Na ang nanalo. Wag ganyan, guys. Wag, please lang, ha? Wag lang. Ang ang member ko guys, nakakulay green. So, hindi ka nakakakulay green, kaya ganun po. Member ko, guys. Member ko. Ang Mira Luna. Nasa Saudi. Tingnan mo nga, Day, ang picture. Kilala mo, di ba? Si Mira Luna. Kaklase namin yan ni Tats of Beauty, Marie Schatz, Juveros, Yoke. Magkakaklase kami sa isang LS niyan. Kakilala ko si Mira Luna. Wag naman ganyan. Ako ginawa ko ito para gusto kong makatulong or gusto kong mamigay. Kung ano man yung na hindi naman nagsusobra yung aming pera, gusto ko lang mag-share. Pero wag naman ganyan. Please lang. Ito po. Kasi alam mo naman sa sarili mo na wala ka naman talagang entry. Gets? O no? Yung lang natalo kanina. Por favor. Wag Relax akong lang. pa-high blood din. Relax No, ka kasi lang. pagod ako. Wag akong wag kang mangluloko ng tao. Hayaan mo na yan. Hindi naman kasama sa eh. Hindi naman siya kasama eh. Kasi wag tayo magpapakilala na wag tayo magpapakilala na hindi naman talaga tayo yung tinatawag. Kasi alam ko, kilala ko ang mga nasa entry. Yung mga nilagay ko sa entry huli, first time na pumunta dito sa akin, kahit na nga alam kong ninja nilagay ko.
Kaya wag nyo akong sasabihin budol or ano, hindi ako patas or what, no? Please lang. New Year tayo ngayon, guys. Dapat magsaya tayo dahil, di ba? Share the blessings. Please Diba, na guys? Mira Lola Elma. Kasi tapos na kami. 6 hours na kami dito. More than 6 hours. Sorry po. Kasi Huwag may naman ganyan. ganun ang reaction ni Huwag host. naman ganyan, guys. Kasi alam, Hayaan mo na yan, mami. Mag-ano na tayo. sige, proceed na, papi. Na ano lang ako. Kasi, wag naman ganyan, guys. Kung papasok tayo sa isang LS, guys, na ano, maging ano naman tayo, patas, guys. Kasi, alam nyo, ang taong mapanglamang sa kapwa, hindi talaga ano. Kasi ako, never talaga akong ng lamang sa kapwa ko. Never talaga akong ano. Wag Wala ganyan. naman po akong ginagawa. Nick, matulog na tayo. Sabi ni Gina. Wag ganyan. Kasi Mira Lola Elma, lalo kasi si Marila na anak Elma kanina, yung member ni host. Kaya lang, pumasok na bigla, kaya kami nag-ano, Mira Lola Elma, papasok lang. Eksakto naman So, yung pasok hindi na reaction ni host. Kasi, Eksakto naman ang the pasok last ni time Meron. na nag-LS si host, mayroong pumasok, ang ginagamit na picture kay Kuya, RPTV Madrid. Kaya siya nag-react na ngayon. Kasi pagod na siya eh. So, wag kayo kung ikaw man yan si Mira Lola Elma, kung kapatid mo yan ng isang channel mo, ano, pasensya na. Kasi sana yung main channel mo ang pinasok mo. Okay? Hindi ko yan siya, ano, Idol. Hirap naman ng ano. hindi po mo yan guys kasalanan. Hindi po mo yan kasalanan. Kaya lang siya nag-react kasi maraming nagagamit ng pangalan na hindi naman. Magtuwad kayo dyan, guys. Okay lang magtuwad kayo. Ang akin lang, huwag tayo magpapanggap Hindi ng ko ano, ma-search. ng Hindi ko atin, ha? ma-search siya. Ay, Paulo Sapotalo Dan, saludo host. Wait Ayan, lang. Si Paulo. Gusto mong umakyat, Mira Luna? Gusto mong umakyat? Akyat ka. Kilala ko si Mira Luna. First LS ni Mariluna. Bababa mo na lang yung bahay niya kung gusto niyo. Sige, baba mo yung bahay mo, Mira Hindi ko Luna. ma-search Typecasta, siya. Mira Luna, typecasta. CASA. Type mo lang yung CASA. Pasensya ka na kasi nahay talaga ako. Ayoko talaga yung taong nagpapanggap ng hindi ano, no? TV Wala, hindi ko siya ma-search. Kasi mayroon na akong na-experience niyan, guys. Nanalo yung pangalan, biglang may pumasok, tinawag yung pangalan, wala. Tapos may nagpanggap na ibang pangalan. Kaya hindi nyo ako masisisi kung ma-high talaga ako. Dahil lagi talaga akong high. Pagdating sa mga ganyan, guys, talagang ma-high talaga ako. Doble pa ang high ko. Sa'yo ko talaga yung taong ano. Dalawa kagad tuwad. Sige, magtuwad kayo dyan. Okay lang, wala naman akong ano. Channel gamer supporting lang po ako. Ganon. Type kang kasa, tingnan natin kung ano. Sige, kahit na 5 pa yan eh. O, anohan mo, lahat ng ninja dyan mag thumbs down. Okay lang, walang problema. Oh? Naman ganyan, guys. Nagbaba ako ng hagdan. Sinong nag-akyat? Sige nga, Kuya IG. Okay lang, okay lang. Wala namang problema kung sino ang nagtuwad dyan. Wala naman kung sinabing magtuwad, kung sino ang nagtuwad dyan. Wala akong pinangalanan. Oh. Legit yan si Paulo. Kaya meron siyang 1,400. Paulo Sapat, talo. 1,040. Mega shout out. Late ka na dumating, Paulo. Ito, si Mira Luna, gusto mo, baba mo bahay mo. Typecasta. Type Sige, proceed na tayo, CASA. papi. Proceed na tayo. Zero. Mangoes. Kaya hindi ko siya nakikita. Zero mangoes si Mira Lola Elma. Erwin Orcales. Mega Okay, shout out. okay. Gets na. Okay, yeah.
Ano, papi? Yata. Ano, Let's tuloy go. na natin. Last 1,000 pesos pala. Last. Para time out muna siya para stop na host. Okay. Last na 1,000 pesos po. Iroroleta na natin. Sandali. Di ba, ano to? Saan ba yung ano? Ayan. Spin natin siya within 20 seconds. Kabaan mo, kuya. Kabaan mo, papi. Last 1,000, guys. Last 1,000. Sorry, guys, sa mga nandyan sa baba. Naabala kayo. 30 seconds. Last 1,000. Lagyan natin ng anong gusto nyo ng music. Rock music, reggae music, funk music, rock music. Intense. Ayan. 30 seconds na iikot ang ating ruleta, mga kapatid, para sa 1,000 pesos, huling 1,000 pesos, at pagkatapos nito, mag-enjoy na tayo. Ready, type ready. Last 1,000 pesos. Last 1,000 pesos, guys. Reggae ba? Reggae ang gusto? Sige, papi. Tagalan mo naman. Tagalan mo. 30 seconds. 30 seconds. Guys, Okay. 1,000, guys. Gusto nyo 1 minute? 40 seconds. Lagay tayo Okay na yan, ng kuya. Reggae. Okay na yan. Okay na, papi. Reggae music. Okay, so, ready na lahat? Ready Uno. na, ready. Type ready, uno. Yung mga nakamute dyan. Pinakahaba na dyan, host. Ready, guys. Ready, guys. Yung Last 1,000, guys. Yung mga nakamute dyan, yung mga nakamute. Huwag na alisin ang pagkamute. 1 minute daw, papi. Para til. Sabi ni 1 Night Rement. minute. Sige. Oh, sige, 1 minute. Ayan, 1 minute tayo mag-aantay kay Roleta. 1, 2, 3, ikot. Ay! Aray ko. Nawala. Si Chichay pati, mag-aano yan si Chichay. Si ate pala, oh, high blood na. Nagtaka na si Chichay, oh, ating gabi na pati. Nawala. Sandali na. Sumakit ulo ni Chichay. Ay, nako. Sumakit ulo ko. Gwapa. Ay, Diyos ko po. Kung pwede lang nga eh. Asa na? Nag-enjoy ako sa tugtog eh. Aray ko, kala ko. Aray ko. Aray, Ano nangyari, bakit? ang ganda na eh. Ang ganda na ng reggae eh. Mapapaindak na ako. Naantok na sana ako eh. Na ano eh, napindot ng... Ano nangyari? O, tingnan nyo guys, nagkakatugma na. Ay, Diyos niya. Jesus Maria. Okay. Ay, ang Ay, no. Hirap naman, guys. ulit. Oh, share na. Na-high blood na nga ako, tapos patatawanin mo ako ngayon. Diyos ko po, Jesus Maria. Pati ruleta na invisible na daw, sabi ni Ate Manang Biday. Oo, Ate Manang Biday, ang dami kasing ang dami Ay, ditong budol-budol, kaya ganyan, nabubudol na rin Oo. tayo ng Alam mo, ruleta. Victoria M. Fernandez, last LS niya, sinabihan siyang budol, 100 pesos. Na-load Ay, naku. order ka siguro, hindi daw, hindi pa ata, naibigay, pero sinabihan siyang budol. Oh. Diba, guys? Minsan, diba? Ay, ako talaga, hindi talaga ako budol. Pero ate, binigay Pasensya talaga na sa kayo. yung isang araw, nagpalipat siya sa akin. Nanalo daw ako doon nung 23 pa. Sabi ko, ha? Binigay niya talaga sa akin. Ase? Mm. Pinalipad niya? Mm. Okay. Nung Wednesday. Alam naman natin kung sino-sino yung legit kasi tayo nandito kaya okay lang Yes. yan. Fine. Wala tayong paki sa kanila. TV, Mel oh. TV, hello, idol! Nanalo ka kanina, sayang. Busy siya kanina siguro. Kuya Mel, hello.
Yan na sila. Ayan, ano, Ate Elena, Mel. ready mo na yung TV5 mo, ha? Ayan na, ito na, tuloy na tayo. Okay. Yung Naon reggae, siya. bro. Yung reggae. Galingan Happy mo. New Ako na Year! yan. Happy New Year, Wag mo Mel. kay kuya. Naon siya ang ating Last 1,000. guys, 1 minute guys. Last Ninja pa 1,000. more. Last Ayan. 1,000. Go. Okay, let's go. Ayan na, ready na talaga yan. Totoo na yan. Pasok na ang swerte. Yes, Ate Man. Ako na yan, Ate Man, ang biday. Nararamdaman ko. Ay, naku, masakit sa ulo guys. Ay, Diyos ko. Naging 5 minutes ang 1 minute. 5 minutes talaga. Naging 5 minutes. Oo, boy charot. Request ka dyan, Boy Charot, ha? Bakit Ala, ba ala, naman? Ako, ala, may ala, iba. ala, ala, Kasi dito. Ano yung ala, boss ala, light? ala, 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 Hello! ala, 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 ala. Ikot. Chichay. Chichay yan. Chichay yan. Chichay yan. Sino? Ala. Chichay. Wala siya. Engineer! Kagabi nang punta yan sa akin sa LS ko. Wala. Oo, Wala wala siya, siya papi. ngayon. Nagpalipad pa siya. Chicha, na-remember mo Friend. siya? Ay, oo. Yung Na-remember mo siya? nagpalipad siya huling-huli na. Patapos na. Si Simple Diam. Diam. Mm. Yung hindi ka nagpapakita tapos gusto kang makita. Ah, yeah. Okay, yeah. I know. Okay, Diba? okay. Na nagigitara siya. Tingin. Oh, I know. Oh, Mm-mm. Okay. Siya pala yun. One more. Nalamit na ako Meron pang chance. May chance pa kayo, Meron guys. pang chance. Suspense Baka daw ang mapapanayin ate yung na. mga... Ito na uli. 1, 2, 3. Game. Go. Ano ba yung antugtog na yan? Nakaka-relax nga eh. Para ka nasa Boracay. Piliding. Kumanta siya kagabi ate, sa'yo. Si Simple Hindi, Diam. nagpalipad lang. Pumunta sa LS. Ah, nagpalipad. Lagi siya nagpapalipad, no? Late na siya. Late na dumating. Akin. Papaalam na. Ayan na, unti-unti lang tumitigil. Bumabagal. Ang ikot. Chichay na yan. Boracay Mabagal Station ang papagal ang kanyang ikot. Ayan. Wala. Ayan. Wala. Ayan na. Ayan pa. Okay. That's me. Wala. Sige pa. Ayan na. Wala. Titigil na yan. Titigil na. Ang tagal lang ng tumingin. Oh, Mendel Regonan! Hala, Mendel Regonan, pero Mendel Regonan. Aray Ate ko. Min! Ate Min! Ilabas mo! Ate Min! Sino yan? Si Manang Biday Si yan. Manang Biday din. Manang Biday Diba? yan. Ate Min, ilabas mo, bilis. Bilisan mo. Manang Ate Min, biday. bilisan mo na. Ang tagal. Manang biday. Counting. Ang yari manang biday. Napakyaw na, sabi ni ano. Bilang na tayo. Wala. Bilang kayo guys, bilang kayo. Mendel daw. Bilisan mo, One. Ate Manang Biday. Bilisan mo, Mendel, bilisan mo. Bilisan mo. Biday. Hindi Bilisan ito mo. pumasok kasi kanina, hindi ito pumasok. Mendel Sino. Mag-rescue na Mamaya, mamaya. Happy New Year. Happy New Year. Please. Guys. Mendel Ate Mi. Ate Mi. Ayun. Ayun na, present. Umabot. Present guys. Umabot. Congrats! Congratulations, Ate Min! Lagi nandito rin kasi yan. Mami na. Yung, sabi nga niyo, sa huling, ano yung huling, sabi niya, Ano to? may sinabi si Manang Biday kanina eh. Bago, Ano yun? Ano yun, bro? Sana yung swerte, ano ba yun? Parang ganun. Pumasok na ang swerte. Pumasok na ang Wow, swerte, ayun. Pumasok mo ang swerte sa 2021 kasi
Manambiday. Yes, Ayun, congrats sabi din Ate kasi yan nasa ano, wala na Min. tayo night boot si ano, Helena, bakit? Baka Ayan, nag-type. Happy New Year, Mama Nurse Green, Mama Loves. Ayan, Hello kumusta? po. Mega Congrats love Ate shoutout, Mama Min. Nor. Boss Ate Gloy, si Min. Kuya IG, ano yung ano, premium ninyo? Pag-usapan natin, okay. Gusto ninyong i-share? Congrats sa mga nanalo at sa mga natalo. Better luck next time. Ayan, si Marishat, wala Sa talaga Mari. swerte sa cash. Oh, Nangyari, Helena. congrats. 2K Naikot, si wag ka ng Mari. ano dyan, sabi ni Helena. Ano dyan, night boot. Aray ko, thank you guys, thank you sa inyo. Pasensya na, dahil na talaga si ano. Kuya IG, Boss Gloys, akyat kayo. Thank you. Tichay, alam kong hindi ka nagpupuyat, pero nagpuyat ka para sa amin. Wala naman po akong pasok bukas. Pero may thank you sessions so ako bukas. much. Thank you talaga, guwapa. Thank you talaga. Buti pa Thank siya you din walang po. pasok. Thank you, Amulet Kitchen. Congrats sa mga nanalo. Ayan, guys, May ano pasok, pa? May 50 subscriber na ibibigay si Boss Gloids. Ano pong Ayaw profile nga. mo? Popular na. Naka-red ako, guwapa. Naka-red. Na naka-off shoulder. Flashing akits. Ano ba yun? Aray Thank ko. you po, host at co-host. Happy New Year po sa from Ate Ami Thank you Lindsay. so And much. Ate Ami, magpahinga ka na. Get Happy well New soon, ha? Year! Thank you, guys. Thank you. Love you all, guys. Ayan. Thank Si you, Boss thank you. Gloids may 50 subscriber na ibibigay. Wine Ayaw patugang nga ako pala. na. Yung mga tugang ko dyan, hindi ata lahat nanalo. Ano? Si Battle Diary sana. Oo, Halos kasi lahat wala. naman Natawag nanalo. siya kanina, pero wala kasi siya, kaya hindi siya nanalo. Okay. Pero natawag siya kanina. Ilang ulit din yun. Oo, ilang ulit din si Batal. Guys, yung FB ko, Christy Berakit Curioso. Curioso pala yung gitna ko. Tapos Christy naka-red. lahat Sige, ng sige. nandito, Vince, good night. nanalo. Ano ba? Good night, Amelie Kitchen. Thank you, guwapa. Thank you. Bye na. Good night. Pahinga ka na, Rest guwapa. ka na. Ay nga po. Thank you guys Get sa mga well soon. pumunta, ha. Asan yung mga tugang ko dyan? Nasaan si Boss Gloids? Happy New Year, Gio na Dave. Sis Jonathan. Si Joanna Dave. Meron na bang, baka may tao na dyan sa baba, mami. Ay, sorry. Hindi ko alam. Wala pa. Baka ng ano, StreamYard. Who's coming up? Who's coming up? Hindi, si Thank Boss you. Gloids kasi ano ata, i-donate yung 1,000 ni Kuya IG. Thank you, Paulo. Thank you, sir. Sige po. Di ba si Boss Salamat. bigay ng ano? Good night, Sis Perlita Adato. Thank you. Yung FB ko, Good guys, night, ha. Yung Good mga night, ano, Ate ha. Perlita. May sessions ako bukas, Ate Perlita. Gumising ka ng 11. Ay, meron ka? 11? Ay, bakit? 11. 11 dyan? Yes. Then ka Ay, tulog nag-uwi. pa yan. Hindi mo na sa mga active tugang mo na panalo sa akin tugang. Ikaw na bahala. 11. Hindi po ako nagigising ng maaga eh. Kaya 11 na lang. Ano? Sino mga tugang natin dyan? Marishats, ipalipad na lang yung kay Kuya IG. Yung mga tugang Tagal na pa alam ko sana din na lang binasa. Si kapatid na Gina, si Sis Gina, hindi Kailan mo ba nabuti. ulit bukas? Wala na po eh. Hindi nanalo. Hey, good, good, Gina. Ay, oo nga. Thank you for good night. Hatiin na lang. Thank you, Ate, thank you. hatiin mo na lang kaya. Ano po ang spell ng name yung Mambicolana? Christy, CH. Ito, wait, itatype ko. Haggard na yan si ate. Wait Oo lang. nga, wala na akong ano eh. Ayan, tinype na niya. Tinype na niya. Parang nagbablurred na yung pagtingin ko ba? Franz Lutong Bahay. Hello. Hello sa inyong Type lahat. lang Good yun night, po. good night. Ayan. Sige, hatiin na lang yung ano. Opo, yung mga hindi ano? nanalo na laging, yung nasa listahan nyo dyan, na nandito, Okay. na laging nakatambay sa inyo. Alam nyo naman, kabisado nyo naman yan. Oo, yung kay Kuya IG bibigay ko sa inyo. Opo. I-secret ko na lang. Yan. I-secret ko na lang ha. So, host, hindi naman sa panalo host. Oo, hindi naman sa panalo host. Oo, alam naman namin. Ano, Christina, ha? Thank you talaga sa pagsama. Thank you. Hello, JC Korea Christina, ano na siya? Adventures. Wait lang. Sige, para Okay po, salamat. ipalipat ko sa inyo. Happy New Year May from press lang sa Mindanao. mga taong mahilig dyan gumamit ng mga picture at mga pangalan, guys. Thank you. Huwag kayong ganyan.
Oo, New kasi Year na ba, ngayon. mayroon nang gumamit ng ano. Alam mo ba yun, Chay? Ginamit Opo, yung sinabi yung mo sa picture akin. ni RPTV, tapos Papi, Ray ang nilagay. Mm-mm. Ayoko yun Uy, talaga charot, mga puyat ano. ulit. Bye, bye. Bye, sis. Bye-bye. Ginagawa mo. Thank you, sis. Yela, binigay. Thank you, ha. Maybelline, thank you, ha. Gina, thank you Sa mga sa sponsor, thank you, ha. birthday. Antay lang kayo, guys, ha. Kasi mag-usap pa kami ni Michelle. Kasi Yes. makakati kasi kung sino Good magpapadala. night, gandang Gina. Happy New Year from Kuya Bernie. Dahil may pera na doon sa pinsan ko, then yung remaining doon na lang kay Michelle. Okay? Bye po sa Sige na, lahat. matulog ka na, Yes. chika. JC Mag-ano lang kami. Corina. Yung mga Good nandito sa Europe. Night. Good night po, bro. And Ate Mitch, Ate Bicolana, I love you all. Thank you Chicha, I sa love you. lahat. Bawi ako Birthday. Bawi ako sa iyo, Chichay. Ha, Good thank night, you, thank you. sis. Good You- night. Hindi kailangan good night. bumawi. Okay na Love yun. you. Love you. Bye! Good night. Bye. Good night. Love you. Bye-bye. Good I night. love you all. Happy New Year sa inyo. Parang pipikit na ang mata ni sis. Oo nga eh. Alam kong nagtyaga, hindi man niya nagli-late na matulog. Alam ko, tsaka yung mga kapatid. Mga kapatid ko dyan sa baba, yung binigay ni Kuya IG, pwede kayong umakyat para maano ko kung sino ang gustong mag-ano doon. Good night, Happy New Year all, sabi ni Boy Charot. Uy, Charot, good night. Bye Ayan. po sis, bye-bye. Bye, Chichay. Good night. Sweet Good night, dreams. guys. Bye. Yung kay Boss Bye. Lloyd na Kate De La Cruz. Good night Kate po, De La Kate Cruz, De La good Cruz. night. Balik-balik ka na lang. Balik-balik ka Guwapa. lang para kung gusto mong lumaki ang bahay mo. Oo, balik-balik ka na lang sa mga nagpupunta dito. May Tsaka, mga pa-premyo naman. mag-upload ka ng video. Mag-upload ka. Damihan mo ang upload. Nalista mo na, Day, lahat. Nalista na, Day. Saan? Yung mga nanalo. May lista ako pero mayroon ka pa rin. Oo. Love Yung you. iba kasi- Ito na, Biday. Congrats, ha. Manang Congrats. biday. Swerte ninyo, swerte naman. Kasi Thank malaking you. tulong din kaya. 1K. Diba? 2K, nakuha ni Manang Kaya biday. nga eh. Kasi Parang dalawa lang ang pinapasok nanalo. niya kayo. Ha? Dalawa lang ang nanalo sa 1,000. Sige po, sana makasali Ay, ako. Big tatlo prize pala. nyo. Salamat po. Kasi pag sa mga big prize kasi, yung mga laging nagpupunta, kung bago ka lang, hindi ka makasali doon. Kasi unfair naman doon sa laging nandito sa LS ko. Ayan. Ayan, ang susunod birthday ko. Ow! Ay, oo. Birthday. Kuya. Pero kakapagod, papi eh. Tapos may papasok na na hindi, Na ganyan. oo, di ba? Okay Di ba, Day? Okay lang naman. Huwag mo nilang pansinin. Okay, tuloy-tuloy na. Post yung nag-donate po sa akin. Po, okay na po ba? Oo, Okay na. yung donate ni Nakalista na yun. boss. Yung 100, 100 load. Load yun, di ba? O GCash. GCash yata. Bikas. Nakuha Kaya yung number. tulog na yan sa Pinas eh. Nakuha naman na yung number mo, Jason. Ang dami. Antay-antay ka lang ha, kasi ang mag-ano yan sa nasa Pilipinas din sa kausap may Oo, ano yun. nakaban, puso mo, host. Kalma na ba? Oo, okay. Oo, kasi naano talaga ako, sis. Ayoko talagang ganun. Kasi bigla na lang pasok tapos nanalo siya. Di entonces, nandyan siya. Alam niya na may tinawag akong di ba, papi? Di ba? Wise. Pero sa mata ng ng Diyos, hindi maganda, guys. Kahit sa mata ng tao. Okay, yung Diba? load mo. Yung load ko din Antay-antay po. ka lang, ha? Antay-antay ka lang, Kate. Mag-uusap pa May- kami nung May kukontakin kami tao sa Pilipinas para i-load kayo. Antay Okay. lang, guys. Antay lang, guys. Within this week, guys, mabibigay yan sa Kasi inyo, ha? wala kami sa Pilipinas. Wala kami sa Pilipinas, may uutusan kami, okay? Mag-uutos lang kami. Ang utos pa kami. Antay-antay lang kayo. Pag may dumating na load na hindi naman kayo nag-load yan, galing dito yun. Oo, kasi mag-uutos pa kami. Usap pa kami kung sino ang Yung mga Gcash, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala. May darating sa inyo. Oo. Ano lang yun, nakikinig kanina kasi desperate manalo kaya gumawa ng ninja. Mm-mm. Yan. Boss Jason Gloyd, Jason sakit ka, Boss Official. Gloyd!
Boss Jason, Gloids. balik-balik ka rin dito, Jason, para lumaki yung bahay mo. O tsaka pag nadikitan mo na si Boss Gloids, nagbibigay yan ng subscriber. Kaya ay sorry po, sensya na, akala ko nasa Pinas lang kayo. Wala kami sa Pinas. Na dito, alas 5 ng hapon, alam kong gabing-gabi na dyan. Oo. Ayan, ahit bodol, ha ha ha. Oo, kasi yan. Kasi magkakakilala na kami guys. Kung sino ang laging nasa LS ko guys, yun ang mga nandyan sa ruleta na maraming entry. Magkakakilala na kahit wala kaming makuhang subscriber guys, andyan yan. Hanggang 6 hours ako sinasamahan sa LS ko. Kaya kilala namin. Oh, maraming pumasok na bago pero okay lang. De La Cruz, weekend ang ni host. Bukas, mag-i-ilis yan si host. Hindi Alas ako 2 mag-LS ng hapon bukas, yan. Sunday. Si Helena bukas, si Helena. Si Kasi Helena, Helena bukas. Helena Dinlasa. Dikitan nyo yan si Helena Dinlasa. Bukas ang LS, Domingo na ako kasi magpahinga ako bukas. Okay. Magpahinga ako, nag-swap kami ni Helena. Kaya si Helena, dikitan mo ito. Helena or Nicole ata bukas. Magpuyat ka na din, Kate. Karot lang. Ayan. Ayan, Thank you, Kit ha. Salamat sa pagpunta. nagbaba pa ng bahay si Manang Biday. Ayan. Oh. Dikitan nyo na lang yan, mga binababang bahay yan. Mga yan. Wala si Boss Gloyd. Thursday, oy. Yes, Ay, hindi oy. kayo. Ay, wag. Hindi ka Helen, bukas? Pwede ka, papi? Hapon pa ako mag-ilis. Ayaw ko ng umaga. Sige. Kung kaya ko, kahit alas 12 siguro. Sige, kung kaya ko, mag-rest ka. Sige. Magantahan lang kayo. Giveaway lang kami host ngayon. Pero bukas, Helena. Kasi hindi naman tayo nakapag ngayon. Saturday bukas. Oo, Saturday bukas. Pwede ka naman mag-LS. Baka nila, church day. Hindi, Domingo. Dikit ako bukas. Sige po, antok na. Sige, Jason. Salamat ha. Sige, salamat Ito sa yung pagpunta. Thank you, Tugang ha. Sige, Salamat. Jason. Upload Day ka off ng namin maraming yan Saturday. video, ha? Okay. Sige. Sige, ako na lang mag-LS bukas. Ako mag-LS bukas. Kung Sige, kaya. sunod lang ako. Sige, hindi man mag-isdaan. Lang. Gusto lang magkantahan ba? Ayan, 3 ang tuwad ko. Oo nga. Day off daw ni Helena, Saturday and Sunday. Ayan, Jason, dikitan mo Break si time. Helena para makapunta rin kayo sa LS niya. Andun kami, alam nyo kung sino ang mga sulod and super friends ni host. Yan mga yan nandiyan. Na hanggang sa dulo, kinasamahan ako sa pag-LS ko kahit ilang oras. Asan ba si Boss Gloids? Wala na. Char, Ate Helena. Ayan, thank you, Jason. Salamat, Bro Helen, sa pagturo mo. Nakasalat. Sayang mga months na nasa bahay lang ako. Okay. Kate De La Cruz. Sige sa susunod, para dumami yung mo, yung subscriber mo. Punta-punta ka sa mga LS na ganito. Yung mga nag-i-LS na mga kapatid natin. Si Renato, nag-i-LS din yan. Maraming nag-i-LS na mga kagrupo namin. Isang grupo kami guys, na nagtutulungan din. Ayan, kahit Dating dikit na po kay Hel. Dating dikit. Ayan. Andyan ka pa, Pap. Umalis na si kuya mo. Wala na. Ay, nako. Pagod man dahil. Pagod kaya. Thank you, guys. Thank you sa inyong lahat. Hindi naakyat si Boss Gloyd. Hold naman daw yung kanyang Thank you, Manang Biday. Thank you, Renato. Antay lang kayo, ha. Antay lang kayo ng mga premyo ninyo, ha. Ipapadala namin. Usap muna kami kung sino ang ha. Ay, ate mo si Kate. Okay. De La Cruz din yata si Jason. Okay. Kaya DC pala. Okay.
Thank you, Kate. Sa Pilipinas kayo, night boat happy New Year po. Aray ko. Isang pamilya pala kayo dito. Sige, punta-punta lang kayo. Marami pala sila. Marami sila. Sila yung mga dinapos lahat eh. Para isahan na lang yung ano, ayusin ko yung lista ko. Para isahan na lang yung pagpadala. Ihatid ko na lang yun bukas. Ha? Hindi, Day. Pwede akong pumunta sa ano para ibigay kasi may pera na doon sa pinsan ko. Yung sa'yo. Hintayin ko muna mag-reply kapatid ko. COVID siya ano. Renato, akyat ka nga, Renato. Helena, akyat kayo. Kahit wala na tayo dyan, tayo lang magkakapatid dyan sa baba. Kasi sa side ng ano niya, ng province ng asawa niya, walang masyadong signal sa amin. Malakas na sa ngayon. Nandoon siya. Baka nandoon sila, hindi ko alam. Nausap ko pa yung kagabi. Yung year ngayon. Akyat ka, Renato. Ay, kaya lang gabi na si Renato. Hindi na yan aakyat siguro. Alas 12 na. Micaela, Jen de la Cruz, may araw pa naman. Baka ikaw din sunod manalo. O sa susunod, guys, yung si Idol Bernie sa bordo, dikitan ninyo yan. Nagpapa-entry din yan. Every Sunday ang ano niya. Pero kailangan punta kayo ng Monday to Saturday. Para may entry kayo. Kasi kung Sunday lang, isang entry lang ang ibibigay sa inyo. Nagpa-member pala si Idol. Ayan, ilagay ko mamaya sa night boat. Sige na, guys. Salamat sa inyo. Ayan padikit na Jason. Main ka na, Inday? Right po? Puro prutas. Si Renato. Sige. Sige, usap tayo. Tugang Renato. Si Helena kaya hindi na akyat? Umakyat si Tugang Renato. Hello? Nadinig mo ako, Tugang? Opo. Hello, mega love shout out sa mga tugang sa baba and congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Maraming nanalo, Renato. O nga, may mga hakot awards. Nga eh. Okay lang yan. Okay lang yan. Share lang sa blessing. Kahit pa paano, may blessing, di ba? Unlike sa wala. Yan, happy lang. Happy lang mga tugang. Chill lang tayo, ha? Ako hindi nag-chill kanina eh. Sa mga hindi nanalo, marami pang susunod. Better luck next time. Marami pa mga susunod. Ano lang to, parang extension blessing lang ni God sa atin. Happy New Year, Ate Lily. Halika, tugang Helena, akyat ka. Lasing ka na yata eh. Akyat ka, tugang Helena. Tugang boy. Tugang ano. O, yung mga Tugang, kapatid tugang natin. boss. Yan, hindi na lang papakita kasi gabi na dito. Nag-cold si host. Oo eh. May yelo si Manay kanina. Oo. Akyat ka tugang Helena. High blood man. Kasi kilala ko Ay, kaya. bago ko Akala Alam nyo, hindi ko kilala si Miraluna. Nagpa-member pa nga, nag-renew siya ng nakita ko lang, di ko alam, natapos na yung first month niya, then, siyempre, the other day, hindi ko na nakita siya sa member ko. Pero nung tinangnan ko yung mga member ko, nadagdag na naman siya, kaya alam ko kung ano ang channel, kasi monetized channel na yun. Magkakaklase. mansyon na bahay niya eh. 2K, 2,200 plus. Kita ko. Diba? Kilala niyo si Miraluna. Nasa night boat po yan ata. Wait lang. Si Miralona. Tiningnan ko yung account, yung tunay na Miralona. Mansyon na yung bahay niya. Agoy, hindi daw siya naglalasing. Uy.
Sorry naman, Tugang ko. Halika na, akyat ka dito. Yung ano guys, yung kay Kuya IG, sa mga kapatid natin, yung 1,000. Ilan Ayun. na kayo doon? Share Ilan daw. na kayo doon nakasali? Bago pa mas- Kahit kayo dyan, mga tugang ko na alam ko, solid naman na nandito. Na ano, Okay. kasi pwede kayong tigo 100 doon pala kay Kuya IG. 1,000 yun ang pinalanunan niya. Di ko lang alam kay Boss Gloyd. No? Ayun. Tugang Helena, halika. Akyat ka. Helena. Ayan, ipagbawal mo ang Ninja Host. Oo. Sa susunod, no, pagka may Grand LS. Dami Oo. pumapasok, di naman tumataas ang viewer. O, yun ang mahirap eh. Alam mo, hindi naman sila kasali doon sa grand prize, mga tugang. Ay, Inano ko lang, sabi gusto ni naman nila. Helena. Magagawa talaga ng account para lang makasali, no? Wala naman tayo. Doon siya nahuli kasi a member mo yung Meralo ng tunay, wala siyang sticker. Walang lumabas ng sticker sa dulo ng pangalan niya. So, alam nang budol siya. Mm-mm. Totoo. Saka, Ayan. ako naman, kinoconsider ko naman yung mga bago. Nakita niyo naman yung mga subscriber ng iba. Inano ko kasi, paano pang magbigay tayo ba? Pero doon sa maliit na premium. Subscriber nga nila. Pero kung doon sa malaking premyo, hindi naman. Kasi alam ko naman kung sino ang mga laging nasa LS ko. Kahit di grand, nanggugulo lang yan mga yan. Bagay, totoo yan. I-ano na lang kagad, no, Tugang, i-hide. I-hide na lang sila, tama. Kasi baka mga lang sila. Marami talagang mai-experience pag ganitong Grand LS or yung may mga pa-premyo. Kaya sa akin, hindi ako conforme sa mga ganito. Pero ginawa ko lang to for pasasalamat sa inyo na mga alam kong nandyan kayo lagi sa akin. Thanksgiving lang daw. Oo. Sports Kasi lang. yung iba, Huwag naman yung para sa hide or block. Tama. Ako ganyan ginagawa ko kaya. Alam mo, tuwing nag-LS ako, tinitingnan ko yung mga pumapasok din sa LS ko. Tugang Helena. Pag nakikita kong may kakaibang mga comment na hindi ko nagugustuhan, binablock ko kaagad. Or hinahide ko para hindi siya makakomment na ulit. Sa ayoko nang i-stress sa LS ko din. Tama yan, hide or block. Tapos biglang sabi nanalo ako. Magsusulat dyan. Okay lang sana kung Wala kang ang ginawa. Nag-accept, ka naman, nag-claim ka naman na nanalo ka. Ano ba yun? Diba? Saka baka naman nakakuha na, 'di ba? Bakit kailangan pa dubli-dubli? I-claim mo yung hindi mo pangalan. Hindi maganda. Hindi naman ikaw nabuno tapos hindi naman Mayroon ikaw yan, yung person. mayroon akong labas na ako, baba na ako. Uy, wait lang! Ambot man ninyo. Halika, Kuya IG. Thank you very much sa maagang pamasko mo, Kuya IG. Ayun, si Kuya IG. Hello. Happy New Year. Happy New Year, Kuya IG. Thank you sa maagang pamasko mo sa akin. Change topic. Happy New Year! Yung topic daw, sabi ni Naman si Kuya IG. Yan, kapatid kasi kung iba, o ang name ng ito, tapos dito iba din. Mayroon naman talagang case na ganyan, Kate. Kasi ako, iba yung pangalan ko sa 6 hours FB. mahigit na 6 hours mahigit na 7 hours. 7 hours wag nating i-entertain yung mga negative kasi sayang yung 6 hours 7 Tama. hours. Tama. Okay, Ako, Ayudan. Ano? Okay lang yan, Kate. Okay lang yan, Kate. Kahit hindi. Kasi ako, iba naman yung FB ko sa channel ko dito sa YouTube. Okay lang yan. Okay lang yan, Gapa. Akyat ka, Kuya Excited, Boss. Tugang Helena. Kayo dito, mga tugang. Magsaya tayo. Oo. Masaya ako, guys. Masaya. Pero, nahay talaga ako, Kuya IG, kanina. Hindi kaya gusto kong umakyat ka na para change topic ba kasi once sisikat tayo. Kanta ka na lang, ganun Kuya talaga. IG.
Ganun talaga. Para Kaya ma-change gumana ko topic. butchik cake, mga ano na yung mga ano ko kanina. Ay, change topic, wala talaga. Butchik cake, yung ano ba yun, yung bunggalo, mga ay, kinuko. Di sana umakyat ka para na-relax ako. Umakyat ako, hindi mo tinignan yung ano kasi galit na galit ka. Ito Kaya talaga. bumaba uli ako eh. Natakot, bumaba. Ang bilis namang ma-high blood kasi. Ay, alam niya ni RPTV. Kahapon nga, na-high blood ako. Alam niya yan. Alam niya yan. Di ganun talaga, kaya ganhanin Kanin mo. ng kanin. Bicolana kasi ano ka na eh, mas sumikat ka na eh. Sumikat ka na. No, nung isang gabi nga na ano na Ayan si Idol, Di ba yan? hello, akit ka. Idol! Gising na si Kuya IG, hahaha, sabi ni Tugang Helena. Tugang Ay, Helena, mag-hide. lika. Mag-hide pala ako kasi ano eh. Pero sige na lang. Hindi. Ang ano, Hi, si Shiva. yung topic namin ba yung tungkol sa couple nung isang gabi. After nun, Night. sabi ko kay Bye, Tugang. Tugang Sheila binigay. Sabi ko kay Bas Gluits, may isang tuwad. Sabi niya, okay lang yun. Ibig sabihin, sumikat ka na. Tapos naisip ko, sabi ko, ay oo pala kasi yun yung ano ko, yun yung isa ko sa motto na hindi mo lahat ma-please yung tao. So, ngiti pa rin ako Tama. kahit ayaw nila. Tama. Ganun talaga. Oo. Hindi Pag natin natin sila lahat. sayangin yung 7 hours na ano, saya. Mano? Ma-stress ka lang. Dagdag pagod yun. Sabi ni Kate, paano daw po kung iba ang name sa FB tapos iba din ang name sa Gmail? Parang si Kuya ID yan. Ano naman yun? Normal naman. Pwede naman yun. Normal naman yun kahit yata sino rito, ganun ang ginagawa. Iba yung pangalan. Ako rin, iba rin. Mabuti ito si Boss Blades. Kumain ako. Wala Dan sa pagkain. bahay mo RPTV, full pack, may bakas pa. Ayan, thank you. Brother Paulo sa Potole. Yan mga nandyan sa taas. Legit Ano po sabi yan. mo? Sa Potalo. Sorry. Ang pagdinig ko kayo na kay Taputuli pa yung ano, ratatuli. Yung ano na. Sa Potolo. Sorry po. Joke lang, Paolo, joke. Ay, I'd like to congratulate Paolo. Bicolana Dikit Espanyola, pa rin ako sa'yo. Ang ninja. RPTV, Yung walang and video the at konti co-host. ansod. Ang bagal talaga ng ano ko, nagbabuff kanina pa to. Kung gusto mong matawag na legit ka, Kate, Hello ano, po host, mga co-host. Thank you Mel TV Idol. Thank you. hello, man. Mag-restart lang muna ako ng aking PC ha, kasi sobrang bagal. Kanina pa to. Chat ka, Mel. Rinig ka naman namin, Tugang. Kuya IG. Okay naman Tugang. Kuya Okay IG. ka naman. Kasi kung hindi ito mabagal, itong mga bagong nandito, kanina pa to dumikit sa akin. Tugot. Snow Vlog. Hello, Mami Snow Vlog. Si Kate, Kantaan mo, Kuya IG, para ano ka nila. Dikitan ka nila, dali. Ay, wag niyo akong dikitan kasi alam ko. Uy, baka pag nakadikit baka pwede mong dikitan si Kuya IG, ha? Oo, kung gusto matawag legit, dapat may video. may video tsaka merong, ano, I-workout mo yan, kapatid Kate E. De La Cruz. Workout mo yung channel mo para mas marami ka pang Tawa Kuya IG. Dito lang, ma'am, at gilid nakikita. Thank you, Mami Snow Vlog. ayan, I like your tawa, Kuya IG, sabi ni Tugang Helena din Lasa. Tugang Helena, lika. Alam ko nandyan kayo mga kapatid. Si Battle Diary, thank you Battle Diary. Mayroong profile Ay. pic at home. Pero mayroon siyang kanina, no? Mayroon siyang picture. meron. Tugang Renato, di ba? Tinignan mo. Meron. Hindi ko nga siya si Mira Luna man ay? Oo, mayroon siyang picture. Pero nung hinahanap ko, hindi ko makita. Tapos nung nag-type siya ng kasa, 0 siya. 0 subscriber. Wala siyang subscriber. Gamer daw siya, gamer. Pero meron Zero siyang siya. video. Wala rin Hindi, siguro tinatanong. kasi 0 nga eh. 0 subscriber siya eh. Halo, yung papi. Walang Wala, video, walang sabi ni video. Bob Lloyd. Mayroon kasi akong nag-experience niyan, Renato, nasa LA ako. Tapos, Ibang Mira Luna yung lumabas.
ano pati, Okay malaking lang channel kasi, siya. kasi isa lang yun sa network mo. Ang dami tao sa network mo. Tama, tama. Oh, change topic na daw manay. Ayaw ni Kuya IG ng ano, Hindi stress. makapunti. Bicolana Espanyola. Ako kahit pag ako'y galit, maiyak na ako pero tuloy. Tuloy ang galit. Joke. Aray. Tama. Bakit Mas wala kang marami man na yung ano, tunay at isa yung Okay lang kasi hindi nga kami inantok sa kaantay. Oh, imagine yung mga taga Australia, taga Pilipinas nagising. Alam ko naman Natin kasi, yung ano, alam ko yung naman love. kasi mga organic and legit kayo. Alam ko naman kung sino ang mga fake dyan na nandyan lang or yung pero ayoko nang mag-comment talaga. Sige. Alam ko naman Okay, yun. palakpakan natin mga kaibigan. Si Bicolana Espanyola! Alam ko yun. Kasi ako gusto ko naman mamigay, guys. Gusto ko naman mamigay. Hindi ko type na naman siya to kang Helena, zero subscriber. Sabi niya madali lang hulihin ang mga yon. Search mo or type ang kasa. Simple is that. Oo, yung parang gusto mong magbigay, pero ako nga kinonsider ko naman na yung mga, di ba, na bagong pasok, na nag-antay ng binigyan natin ng time. Kasi mahirap naman yung nagpagod sila, sila ng load na hindi natin. Bilang sila man sa mga consolation prize kasi Yeah, ano oo. rin, Kasi ano rin doon sa naman, Lulusan ni naman sila ng RTP, battery nila ng simula na kuryente. nag-post ako or nagpa-entry ako, nandoon talaga sa ruleta ni RTTV, yung mga big prizes yon. Oo, pag Yung big mga prizes. bago kanina, yung mga bago kanina, tapos kayong mga luma na pati ay, yung mga kurang na dito sa channel ko, kasama kayo doon. Siyempre present kayo kanina. Pag zero daw, pagkita mo zero ganun, black or hide na si Tugang Helena. Nagtaka talaga ako, guys, kasi kilalang ko. Nasa bahay ako ni Kuya IG. Thank you, Paolo. Palakpakan natin si Paolo. Malaki Ay, ba may ka na, may B8 ka na, kuya? May B8 pero hanggang palakpak lang. Hindi ko Ako alam. legit ako, sabi ni Evet. Sino si Evet? Ran, sulotong bahay. Shout out. Na-experience talaga natin pag may mga grand S, pag maraming tao. Ganon, may ganon talaga. Sabi niya, iba naman pakay nila, manggulo lang, sabi ni Tugang Helena. Tama. Evet. Si Evet, hindi mo alam si Evet? Ako si Master! Kilalanin natin. Tingnan natin ang may black eye. Yes, ako si Master! Tingnan natin ang may black eye dahil gabi-gabi. Kain po tayo ng lunch. Sige, Ran! Matagal matulog. Talents pa lang sa inyo. Shout out! Master Evet, perfect taste. Uy, kung ikaw si Master, ako si Chief, Commander-in-Chief. Lunch pa lang sa kanila. Dito naman midnight. Ay, naku. Ito gang ranch. Sino pa ba ang bibigyan doon sa 100, sa 1,000? Kasama pa si Michelle doon. Ginawa ko yan. Baka sakali mong gustong sakali gustong upload. Bisaya ka ba? Sabi ni Paulo. Kuya IG. Paolo, puntahan kita mamaya. Sobrang bagal ng ko. Ay guys, mag-restart lang ako. Mag-restart, okay? Ang bagal. Ginawa pala. Promotion ba, Kuya IG? Ay, naku. Pero at least nakaraos na. Alam mo yun, si Idol Bernie sa bordo nga. Nagparapol din yan. Tapos, siyempre, mga bagong pumasok, ganyan-ganyan. Sinabihan, madaya siya. Ay, galit siya. Kasi hindi mo talaga, kahit sabihin mong pag nandyan ka na, magpapasensya ka, para nagdudman mo lang yung sasabihin. Ay, ka talaga. Sabi ni Tugang Helena, kasi Thanksgiving ito, 'di ba, sa mga nagsusupport. So it means YouTuber ka, it means may channel kang active, right? Tama.
Tama naman. Kasi Thanksgiving talaga. Pasasalamat. Kaya nga. Kasi ang iba naman kasi na hindi ko talaga ito totoo naman yun. Aminin natin sa hindi. Na pag may mga parapol, talagang maraming taong hindi ko nilalahat. Kasi alam ko naman yung talagang nandito kahit wala tayong maisda. Alam ko kung sino mga sulit talaga sa channel ko. Hindi ko yan sinasama. Maliban na lang sa iba siguro na pag may Sa mga ibang channel manay. Sa ibang Oh. channel, pag nagparapol sila, sinasabi na nila yung halimbawa pag big crisis na sinasabi na nila, wala na dito yung mga yung mga bagong dating kanina. Kung aalis kayo, okay lang. Pero wag na kayong umasa na mabubunot pa kayo ng ruleta kasi wala kayo dito dahil yung mga nandito yung mga nagpa-entry na. Kasi ayoko naman sayangin yung time nyo, sabi. Yung ibang nagpaparapol, sinasabi na nila. Pero wala nang, tapos may cut off. Wala na tapos na cut off na. Kaya wala nang pumapasok na mga ninja. Mga yan nagbabaka sakali para sa load nila. Charge sa siguro. experience. Oo, kasi Para sa sunod, alam na natin. Yung, hindi pa naman kasi natin na-experience yung ganyan. Kaya, yung parapol ko nung birthday ko, Papi, yun? Hindi Wala naman naman yun. Hindi ganun. Wala yun. Wala nang gulo doon. Tsaka ang entry kasi noon, yung nandoon talaga, yung wala na akong entry na maglista, oo, walang ganun. Yung talagang nandoon, yun na ang entry nila. Papaanohin nila, bakasin nila or ano. Wow, sikat na? Searchable yung name niya. Searchable yung name ni Bicolana Española. May bago tayo dito Maraming nakakaalam sa YTC mo. Si Paulo, andun pa, 1,000 plus na yung subscriber niya pero wala pa siyang harang. Okay. Sige, magdikit ka lang. Nandyan sa description ko, mayroon mga dyan. Ito baka bigyan ka ng Ilan na ba ang double is na lang naman siguro ang kulang niya. Ilan na mo po, Papi? Galit akong tawagin kang ninja kasi legit daw sila. Yambot, sabi nito gang Elena. Diba, ganon? Pero, Sir Paulo, saan kayo galing? Kanino ka galing? Paano ka napunta sa LS ni Bicolana? Saan mo nakita yung kanyang LS? si Jason, hindi Nandyan ko pa ba? siya, hindi ko alam kung saan kami nagkadikita ni Jason. Mami, si Jason, rin siya, maliit din lang yung bahay niya. Oo, pero hindi ko alam. Parang pumunta na siya sa atin, Manay. Nakapunta sa'yo? Parang sa akin siya galing. Parang sa akin galing si Jason. Okay. Pero siya lang, channel niya lang. Hindi kasi Parang lang. yung niya, yung mga kamag-anak niya de la Cruz. Mga kamag-anak niya yun, din-invite niya kahit mga walang dahil. Siguro nga, dahil... Basta may mga cellphone. May mga naka-cellphone. Sabi niya siguro, para may pang-load kayo. Sali kayo, dali. Sana De La Cruz na lang apelyido ko. Ang daming Pero doon lang naman sila sa kasali sa kasi siyempre bago lang. Doon lang sa Nadikit consolation. ko kalimbang Consolation kay may notification. Kanino? Si Tugang Lena. Kanino ka may kalimbang all? Kay Bicolana Española, kadikit ka dati? Dati na? Baka nagkadikitan kayo nung mga maliliit pang bahay. Kay Kuya IG. Ayan. Pero may difference hindi. Ay, kilala ni Oo, nakita ko naman yung niya, Boss Gloyd. Oo, 226 si Jason. Jason lang DC Official. Sinilip ko rin yung account niya. 226. Si Jason De La Cruz Official. Oo, maraming Buti ang yung video yan. Alexa.
Nilista niya lang, hindi siya nag-ano, kung sino mga kakilala niya, may entry na. Tigka 3. Diba, Tugang? Di ko nga alam, may entry pala ako doon. Kanina ka lang daw niya nadikitan, Manay. Sabi ni Kanina Paulo lang. sa putalo. Kanina lang. Ikot siguro siya, namamasyal siya. Okay. Namamasal. Yung Billy 50 Thank at you least- sa pagpasok mo. Ayaw niya Kapit nga, Paulo sa ayaw nilang sasabihin ninja. That's Elise. That's Tamtakdan. Hello, mega shout out. Mega love shout out. Hindi naman, Thank you for coming. hindi, ayaw nilang sabihin na, ninja ba? Diba? Yung LS. Oo, yung LS kanina. Buhay pa to. Jacket daw, mami. Si That's Elise. Termote. Hindi, bigyan kita ng jacket, Papa. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Malamig eh. Ganun lang. Makita ako kung sino yung doon sa 1,000 ni Kasali ka, Inday? Palipad. Magkano ba ang 100? 10 kayo, guys. 10. Madli, Renato. Sino pa? May gusto daw siya i-promote, Manay. Si That's Sige. Elise. That's Elise. Baka Ano yan? Pelikula? Baka si That's Elise ito. Baka yung artista na si Elise, May bago kang pelikula, That's Elise. Kasi that's Picture Elise niya ito. parang, yung picture niya, Manay, parang hindi Ilis na maliit na bata. Ewan ko lang, yung picture niya, profile ba? Magpa-play daw. Gusto niya magpa-play. Ano ang ipapaplay natin? Ipapaplay. Baba ka na nga. Baba ko lang. That's Elise, mag-type ka ng CASA. C-A-S-A. Type CASA. Ayan. Lahat kami nakatingin sa'yo. Tama. Kasi po need ko W8. Ayan. Eloy Storia. Boy Storia. Good morning po. Hello po. Pwede po ba humabol sa parapol nyo? Pa-join naman. Ayan. Tapos na, boy, storya. Tapos na, nagsusuntuhan na lang kami. Nag-istoryahan na lang kami. boy. Gusto na kami tungkol sa boy. Tapos na. Nag-istoryahan na lang kami. Nag-istoryahan na lang. Gusto mo. Yung profile ni Boy Storia, lang, ayan. si Natin dyan. real ba yan? Real picture? Boy Storia? Parang picture to nung na-viral Tapos na, nalasing akit. Ay, sayang. Okay po, sala. Tapos na, gwapo. Na-late ka na. Napukwentuhan na lang kami. Lasing akit. Sabi ko na sa'yo, Tugang Helena, lasing ka dyan eh. Nag-wine ka na naman dyan eh. Nagwawine talaga. Nag-wine yan. Wait lang. Ha? Tingnan ko. That's Elise. Kala ko yung artista na si Elise. Oh, entry. Type ka nga ng CASA, That's Elise. 1,000 na, 90. Ang ano niya. Yung bahay niya, Manay? Oo. That's Elise. Pero kasi need niya pa ng W8. Need daw niya ng W8. So, 100 Dito W8 pa para Nanalo ka sana. ka sa akin, That's Elise. Kasi nagbibigay ng Si hindi Elise nag-antay Soson. ng kapalit. Hindi daw siya si Elise Di kita na kita. Oh, kahit nakaano ako, LS. Ayan, nagdikit ka sa akin eh. Ay, nako. Boy, istorya yung profile mo. Parang yung profile na nag-viral. Oo. Ano? Yun din yung video niya doon. Yung nag-viral na Nag-viral Yung na picture, oh. na pulis? Police ba na? Oo. Nakakatakot yung picture ni Boy Istorya. Baba ka nga profile na, niya. no? Victoria, baba ka, type ka kasa. Tingnan natin. Parang, magpunta na to sa akin eh. Mayroon na nga isang jacket eh. Oh, di ba Yun yung may sinabi nag-viral niya, na ni Boss isang Glow X? video lang. Sa Elise ni mamayang gabi sa itong Elise ni... Itong silent Elise Elise. ito Kumain ka nga Tugang na Helena. sa guys.
Elise, Tumaas yung i-play ko subscriber mamaya. ko ngayon. May mga dumikit sa akin. Boy, Tama. istorya yung Si. spelling ng takas, C, hindi K. C. Si. That's Elise. Na-late ka na, guwapa. Kanina pa. Ano na nga kami, mag 8 oras na. Hunting po. Kasi ako ng grand live stream and grand raffle tapos napadaan po Na-late ako. ka na, guwapa. Dikitan mo ito. Wait lang. Kuya IG, mag-ano ka? May mag-stream ka? Ha? Mag-stream ka mamaya? Depende kung... Ay, Ayan, hindi pa that's handa si Idol. Yan, may mga parapol dyan. Baka gusto mong puntahan. May mga parapol dyan, WX din. Meron dyan WH, meron dyan load. Ayan, kay Bernie Saan Support. sa? Sige, Helena. Thank you, guwapa. Ilista kita dito para doon sa bigay ni ayuda ni Kuya IG. Ikita mo si Idol, Bernie sa Bordo, Elise. Ay, si Boy Estoria, mag-ano to, mag-viral to kasi May sabagay, ito na rin siya. hindi ko siya kadikit. Nagdikit siya sa akin. Doon mga nadagdag sa akin ngayon. 88, Itiit na rin siya. si Boy Story. Pero sa 2 video, Yung video niya is viral. Nakadikit na ako sa kayo. viral yung video mo, kaya lang 15 minutes lang. Oo. Ilan ang binigay na WH sa'yo, Boy Story? Dito sa pelikula mong ito. Galing naman. 15,000 visualization. Viral yung video niya. Wow, 15K. Oo, kasi sikat to si si my father is a policeman. Pati profile niya, oh. Maganda yung maganda yung content mo kung tuloy-tuloy kang gagawa ng mga ganitong video. Oh, yung mga bago, mga Maganda yun, boy istorya, gawa ka ng istorya. Mga true to life story to mga ganitong video. Kaya lang yung content mo, yung mga videos mo, ingat-ingat mo lang, huwag ka mag-reuse ng mga videos. Oo. Ako po, make money online. Ah, 1K pa lang yung WH niya. Nakaturog na si Sino ba yung guys? Minsan. Inato, Marisha, 3 na lang. Pag anuhin ko na lang itong 1,000 ni Kuya IG. Wala naman yung palipad na lang ko guys. Tapos yung Kirinato. Si Battle Diary. Maraming pera si Battle Diary. Nagpalipad sa akin pa si Bunso. Ako make money online. Make money Dikit na ako sa'yo, boy istorya. Gawa ka ng maraming video, maraming istorya. Marami yan nag-ano. 89 ba siya? 89? Istorya, hindi pa pala ako dumikit. Ayan, dumikit ako. 15,000 views yung isang video niya. 3 minutes lang kasi. Mahirap daw mamuna yung mga ganyang video. Ha? Kuha Mga lang, kinuha lang niya sa FB. kuha lang sa FB. Ayun ang magiging Hindi problema ganon, mo. Manoy. Sa mga video mo, hindi reuse. Mahirap mamuna yung mga Hindi ganyan. reuse. Ay, ganun ba? Di sayang yung views. Sayang yung WH. Hindi, Oo. okay lang yung Hindi rin WA. mapakinabangan. Okay lang yung WA. Pero hindi maka-apply ng monetization. Mahirapan siya dun sa video niya kasi kung maraming pareho,
Ah, Hindi kanya, hindi talaga kanya yung video. maganda rin po ba ang Ang content ko? FB pa naman ngayon, nag-aano na rin. PR na Non-copyrighted rin ang FB ngayon. or vlogs po. Ah, that's release. Baka po copyright. Baka po kasi copyright. Nag-e-echo ako. Guys. Bakit ka na ba? Narinig ko yung... Baka meron ka nakabukas na. No? Wala? Ako nakapatay naman ako dito nun. Alam nyo ba na 970 something na ako kanina, tapos biglang nag 948, kaya bigla akong na-down. Ah, Kasi tahimik ako ng isda kahit saan. Ang target ko kasi bago mag New Year. Tapos kagabi nag 960 na something. So sabi ko sa New Year mismo. Tapos wala. Kaya sabi ko ayaw ng Panginoon ng ganon. Gusto magsipag. Kaya kain na lang tayo. Wala akong handa sa aking New Year. Kaya Skyflix muna. Lang, chill lang. okay lang yan. Okay lang yan. Ano? Kuya, umpisa. Kunti na lang yan. Kunti na lang. Kunti. Dapat bayarin nga. Ay, wala problema sa akin kasi sanay tayo sa ganun. Lahat ay ano, nakaplano na. Yabang. Tama yan. I-work out mo na lang yung ano. Yes, so pasalamatan natin si Tugang na nawala na ang kanyang sapot. Tapos. Wala na kanyang inis. Wala. Salamat kuya ako, Kuya RG. Dahil kanina, sobrang galit. Ganyan siya. Galit, ganyan. Barilin mo, barilin mo. Kaya cover na lang si Papi. Cover, Kapi, cover. Pinapian eh. Tumigil ka. Meron na siya pambahay. Pareha sila ni Master. Na si Kuya IG. Aray ko! Siguro tumatawa si Boss Lloyd sa akin kanina. Ay, ang sa Boss Lloyd. Yung mga tugang ko dyan sa baba. Ayan, si ate. Ay, sino ang baril? Ate, that's the beauty. Ang dami mong napalanunan. Mayra ka. Sorry na wala ako. Okay lang ate. Walang problema. Binigay na lang natin sa iba. Sige, boy, istorya. Dinikita na kita, hindi na ako nagbakas. Hindi na ako nagbakas, ha? Nadikita na kita. Parang feeling ko pati, may paano na siya. May harang na yung ano niya. Dito kasi ako sa work. Okay, te, okay. Nagpakain. Holiday. Idol! Nandiyan pa si Idol. Wala, nandyan pa si Idol Di Bernie sa pa bahay. mapilan yung pag nagalit Nag-echo sound mo. Pigilan ko ako paano naawayin. Ayan, si Nandiyan boss. ba si Idol? Ay, hindi lang ako kanina nung galit si ano. Yung umaapoy na si ano eh. Umaapoy na si Bicolana. Tapos nagparamdam na si Idol Bernie para mawala na yung fuego! Ayan. Aray ko. Ayan, Bernie Salbordo, Dan Fuego! Fuego! Yan, that's Elise. That's Elise, ha. Nag-ano na rin ako sa'yo. Nagbakas ako dun Pigmute ko si ano, Tugang Renato. Parang doon ako nag-i-echo. Tugang Renato. Nice. Thank you, Batili, sa pag-ano ha, sa pag-ano yan. Pagdikit, wait lang. Tingnan mo, Naman pag tong Mega shout out sa aking kapatid na si Touch of Beauty. Yan, so hindi lang shout out, may palakpak pa. Wow, 1,001 na. Ito, dikitan mo, that's Elise, yung mga nagdaan sa ano. Nag-i-echo ako.
That's Elise, ngayon ka lang dumating, tapos na yung Oo, ano ba yun? sayang. Wait lang tugang din Yung natin. Rolita, may mga tag 5 oras, pero nag-play ako sa iyo ngayon ng 12 hours. Si Kaya Paul. kung sinong gustong mag-play, gustong i-play yan, i-play ko. Dahil sa akin, kayo ay mahal ko. Ang dumidikit Ayan. na hindi naghahanap ng kapalit. Ayan, Dan full pack bell all po kay Ate Gloet. So, Ate Gloet. Full pack na Ate Gloet si ano. Ayan, si Rans pala nandyan pa. Si Helen and Nicole. Gising ka pa, Helen and Nicole. Wala na Nicole, gising pa rin siya. What time is it na there? Nakita lang naman daw ako nakaanon, sabi ni Datilis, kaya pumunta siya. Kasi naghahunting nga siya ng Naghahunting. mga Grandeles. Okay. Kanina pa ako alas 6 dyan sa Pilipinas. Nag-start. Dan Tayo na full sa baw, guys. runs. Akyat ka uli, Renato, kasi nag-e-echo. Baba ako ng bahay. Dalawa na lang Andyan pa din Dalawa si na Ram. lang yan dyan. Thank you salamat sa pagdikit. Yan kay Michelle Mix, ka? 21. Nakamasid kami dito. Nagmamasid lang. Hindi Gising pa pa. natutulog ang magnanay. Dan full pack amigo boss. Oh. Ayan, marami kang may isda dyan, that's Ilis. Ayan, tapos puntahan mo mga LS niyan, makahunting ka ng WS. Oh. Alam nyo, tahimik akong nagkuan. Tahimik lang ako, pero ang nasa isip ko, kung kaninong bahay ako maka 1,000, magpalipad agad ako. Natakot ako doon kay Bernie kasi ang daming tao doon. Punta ka. Tapos hanggang sa, hindi, natakot ako baka sa kanya ko maipalipad tapos hindi niya masalo. Aray ko. Tapos hanggang dito sa inyo kanina, naku baka si Bicolana ang maliparan ko kaya hindi ako nagbaba ng kasa. Napansin mo, walang kasa. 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 Walang kasa. Hindi ako nagbaba kasi baka ikaw mag 1,000 tapos ma-distract yung Walang dumikit bigay sa'yo? mo sa- Wala. Binaba ko kanina. Walang nagdikit? Yes, wala. Ayos Tingnan lang kasi nyo. yung sa Kasi akin. alam mo naman yung mga kapatid natin dyan sa baba is nakadikit na sa'yo. Oh, Ito hindi, yung mga bago. ano po Talagang- kasi yung dito na sa sa network mo at sa network ng mga kasama natin, mapunta na yan sa atin eh. So, ang ginawa ko, manguha ako sa iba para pagdikit nila sa akin, timing na ba't to lang music sounds? Malakas ang music mo, mami. Sige. So, pag makakuha ako ng iba sa kabila, tapos matimingan nila ako na nandito sa natin, makuha din natin sila at saka makatulong din sa atin. Ganun ang ginawa ko eh. Doon ako mingisda sa iba, dalhin ko dito dahil dito ang tunay na kaibigan. Chef Life in Finland. Hello, Madam Bicolana. Happy New Year, mga host. Hello, mega shoutout. Ayan, padikit naman po. Chef Land in Finland. Baka hindi mo pa kadikit ang ating mga Chef dyan. Life in Finland. Hello naman si Thank Outside. you. Salamat, Chef Life in Finland. Ayan, Alam ko to kay Renato to eh. full package at boy istorya. Nag-iwan din ako ng baka, sabi ni Rans Lotong Bahay. Boy, istorya, yung bahay mo, ipi-play ko ngayon lahat ng video. Oh, ang dami nun, dalawa. Dalawa, tapos nag 3 minutes. 3 minutes Dalawang sa account ko. Anong minutes pa yung isa? 5 minutes yata. Dahil New Year ngayon. Sinong nandito? Maglapag kayo ng bahay at ipi-play ko. Buong gabi ngayon. Sige, ako pilit. Ano? Pilit na imo, kuya. Ano? Ano na pilit na Sige, imo? that's Elise, balik, Dikit na ba? Dikit. balik ka lang para sa iyong WH. Hindi ko napansin yung pangalan mo sa aking bahay, Paulo. Mag-message ka lang doon ng konti kasi hindi ko mapansin yung mga Anong kain mo, Inday? Sabaw. Thank you, Paulo, Ma'am, ha? hindi ko Sabaw na kumakain. baka.
Pansit na lang, Thank Pop. you, Ilis. Ilis, naka-play na yung ano mo. Silent LS, Merry Christmas, 11 hours and 54.59. Sino? Kanan ako. Pagdikit mo sa akin, that's Elise, mag-play ako sa'yo. Ala, Sino mga nadikitan mo tugang na. dyan na gustong i-play That's ko? it, dinikitan mo na. Dahil Mag-play na kailangan kayo ko rin ng mo. WH. Wala, nag-28 pa kayo guys dyan. Nag-25 pa. Oh, Baka, wala, nagkain na si, ay, hindi ako pa, papi. Ako na lang kaya. Huwag ka na dyan muna mag-init ako ng pansit. baka hindi pa kaya nagluto Meron ng pa rin tayong 25 million people in the house, punan nyo, ha? guys. Sige, that's Elise. Mamaya mag-play ako ng video mo, ha? Sige, tugang. Bigyan nyo Sana yung all. link lang. Mukhang kasi sila si Boy Estrella, sabi ni boss. Wala akong maibigay sa inyo, kundi pagmamahal. Hindi ako naka 1,000, so kayo ang bigyan ko ng 1,000 minutes. 1,000 minutes. Joke lang, joke lang. Pero i-play ko kung gusto nyo. Tag isang ano lang. Hindi, pero pwede ko rin i-autoplay pag, continue pag mahaba. Kasi kailangan ko ng watch hour, so give and take lang. Kasi kung ako ay magmadamot, ako di pagdadamutan. So, paano ko makukuha yung WH? So, kailangan panoorin ng mga tao. So, may kasabihan na kung anong binigay, kung ano ang ginawa mo sa iba, yun din ang gagawin nila sa'yo. Kaya hindi ako nagbabakas ng harang dahil balang araw din, kailangan din na baka magantihan din ako in a silent way, ganyan. So, ganun lang. Ayun. Pero kung ayaw nila, chill lang. Sabi ni Paulo, Kuya, mahaba message kay sa bahay mo. Kuya, ako kailangan ko 2K na ako eh. Sige. 2,600 pa lang. Ako, 1,400. Tagal pa. Pero hindi ako nagmamadali. Kasi, dadating din ako dyan. Basta hindi lang ako hinto. Ayan, done full pack at Renato, sabi ni Tats Elise. Sana all po, Kuya Ig. Tama ka dyan, Kuya Ig. Ayan. Renato, balikan nyo na lang po ako dito, sabi ni Tats Elise. Ayan. Ano sabi mo, ma'am? Baka ngayon lang ito ha, baka pag-abot na ako dyan, baka magbago na ako, kaya dandahan nyo na rin akong kalimutan, baka Andiyan pa si Sis Juby Rose UK. Hello. Bahay. Baba ng kanyang bahay. Ayan, binabalinate ko ang bahay ni Helena. Mga gusto pang dumikit. Mga gusto pa ng banana. Play ka daw, Kuya IG, ni Touch of Beauty mamaya. ay, thank you so much, Touch of Beauty. Palakpakan natin si kapatid. Ayan, balikan kita bukas, Dr. Elise, sabi ni Renato Monica. Renato Tugang, matulog ka na. Mag-play ako ng Oo nga, hanggang magdamag. Madaling araw na dyan, Manay. Kagabi ba, anong oras ka natulog? Madaling araw din yata. Play ako ha. Celebrate ka pa ng New Year dyan. Nakakahina ng immune system ang walang pahinga. Ayan. Ako, humina na talaga ako, kuan. Kaya mag-play na lang ako. Nasaklihan ko na po, sabi ni Boy. Boy, dalawa na yung na ko, boy. Hindi pa kasama yung last week yata nung binanggit ka ni Boss Glow It's. Pero okay lang kasi walang kasi napunta kayo dito sa aming tahanan. So, malugod naming binuksan ang bahay ni Bicolana ni RPTV at saka ni Metz at saka yung mga tugang.
Dahil Ayan. hangad ko ay umangat kayong lahat. Dahil pag umangat kayo, hilain nyo rin ako. Hilahin ka rin pataas, siyempre. Oh, hilain nyo ako pataas. Paunahin ko kayo. Para Kaya ako mabigat sa'yo, ka. oo, Kaya nga, nagda-diet, Skyflex na lang pagkain eh. para sa iyo, Kuya Ig at RPTV Madrid, bisita ako sa bahay niyo. Ayan. Thank you, Chef Life in Finland. Ang dami naman ito, man. Thank you kasi hindi ko pa to siya na ano. Pero baka kailangan din mong, may nag-request isa, pwede ba daw kantahan mo sila RPTV? Ha? Kasi ano ka na kanina eh, medyo inanto ka na, kumuha ka na ng kape. So, pwede bang kantahan mo kami kahit isa lang? Masakit na pati Isa lang ang simula. ko. Ha? Masakit pati likod ko. Tama, sige, Kuya IJ. Ayan. That release full pack. Nag-iwan din po ako ng bakas katimbang dang. Ayan. Tuloy-tuloy ang inyong tipitan dyan. Very, very good. So, yan ang ano ko. Hindi po, sa Magko-comment ngayon kahit Wala kahit kaming Dan lechon or dito eh. whatever. Ipi-play ko ngayong gabi. Tugang, matulog ka na. Mag-comment ka doon para ma-notify ako na narinig nyo yung sinabi ko. Yay! Kuya IJ. Sabi ni Rans. Dan, Kuya Yeah, Ig. Sabi ni Rans, mag-comment ka uli ha. Mag-comment ka doon. Kasi, hindi kasi ako nagbabasa ng ano eh. Kaya si ano lang nagbasa, si RPTV lang. Bakit hindi ka nagbabasa, Kuya? Malalaman, baka mahalata nila na bubo ako. Bagsak sa Dr. reading Paulo, balik comprehension. po agad bukas. Ayan. Akala ko mahalata kasi nilang Bisaya ka kapag nagbasa ka. Inday, Michelle. Inday. Hmm? Ikaw na mag-LS bukas pala, Day. Alas 12. Akyat na lang ako. Susi? Oo. Kahit ano, 4 hanggang alas 4, ganyan. Anong magagawin natin? Karaoke. 957 ka na, man, Kuya IG. Boss Gloet, wag ka lang magpalipad ng mga names ha, kasi kanina 970 something na nga yan, tapos naging 948. 957, uli, 962 na yan kanina. Huwag ka kasi masyadong magbalik agad. Oo nga. Hindi kasi, hindi. 9:15 na, Kuya Ako Ig. ang unang pumasok, nag-play nga ako ng ano. Inubos ko talaga yung mga ano nila. Pero namili din ako ng mga hindi abot ng 20 na minutes bago ako nag-play. Tingnan mo ako, nakaraan, nakaabot ako ng 460 na yata ako or something na. Until now, hindi pa rin binalik. Wala. Siguro sinadya to ni YouTube para para lagi tayong kaganito. Kaya hinayaan ko na lang, in-enjoy ko na Oo. yung sarili ko, nakikinig sa mga draw, ganyan. Nag-vacuum na lang ako kasi na-frustrate ako kanina saglit eh. Tutanghon pala, tutang. Imagine, ano na lang, 20 something na lang, tapos biglang 48. Enjoy ko na lang na hindi para sa akin. So, may mas maganda pang dadating. Mag-antay lang tayo. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng Hindi umakyat si pag-asa. Boss Lloyd. Ayaw Darating umakyat. din ang ligaya. Ang isipin nyo'y may Ay, tayo, guys. bukas pa. Mayroong Kaya, saya. pag na-detect, lagasin. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Dapat na ituloy mo pa. Ang kailangan mo itibay Mas ng masaya loob. dito sa baba. Ambot!
Aray ko. Yun. Tuloy lang, kuya. Kuya Ig, tuloy. Basta maghintay lang ako. Yun, mga kapatid. Oo, Gawin Kuya natin gawin natin yung YouTube imbis na nakatutok na tayo sa YouTube. Tapos yung iba ang tingin sa iba, naku, na-addict na to sa YouTube, hindi na naano sa console. Gawin nating positive, mga kapatid. Enjoy niyo lang natin, enjoy, kasi hindi natin malalaman na may blessing na palang dadating. O, tingnan nyo, pag play ko, lahat kayo ipi-play ko, tapos bigla palang tahimik din kayo nagpi-play sa akin. So, hindi ko asahan yan, pero asahan ko na lang. Joke. Ano na naman si Boss Floyd? May tanong daw si Boss Lloyd. Oh, labas na yung mga tanong nyo dahil Pasko ngayon. Sige, continuation, Boss Lord. Hindi na tayo magkantahan. May topic tayo. Sige na. Oh, Akyat ka na. Hayaan mo na yung mga tugang natin na nasa Pilipinas. Matulog na kayo, guys. tulog na kayo, mag-comment na kayo dyan. Kahit hindi ko kayo kakilala pa, comment kayo. Kay ilagay natin. Kay Tugang kaya matagal na That's- tayong dikit. Kaya nga nakikita ko silent LS mo. Kay That's Ellis, naka 24 minutes and 27 seconds na. Alam mo? I-play ko kayo. Ngayon lang to ha, ngayon lang to. Kasi bukas hindi mo na ako magpakita sa inyo. Bakit? Matulog ka? Ay, hindi ko pa. Anong gagawin mo Kay bukas? Michelle. Michelle, bakit? Sa Sunday pala, sa Sunday. Yung mamunin. Ayan, Michelle. May tanong ka. Michelle, may tanong kayo. Ang unang tanong. Ako, ang YouTube ko, wala to dati. Yung parang project lang to. Nung nag-aaral ako ba? Na-addict sa aral-aral. May online, alam nyo naman yung UPOU ang tawag. Open University sa yung University of the Philippines. Kaya ako nag-open ng YouTube. Ayaw ko talagang mag-YouTube kasi maungkat yung mga personal na buhay natin, di ba? Pag YouTube na. Yun lang ang nakikita ko. And then, si ate, si kuya, nag-ano din sa akin na sayang ng YT ko. Tapos yung iba kong mga kaibigan like EG Pro, Simbrand Sisters, then si Yan Anja. Yun. Kaya ko siya, 1 year plus na kayo, magto 2 years na ngayong ngayong April. 1 year na ba? Mag 2 years na ate, ngayong April. Pag sabi nyo nga, gano'n ang, baka mag-change ang, din na, parang naano na din yung isip ko na, sige, ituloy na lang kasi sayang naman. And then, may ibang purpose nito, hindi para sa akin. Lady Kung meron XTV, man magiging kansa, trabaho. kalumig shout out. So, yung purpose simula, iba na ngayon. Happy New Year, Lady XTV. Mega shout out. Happy New Year, Guapa. Thank you sa thumbs up. Mega shout Iba na. out. Bakit nag-iba Iba na. ngayon? Iba na ang purpose. Itulong ko to. Ano ang purpose ngayon? Ang purpose ngayon, meron kasi akong, ano ba yan? Si Chef Life Finland. Kopya sa Paul. Balikan kita bukas. Ayan, wait lang. Bigyan ko kayo ng jacket. Pwede kayo mag-type ng kasa, guys. Kasa. Tapos na yung entry or parapol ni host. Kaya continuation lang, nagkukwentuhan lang. Ano kasi, yung pamilya ko sa Pinas, para silang magre-react. Meron kasi akong isang kapatid ng lolo ko na magre-react sila na bakit ko daw, tutulungan na, yung parang merong ibang nagtulong, hindi sa ganun. Kaya kung wala na lang silang reklamo, kaya doon gusto ko, meron na akong sahod, may extra man ako ganito,
iipunin ko to para sa kanya. Kasi matanda na siya at nag-iisa lang sa buhay. Marami siyang sakit. Sino yun? Yung Lola mo? lola ko isa. Yung, di ba umuwi ako, tapos nasunugan sila. Sino talaga sa'yo? Oo. Palagi yan ano sa akin. Hmm. Nasa squatter lang dito nakatira. Alam mo naman ang dulo si Boss Lloyd, di ba? Alas ka mampalim. Nandun siya doon. Kaya kung may maipon man ako, itulong ko to sa kanya kasi may high blood, may na-operahan na siya ng Yung nanay sa ng tiyan. mo. Lolo ko. Tapos yung mata niya, high maintenance na yung mata niya, both side, iba-iba ang ano. Since maliit pa ako mata, ang problema niya numero 1. Until now. Hindi. Ini-enjoy ko na lang. Na-enjoy kasi ako ngayon kasi dito lang sa bahay, since gusto-gusto ko lang naman sa bahay, nakaupo. Kaysa manood-nood lang ako, basta i-enjoy ko na may kausap naman. Kaya ako kayong tinatawag kung nag-ilis ako ayaw ko mag-isa. Nandyan pa pala si Helen Dinlasa? Ay, Nandyan grabe po. yan. Siguro bumili ng ng lana. Bumili yan ng lana. Good. Si Kuya LG naman. O ikaw naman, Kuya LG. Helen Dinlasa, matulog ka na, baka mawalan ka ng panlasa, ha? Oh, kumain na sila ng pansit. Simple question, Kuya IG. Anong question? May question. Bakit ka daw nag-YouTube? Bakit YouTube. nag-YouTube ako mga kaibigan kasi YouTube? Bakit ka nag-YouTube? Anong Wala, purpose mo? Wala, trip-trip lang. Ang ano ko kasi dati pa, nung niyayanan ako nila ni i-vlog at saka ni Boss Glow It's, at saka yung last year pa may nauna na, mag-ano ka? Sabi ko, yung sub to sub, ganyan. Sabi ko, ayoko. Gusto ko yung kusang magdikit sila dahil nagustuhan nila yung ano ko. Content. Tapos nung nakita ko na may AdSense na sila, na monetize na, sabi ko, ang ano ko kasi noon is kung may dadating sa akin mamonetize ako sa magkapera, ibalik ko yan sa mga tao kasi sila ang naghirap niyan ano ako yung parang yung advertisement, nagkapera ako dahil sa kanila, ibalik ko sa kanila. Tapos, yun ang ano ko, nung nagka AdSense na, sabi ko, mag-ano na ako, pero hindi pa pala tapos yung sinabi ko, ibalik ko sa kanila yung maliit. Joke! Aray ko. Ay, naku. Unsa. Mani istorya. Nakod ni Idol at Kuya IG. Oh. Joke lang. Ito, ibalik ko ang maliit. Bakit Pero maliit? napag-usapan na kaya namin ni yan ate. Yan Ibalik ko ang nandiyan. maliit kasi ang dami kong balikan. Kaya hindi pa ako nagpalipad ngayon kasi yung sinabi ko nga na ang budget ko para sa fishing equipment ko, nagamit ko sa mga paraphernalias dito. Tapos, palpak pa naman yung mga nabili ko. So ganun talaga ang buhay. Kaya sabi ko, tahimik muna ako kasi nahiya ako magpalipad. Gusto ko, lipad, ibon. Lipad, Bernie Idol. Istorya raman ni Idol, wala man ni bayad. Si Boy Istorya raman tayo, Boy Istorya. Kaya lahat ng mga sinasabi ko, huwag niyo paniwalaan. Maliban sa plinay ko ngayon lang din. Lahat ng mga nandito ngayon na nakarinig, mag-comment kayo sa video ko kahit anong video, ipi-play ko. Pero sabay din kayong hinto. Pag bukas umaga, stop ko na. Comment ka na, Mitch, mukhang hindi ka nanood sa ano ko
Ay, Kuya IJ, piniplay lang kita. Ano po yung co-host? Tawag mo ako? Uy, tinawag mo na. Tinawag mo siya. Boy, istorya, tinawag ka. Tinuod na. Ha, ha, ha. Joke. Boy, istorya, tatlong beses ko na binalik-balik yung ano mo, dalawang video mo. Next, para kay Bicolana Trapido, sino ang nauna? Yung mag-YouTube. At ano ang sekreto? Bakit kayo magkasundo na mag-YouTube? Si Kuya, ang una. Ako naman na Trapi. Siya ang una, guys. Ako na una kasi pero hindi ano yon, hindi para dahil para mag-monetize or whatever. Parang ano lang, parang Facebook lang kasi ang talagang pinakaunang video na in-upload ko sa YouTube. Mga anak ko. Anak namin. Anak ko yung panganay, baby pa siya. Ngayon 12 years old na yung babying yun. Lata na. Saka ano pala, hindi nga pala akong gumawa ng ano ko, ng channel ko. Hindi ko rin alam 'yan. Ang nangyari lang diyan, meron akong ka-church namin sa Pilipinas na nagsolicit sa akin ng pera noon. Nandito na ako sa abroad noon. Nagsolicit ng pera. Tapos kasi gagawa daw sila ng stage play. So, sabi niya, yung stage play, ibibidyo niya. I-upload niya sa YouTube. So para gagawan daw niya ako ng YouTube channel. So hindi ako gumawa ng YouTube channel ko. Yun yung ka-church kong yun. Matagal na yun, siguro mga 14 years ago. Mga ganyan. Hindi ko na matandaan. Tapos yung talagang ako ang at hindi naman siya nag-upload ng video. Hindi ko rin nakita yung video, sabi niya i-upload niya. Pero ang pinakaunang na-upload kong video, yung baby namin, yung panganay namin, baby pa si Nathaniel. Yun. Tapos, ayun, mga bata ang nilalagay ko, ang na-upload ko noon. Hindi ko alam yan na may monetization pala yan, ang YouTube. Saka hindi, na-upload mo din yan, Papi, yung Gilas Pilipinas, yung pumunta dito sa Espanya noon. Oo, nag-upload ako noon. Kasi nagre-report siya. Nagre-report ako dati sa UNTV. Nagbabalita, pero wala akong na mag-YouTube ako. Nag-upload ako nung pumunta rito sa Spain yung mga basketball players natin sa Pilipinas, yung Gilas. Ayun, binalita ko yun sa Pilipinas. Yung nakuha kong video, in-upload ko rin yun. Isa yun sa may mga maraming views. Pero naka-private lang noon ang ko talaga. Nag-umpisa lang kami ni Bicolana Española nung mag-lockdown. Itong taon lang na ito. Although marami na akong na-upload na video noong pa man, noong January pa, may in-upload na kami mga pamamasyal namin. Pero wala sa isip namin yung magpa-monetize. Ganito, kikita, may pagkita. Oo, na may Kasi kikita ang sa alam dyan. namin yung mga sikat lang ba ang kikita? Kasi sino ba naman, makikilala ba tayo? Hindi naman. Diba? Oo, yun ang nasa isip namin noon na, paano ka naman kikita dyan? Hindi ka naman kilala. Hindi ka naman sikat. Ano ba naman papanoorin sa'yo ng tao? Parang ganun. Bakit ka naman papanoorin? Ganun. Wala Hanggang nga sa, ako idea about YouTube. Kundi sa inyo lang din lahat ko nakukuha. O kasi nga, nung sabi ko, uy, isubscribe mo ako. Tapos, uy, bakit hindi ka mag-YouTube? Kagaya namin, no, ganito, ganyan. O, di ba? Kasi nakita kita, ang subscribe mo is 18 ata? Parang 18 din, di ganun? Noon. Oh, wala. Subscribe mo ako. Tapos sinabi niyo pa na, kailangan ng isda. Ano ba yung pangisda? Ano ba yung pangano? Ano ba yan? Sabi ko, ayaw ko. Pagod. oo nga, ayun. O, continue pa. At kahit itong taon na to siguro, nung mag-umpisa kami ni Bicolana, nagkakantsawan pa kami kasi ako siguro meron ako 2 subscriber, 3, ganun. Tapos nagkaroon siya ng 10, ganun. Nauna na siya. Nagano na kami, doon na namin nalaman yung mga yung na nga niya doon sa YouTube, journey. Yung nalaman na namin tungkol sa mga BLS, yan sa Facebook pa kami nung nag-umpisa. Nahihirapan kami dun sa Facebook kasi parang ang bagal. Ganun, Saka, may makakaaway ka doon eh. Kaya sabihin, pinanood nila, kalahati lang naman.
Tapos isend sa'yo, uy, balikan mo ako. Parang atat na atat sila doon. Mainis ka. Oo, Yung- parang ano, Yung may pressure ba? maggagawa ka pa ng mga resibo eh. Oo, mga isesend mo sa picture kanila. O Pipicturean pinanood sa mo pa. umpisa, kalahati, minsan kalahati, uy, hindi mo tapos, gano'n, aray ko. Gano'n. Ayun. Tapos nalaman na rin namin yung ito nga, ang mga LS. Doon na nag-boom. Matyaga. Si Bicolana Espanyola kasi matyaga talaga yan. Mas matyaga kaysa sa akin. Super Kaya tiyaga. kahit nasa trabaho siya, nag-white yan. Nanginginis ka. Oo, Kuya Naninis IG, ba? di ba sabi ko sa'yo, nung Nakakalungkot kasi yan. Wala yung amo kasi. Miyerkules, may dinever yung among ko na kama na kanapi. Yung may ilalim day, nalagyanan. Siyempre, linisan ko yan kasi maalikabok, bagong lagay. Bigla na lang susulpot si senyora na linisan. Nagwa-white ako kasi gusto ko makasupport, gusto ko mag-type na nandito lang ako. Ganyan. Biglang natatapon ko yung cellphone ko, di ko alam kung saan ko ilalagay sa bulsa. Andyan na si madam. Siyempre, may ginagawa ka, ay mabuti kung wala, okay lang. Pero Kaya pag siguro natutulog ko kasi nagkamali yung suwando. Pasok ng pulsa, yan basag-basag. Yan yung una. mabuti na lang, hindi sa sa inodoro. Takon sa inodoro, patay na, wala na pang support. Yung isa pala telepono, wala na talaga siya. Kasi nasa bulsa siya, naka-play. Tapos, tingnan ko. Biglang nasa likod ko pala yung amo kong babae. Sabi niya, can you please hold the baby? Hindi, paglagay, wala na. Ano daw ang sekreto, mami, bakit tayo magkasundo? No, nagkasundo na mag-YouTube. Actually, hindi naman namin napagkasunduan yan eh. Kasi nga, Wala. natagal na akong nag-YouTube eh. Sinabi ko na lang, isa na lang ang channel namin para tulong kami. Ayaw niya. Gusto niya mag-solo. Sabi ko, isa na lang. Channel natin para palaguin ba namin or ano. Pero ayaw niya, gusto niya magsarili. O di, go. Ito Hindi si lang naman Boss ako Glo- nagsabi nun, pati yung anak ko. Sabi niya, yung panganay namin, nagsabi rin niya, mas maganda, tig-isa kayo. Yung para kung magkakatulungan, di yun nga, magkatulungan niya, tig-isa kami. Kung ma-monetize, pareho kami monetize. Dalawang channel ang monetize. At the same time, nagtutulungan kami. So, Actually, yung mga anak namin ang pinupush namin na mag-YT. Kami lang magmamanage. Kasi yung mga anak ko, lalo na yung panganay, may talent din kasi yun. Gusto ko yung napagigitaran niya, yung pag-violin niya, okay naman yung boses niya. tsaka yung umpisa ni Mami, ang nag-edit ng video yung panganay. Pero nagagalit siya. Hindi marunong kasi si Mami niya. Hindi, maganda nga, dalawa host para parehas sa may income. Sabagay, kung maganda, tigi-isa at gagawa ng isa sabot kayo mag-post. Oo, Boss Gloyd. Pero, ano pala ate, bakit hindi na lang ikaw mag-LS bukas na gamit kay kuya na nakapula yan? Yung kay kuya mo. Sa akin, yan, mahirap habulin yan. Nakapulang yan kasi hindi talaga mahahabol yan. Kasi iba yung pinanggalingan yan eh. Hindi normal ang pinanggalingan niya kaya talagang pupula yan. Expected ko yung pupula yan. Kasi mahirap i-maintain yung nung pinanggalingan yan. Ito si Boss Luis ba? Daming tanong pero hindi umakyat para tanongin dito. Alam mo namang hindi ako nagbabasa sa mga kuan. Akyat ka! Sige, Ako nga tungkol sa whitey nila, ito ang hot seat natin yung dalawa. Itong couple hot seat, tapos after sa Grabe YouTube, experience ko dyan sa papasok ako pag-YT. para sa personal. Mahana all, ha? Wait, ano yan? Sabi ko masaya dito. Masaya dito daw. Paulo sa Putalo, sa'yo rin yung Pau Angel? Sa'yo rin pala yung Pau Angel? Mahirap din mag-YT. 1 month ko lang Kaya, nakuha hindi yung na 1,000 ko. Pero naka 1,000 ako. Magkakaklase kami niya ni Idol Bernie sa bordo sa isang LS. Galanti din yan eh.
nagbibigay din yan ng load eh. Magkakaklase kami ni Engineer Willie Vlog sa isang LS na nasa Pinas nung bago pa lang ako. Ayan, hanggang nag-LS na yan, pumupunta na ako sa kanya. Maraming tao talaga yan since pa. Hindi pa yan muni. Diyan ako nakagraduate ng 1,000 Kuya IG kay Idol. Kaya simula noon, minmaintain ko talaga na nandyan ako sa kanya. Sino si Idol? Idol Bernie Sabordo. Ay, Oo. tahimik lang muna ako yan. kasi Hindi pa siya kasi ano, muni, nangingisda pa yan. abangan mo, Bernie. May idol next year. Papalakpak lang ako, papalakpak. Pagpunta ko dyan, malapit na ako magka-graduate. Idol, mag-graduate na ako. Stop muna. Ayan, dikitan. Lahat ng mga ninja, labasan na. Noon pa kasi mahilig talaga ang ninja talaga. Ang daming mga ninja talaga, guys. Graduate talaga ako dun. Yung mga ninja na naglalabasan yan pag ano, pag Oo, pag magagraduate na. mapagraduate. Kagaya mo, mayroon, yan, ano yan, 957 yan, pag punta ka sa isang LS, sabihin na ganito, ganyan, kulang na lang ng ganito, o ang daming labasan yan mga alagad nila. Noon. Makakagraduate ka talaga. Doon ako nag-graduate hanggang sa nag-1,000 ako, saka ako nag-LS. Siguro kung si isa lang sa amin sa nagwa-YT, okay lang kung ako, pero kung si RPTV lang ang laging may karambula dito sa bahay. Aray ko. Kasi siyempre kulang na ako sa pansin. O di ba? O ngayon, magpansin naman kami, at least nandito kami sa YT. Yung minsan, pag-usapan namin sa YT, matulog YT, parang ganon. So, Kaya- Boss Loits, yung mga tanong mo, Boss Loits, pag kayo na namang hot seat ni... Ako naman, Ano ba yun? nag-gusto Event? dahil nakita ko channel Ay, kay Charot, Kuya Ig, na mayroon ng 5 sub. Hindi ko sabi ko, pwede din siguro ako. Ang mga video ko dati, mga picture land compilation sa family ko. Ay, yung pareho pala kami ni Boss. Na merong YouTube pero family lang yung Ako naman yung mga anak ko. Ako December lang ako nag-umpisa, pero hindi ko alam to. Yung biyahe lang namin ng anak ko sa UK, namasyal kaming dalawa, yun in-upload ko nung unang-una talaga. Hindi ko alam na ganito rin ang mangyayari. Pero yun, pinush ko na talagang dahil may purpose kasi ako dito sa pag-YT ko, hindi lang, siguro pangalawa na yung mag-i-income talaga tayo. Siyempre, normal yan sa atin may income dito sa YT kung talagang masipag tayo. Pero, yun ang first talagang ko is, kung ano man yung kikitain ko dito, i-share ko talaga yung pera na kikitain ko. Hindi man i-video ko yung kinikita ko dito na mamigay ba, o halimbawa may nag-add sa akin ng tulong or what, hindi ko i-video or ilagay sa YouTube. Basta alam ko sa sarili ko na sinishare ko yung kinikita ko dito. Yun ang ko. Yun ang purpose ko, guys. may Kaya tanong lagi ako. akong positive Sana pagdating ng panahon kung may pangalawa na lang siguro yung para sa sarili ko. Pero gusto ko itulong kasi hindi ko mabigyan lahat talaga yung nag-aasa akin. Kasi yung kita namin ni RPTV, hindi kami mayaman. Tama lang sa family namin. May 3 anak kami na nag-aaral dito. Mahal ang magpapaaral dito. May bahay kami sa Pilipinas na binabayaran. Tapos lahat ng gastos dito. Kaya sapat lang. Kung mayroon mag-asma ng tulong or ganito, ganyan, doon ko kukunin sa kita ko dito sa YouTube. O kaya, yun, sa mga pagpapalipad, na gusto ko rin bigyan ng super chat or super sticker, yun. Doon ko kukunin. May tanong ako sa inyo. Paano tungkol sa YouTube, hindi ba ito nakakaapekto sa pamilya or sa mga anak ninyo? May time ba para sa kanila?
Ah, siguro may epekto kasi minsan wala nang oras. Oo. Wala nang oras. Minsan nga, YT, pero may time naman kami na gusto ko sama-sama kaming kumakain. Ayun, yun. Mayroon Kasi epekto. May time din na talagang sama-sama rin kami. Oo, hindi ko man ipakita sa video or what. Kailangan pag nandito na ako, kagaya ng pag uwi ko galing sa trabaho, kailangan sama-sama kaming kakain ng dinner. Kasi yun talaga ang oras na nandito kami lahat. Yung kapatid ko, si RPTV, bago pumasok, kailangan kakain kami ng dinner na sama-sama. Yun ang ano doon. Pero may epekto talaga. Kasi minsan hindi mo na makausap yung mga anak mo kasi nagagadget sila. Ako naman nagwa-YT. Pero may time na yung dinner talaga is pag-usap-usap kami, oh may kasalanan ito, may nagsumbong sa akin, mayroong na ganyan. Doon ko sila sasabihan kung ano ang ano. Kasi sinasabi ko naman sa kanila, yung pag-YT, hindi ko to bisyo. Hindi ko to, may purpose ako nito. Hindi to para sa akin. Yun ang lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Chef Light, thank you ha, sa balikan So- kita later. So, another question. Another question kasi that's it. Mag follow-up question ka dyan, Mitch, ha? Si Mitch naman nakaganon. Sana ako din ka lang. Sino kaya partner ko sa hot seat? Ganyan. Nag-isip kasi siya ng hot seat, eh. Huwag niyo ko i-hatsit-hatsit. Na-hatsit niyo na ako nung November. Nung 19, ginoo ko. So, Huwag niyo na akong i-hatsit ulit. Kuya Ig, sabi ni Chef Life in Finland, baka daw muni na siya niyang bukas. Yeah, hopefully. Thank you sana. Magpasalamat tayo kung mamuni ka. Kaya kasi ang gusto ko, happy ka. So, next question. Sa ating hot seat couple ngayong Bakit araw kami? nito. Bakit si Inday din? Ba't napunta sa amin yung hot seat? Hindi kasi kayo yung modelo eh. Host ka ngayon. Mabibigyan kita. Kasi kami, hindi mo ko sinalo. mag-isa lang kami. So, what is your plan for 2021 para sa inyong network, sa inyong channel? Plan? As in plan? Wala naman kami plano. Yung Basta target tuloy ba na, lang. ito ang mga gusto kong na video or Parang ganyan. napo-foresight namin, gano'n. Ako siguro, improve ko yung pag-edit ko. Hmm. Tapos yung content ko, focus ako sa aking content para naman kahit hindi ako mag-LS, may viewers. Yun siguro. Oo, yan Pero ang pag-uusapan namin yan. kailangan bigyan ko ng oras yun eh. Kasi ang pag-i-edit, hindi lang yan basta edit eh. Ang hirap kahit ganun ang mga videos ko. Mahirap guys. Ilang oras din. Pinagpupuyatan ko din yan bago ko i-upload. Minsan nga nakalimutan ko. Kanina, mayroon akong end screen. Nakalimutan ko doon sa video ko, Papi. Kita mo kasi minsan hating gabi ko na na-upload. Kaya, kailangan mag-improve yung kasi yung pag-i-LS, wasting time kasi nakaupo tayo eh. Pero pag nag-upload ka, mag-premiere ka, andyan na yan eh. Pwede ka makagawa ng ng iba. Pero pag naka-LS ka, upo ka. Wala ka talagang gagawin kundi mag-yam-yam dito. Kaya siguro ganun. Improve ng pag-edit. Tapos focus sa content. Ayaw ko na mag-edit na maayos. Tingnan niyo, mag-edit ko na maayos. Wala ako doon sa premiere ko. Saan? Kailan? Oo, nag-premiere yan na wala. Gala Eh. natin. Maayos natin. Oo. Kasi minsan bangag. Hating gabi, mag-upload. Kasi minsan kaka-stress din yung pag-e-edit. Di ba? Oo. Yun yung Kaya yung mga Oo, kasama ko. yun ang minsan napag-uusapan din namin ni Bicolana Espanyola na dahil money na nga, syempre, hindi naman na kailangan pa masyadong maraming subscriber na makikipag-sub ka. Sabi ko, mami, hindi naman natin pwedeng kailangan mo ng 5,000 na subscriber, kailangan suportahan mo 5,000 din. Sabi, hindi pwedeng ganun, sabi ko. Sa ngayon, oo, kaya natin suportahan yung mangilan-ngilan. Pero ang talagang kailangan natin, kung talagang gusto mong lumaki yung channel mo, is more than thousands, mga ganun. Eh, hindi mo naman pwedeng suportahan yun sa loob ng 24 oras lang na meron sa loob ng isang araw.
So, ang talagang ano nun, dapat, ang pinaka maging foresight namin na yung video, yung mga pinoproduce namin na ano, dapat mas maigi habang nagtatagal. Sabi ko naman sa kanya, kahit hindi natin madaliin, basta at least try natin na every now and then merong development sa pinoproduce namin ano, mga videos. Para sabihin natin sa loob ng isang buwan may pagkakaiba na sa ikalawang buwan o taon, abutin man ng taon, at least ano, mas makita mong malaki na yung kaibahan nung video mo sa mga umpisa. Kasi ngayon kung napapansin natin, ako napapansin ko minsan, siyempre mayroong maraming baguhan na nakipag-sub to sub. Titingnan mo yung video niya, manonood ka, kung minsan masakit sa mata, di ba? Merong gano'n na anlikot-likot na, pero isusubscribe mo siya kasi kailangan mo siya i-subscribe. Gano'n. Kasi gusto makikipag-sub ka sa kanya. Pero sa totoo lang, ayaw mo naman panoorin yung gano'ng video, di ba? So, nakikita mo yung sarili mo na doon na kung siya naman yung manonood sa video mo, dapat yun talaga magugustuhan din nila yung video mo. So, hindi man siguro ganun kadali gawin yun, pero ganun ang ano namin na time will come, will get better. Si RPTV mabusisi yan. Mag-edit. Pero kung pangit talaga yung content, wala akong magagawa. Mabusisi kahit yan anong busisi mo. Mabusisi, mag-edit, ato ganito, ganyan, Bayarin ganyan. nato Bonica de los Reyes. Good night. Narinis mo yung Good mga- night. Bukas na lang. question. Good night po. Dapat kanina yung mga question kasi habang marami pang tao. Uminit kasi yung ulo ni House, pero sige lang. Tuloy No, tayo. kasi may raffle naman tayo. Hindi naman pwedeng isin. Pwede lang yun sa mga susunod na sa mga susunod na LS na normal, mga ganitong topic. Pwede tayong itapik natin bukas ito. Kaya lang kailangan may host tayo na kagaya mo. Kasi kung ako magtatanong, walang seryoso. Try ko. Ito, sino pa bang nandito? Buto sa puso na yung mga usapan niyo, host. Oo. Baka Kasi for ano to po, para sa development na rin ng bawat isa. Oo, para may idea tayo. May idea, May idea tayo kung paano gagawin yung channel natin. Kasi sa totoo lang naman, ako nga hindi ako kumbunsi sa mga videos ko. Pero ayan, pagtsagaan na lang ng viewer. Kasi yun ang kaya ko eh. Pero kailangan talaga may improvement talaga. Every kailangan Ang masasabi ko rin kay Kuya Egg, yung sinasabi mong parang antay-antay lang, antayin natin yung tamang panahon. Kasi hindi rin talaga, mahirap din talagang mamoni ka na hindi ka talaga prepared. Parang ganun, na bigla kang namoni. Hindi ka naman talaga marunong gumawa ng video o ng content mo. Wala rin manonood ng mga video mo kahit ka na, kahit money ka na, puro ang gagawin mo, makikipag-view ka, makikipag-sub ka. Ganun lagi ang gagawin mo. Pero hindi dapat, dapat pag money ka na, dapat maano ka na dun umakyat ka na sa sunod na level Dapat pataas yung level mo Kasi talagang hindi pwedeng susuportahan mo lahat ng nakasubscribe sa'yo. Mahirap. Yun nga lang 1,000 nakasubscribe sa'yo, hindi mo na pwedeng suportahan lahat yun. Di ba? Kaya nga, Yung 30 ko lang nga na members, hindi ko ma-support. kaya 30, sabihin na natin 35. Oo. Hindi ko Mahirap talaga. na yun kasi Mahirap, guys. lalo na pag nag-money yun at nag-LS na lahat sabay-sabay, Hindi talaga. yung 24 hours mo, wala na. Kailangan, 35 din ang gadget mo. Kasi yung ko Ay, hindi. 35 Video hours ko ko lang nga. dyan na naka-open, papi. Oo. Kasi minsan sabay-sabay sila. Minsan iba-iba yung oras nila. Di ba? Hirap. Hirap talaga. Madam Helen, marami bang nagpaputok ng fireworks dyan sa Germany? Wala yata sa Germany si Madam Helen. Wala, nasa Pinas pa yan. Nasa Pinas pa, Chef Live. Pero yung kapitbahay nila doon sa Negros, German National. Net ko ako na wala ko kumpito. Amazing Mami! Hello, mega shout out! Hello. Happy New Year! Happy New Year, amazing mommy. Thank you, Papa!
Tapos na yung run LS ni Manay, kaya lang nagkwentuhan lang about YT. So, Interesting po. sa inyong since couple kayo na nag YT, parang ano tayo. Hoy, dito kayo, manood kayo sa ating chikahan, kaibigan, usap tayo. Dito muna kayo. Sa inyong YT, kayong dalawa couple, hindi ba dumating ang may time ba na napaisip kayo na bakit ito ang pinag-follow niya? Naku, nagpa-follow ganito yung selos ba or oops, ganito ganyan. So Selos? ikaw muna, ikaw babae ka. Ako. Ako. Noon, nagsiselos ako. Pero, dito sa YT, noon siguro, magselos man. Magselos ako sa ka-church na. Aray ko. Pero, ngayon, kung sino kausap na dyan, basta sinabi ko, buhat ka dyan, bumuhat ka. Yun lang. Hindi na Kuya IG. Kasi ewan ko ba, nag-matured na, kaya lang talaga, hindi talaga maalis sa akin yung mainitin talaga ang ulo. Ko na yun eh. Naka-adjust na ako yung pasensya, yung selos wala na sa akin. Kasi, alam ko naman wala naman akong, kapareha. Wala na siyang makikita kapareha. Wala Guys, na takot. sasabihin ko yan to, 5 years ago, 4 years ago, yung ugali na yan, yun pa rin yan. Na, Wala na mabibigla ka talaga. lang. Ha? Kasi alam nyo guys, one time lang na may backfight lang sa akin or salita na Shout agad out, sa Mel akin. TV. Saan ko talaga yun. Mel TV, late na ako man Agoy, sabi ni Ben. So kay naman, kay RPTV naman. Pag uwi mo sa bahay, Diyan tanungin nyo ha kung magsiselos. Pag Ayun na nagwawaiti ako. naka-whitey, pag nasa labas kayo, naka-whitey si Mrs. Hindi mo pa isip na, puro ka na lang whitey, wala ka na time sa sarili. Tulog na tayo. Aray ko! Binaril talaga ako. Ayun, maganda ko lang. Aray ko. Ayan. Enjoy RPTV. Alam mo kasi Kuya first and foremost, Mayos ka. ganun. Aray ko. Ayun, yun ang sagot ko. Ako ang kumanta. Okay. Next question. Asa na si Boss Gloit? Maubusan ako ng mga tanong. Interesting sa Boss Gloy, sumakyat ka na. Ay, ito ang continuation nung gabi na natulog na ako. Kwentuhan pa kayo ng kwentuhan about sa amin. Sige nga. Baka ginanon ng tenga na yung Boss Gloit. Tama na yan, baka tayo na naman ang masunod. Aray ko. Real talk na makuha ka sa tingin, Sir RBTV. Aray ko. So, bago ko ituloy ang mga tanong, paki-comment na po sa baba kung kayo ay nakikinig at gusto niyong ituloy ang ating usapan. Paki-type na po ng B as in Bicolana. B. Type B if you want to continue our question and answer. Ayusin ang sagot. Para malaman natin, baka tayo lang ang tapos Boss Gloy. dapat naka-record to kasi baka mag-viral sana tapos Oo nga. nasa mahaba Ako may viral ako, guys. Ayan, Ayan. si Paulo. Pa naman yan. Si Paulo, Sabi niya, para mag-viral kami, Kuya Ig, Hey, sabi ni Bicolana, para mag-viral kami, ipatulfo niya daw ako. ang kare! Okay. Sige, kwento ka. Kung Dalawa pa lang. nagsiselos ka daw. Lambot sa imo. Dalawa pa. Ang Dalawa butay pa. mo. B? Dalawa pa. Kung B? nagsiselos ka, papi, sabihin mo totoo. Dahil nandyan yung mga ko dyan. May nakikinig, kuya. May nakikinig? Pati si Pau Pau interesado yun. Okay, next question. Ay, Question. Hindi!
Hindi pa siya nasagot! Kasi Ayaw, galit na. sinabihan mo kasi na, basta sasagot ka, piti. Gumana niya. Aray, tama! Yun ang sabi! Guys, di pa siya nasagot. 20 million people in the house. Ala, Palakpakan natin, palakpakan. 20 million ba yan? 20? 20 million people in the house? Bakit kukunti lang naman? Nagbabakas? Ay, Nakikita ko nagbabakas. Naka-BG yan, papi. Tingnan mo. Naka-BG. Sige, umayos ka. Sige. So, ano ba talaga? Sasagutin niya o wag mong, sige, sagutin mo yan. Sagutin mo yan or sige, sagutin mo yan. Ano ba talaga? Sabi ko lang na, ano ba? Bago siya sasagot, Aray ko, nawala ang anto ko sa'yo. Aray sige, ko. sagutin mo yan o sagutin mo yan. Ah. Kasi dalawang klaseng sagot eh. Ang lamig-lamig. Sige. This me. Ano bang tanong? Ay, Nagsisilos ka ba daw, kuya? Yung kumbaga puro ka na lang whitey diyan, oras ting tulog. Oras ting tulog. Oras ng pagluto, oras ng paglaba. Oras Hindi pagluto. ka hindi ka naglalaba. Nakalimutan na paglagay ng asin. Oo. Matabang yan ang niluto mo. Pag dati binigyan ka ng kape, pag inom mo, maalat, asin na pala nilagay. Mga ganyan ba? At saka, kahit ikaw nagdadrive ka, tapos siya ito talaga siya, ano. Tapos, kinausap mo, nabayaran mo ba na yan? Ganyan ba? Puro ka na lang whitey. Wala ka ng time sa ating sarili. alam mo guys, nung December, first week ata, Sasagutin niya. wait lang ha, ikwento ko lang. Sabi ba naman sa akin, nagpa-reband ako ng buhok. Normal yan sa akin guys, kasi every year nang uwi ako. Sabi ba naman sa akin, sino bang sabi ko, tingnan mo yung ano ko pa reband. Maganda ba? Sabi ko, sino bang pinagagandahan mo? Sabi ba naman sa akin? Natawa ako. Ewan ko sa kanya. Sige nga, magsagot ka dyan. Hindi, alam, ganito yan talaga. Seryoso. Para matuto yung iba na nakikinig. Ako kasi, hindi ko ugali yun. Hindi ko ugali yung parang demanding ka na, oy, ikaw, ganito, ito, ganyan, bakit hindi ka ito, Uy, bakit ganyan, parang bakit nagparinig siya na demanding Ayun. ako, guys. Hindi, sabi ko ako. Guys. Kasi, Ayan. guys, alam ko pinaparinig. Pinariringgan niya ako, guys. Ayun. Ay na, nagsimula na! Ang ating Init. Hindi siya Hindi siya makasagot. Masagot ka ang ako. ano kasi mga kaibigan, yun ang sinabi ko na sumagot ka or sige, sagutin mo. Sagutin mo yun. So mga reverse ano na. Oo, hindi. Dalawa lang. Oo, hindi. Oo, hindi. Hindi nga eh. Hindi. Hindi, kasi actually meron siyang meron siyang advantage yung pagiging busy niya sa YouTube din eh. Binawi. Oo, yun din kasi minsan ang nakikita ko. Kasi alam mo ito si Bicolana Española minsan. Ay, hindi nga minsan eh. Alam yan ni Always. Alam yan ni Michelle Ang eh. ibig mo sabihin, always. Mainitin ang ulo niya. Yan. Sige, baon. Sige. Ayan. So, pag lagi siyang nag-YouTube, Gawag kayo. pag lagi siyang naka sa YouTube, Oh. wala na siyang oras magaling. Ang bat. Baka mag-away daw kayo mamaya. Saglit lang. Referee mo na. Ipaalala ko lang sa inyo ha, kasi yung alam niyo man mga chismosa pala tong mga followers natin. Shout out mga chismosa. Paulo, Bernie, Sa'yo, Kuya Tina, amazing. Mami. Oh, di ba? The best talagang Ah, host yan si amazing. Kuya IG. Ay, my goodness. Bago nyo sagutin, may kalayaan kayong tumanggi or wag nyo sagutin yung ano ha. May kalayaan kayo. Wag nyo, pag-isipan nyo muna ha bago kayo sasagot ha. Pag-isipan, baka mamaya
Black eye na naman. Baka may black eye na ha. Thank you, Whitey pala si Sir RPTV. Kaway-kaway. Ayan si Helena nagising pa. Natulugan na ni Renato. Sige, So, ano, gawin ako. ituloy natin. Ituloy. Tanungin mo daw siya. Wag si RPTV. Kasi guys, alam niyo, pagdating ko yan, galing ako sa trabaho, kailangan wala ako nakitang nag-gadget dyan. Kasi ay nako, talaga. Kaya mga anak ko, gilid na yan. Alam ng tatay niya, padating na si mami mo. Pero alam ko at naaamoy ko, nakatatapos lang nila, padating na ako. May nag-sign lang na padating na ako. Kaya ganon. Kasi alam ko maghapon kami sa trabaho, lalo na ngayon nakabakasyon, yung mga anak ko, nagagadget yan. Lalo na't pag wala kami talagang walang humpay ang paggagadget. Kaya pagdating ko dapat is walang nagagadget na makakita ako. Ikaw lang. Kasi nanay naman ako eh. Sino daw yung co-host natin dito? Si Boy Abundat. Ikaw na! May halong crazy pagtawa pero so kaibigan, ituloy na natin. So ituloy na natin, wag na tayong liko-liko. Sumagot ka na, RPTV. Now na! No! Pwede mong hindi sagutin, kapatid. Now na, sabi mong pass. Pwede kayo mag-pass, ha? Pwede kayo mag-pass. Walang pilitan, walang anuhan. Sa atin, chill-chill lang. Baka Wala lang kaya. Aray ko. Ano ang tanong? Anong tanong daw? Sige. Ang tanong, RPTV Madrid, handa ka na ba? Handa ka na ba? Handa ka na ba? Ha? Parang hindi masagot. Siyempre. Hmm. Ano yan? True or false? Wag Kung sayang. ihalin tulad natin sa isang prutas si Bicolana, ano siya at bakit? Hala. Grabe na to. Chubis ang dating natin dito. Grabe. Sige lang. Pira o ba yun? Si Boy Abundat talaga ito. Ano bang hindi ko alam eh. Paano nga ba? Mabarilin alam mo sa lahat ng mga prutas na gusto ko, wala na kasi bihira na ako makakain yung pang star apple. Alam mo yun? Yeah. Kay Mito. May mito ko tawag doon. Oo. Malagkit na masarap. Hirap yun. Hindi na ako Bakit? nakakain na, matagal na. Bakit daw? Masarap. Talagang hot set ka. Napansin nyo, bakit daw? Bakit? Tawa ng tawa sa Amazing Mommy. Pura ko ba yun? Ano sabi ni... si Mami na lang ang sumagot. Bakit? Mahabis Mami. ito. Mahabis. Uy, ganito sis, Alam makamis niya ako. Amazing Mommy. Alam niya Amazing Mommy. Masarap yun, di ba? Masirang bagay. Amazing Mommy. O, ganito sis, matamis ako. Huling nakakain ako nung bata pa ako. Parang nilik ko. Kuya, ay ka lang. Haha, pro, di daw niya nakain ay ambot. Ay, nako. Sabi niya, Wala na si Boss Glods, wala na nagbabakas. kumakain daw Wala. eh. Piton si Manay, Kain daw, tas ano pa yung patas kumain, maghuhugas pa yun. Sayang wala si Boss Gloyd. Dami na sigurong tawa nun. Saka, grabe ang tanong nun. Di mag-ano pa yun, ang tawag doon. Maghuhugas pa yun kaya. Palagkit na Patas matamis daw kumain. kasi. Malagkit talaga yun. Ano? Nandiyan pa si Rams. Hindi pa si Rans. Ay, pagbigyan ko kayo na ano ha. Kung may mga tanong kayo ha, wag lang yung ano. Tapos kayo mga nandyan,
kayong Pwede hot kayo seat. magtanong, sabay ganun. Pwede kayong hindi sasagot. Pwede kayong Tanongin mo sabi naman, pass. tanongin mo naman si Mitch. Oh, sige, Mitch. Ayan o, nag-aantay si Mitch eh. Naghahanap ng ng kapartner para Oo, sa kilala ako ni Mitch. Saka si RPTV, kilala kami. Oh, mag-comment ka, Day. hindi pwede yung Ayusin mo kaibigan. lang, ayusin mo ha, ayusin mo. Hindi, papunta pa ako na next week dyan eh. Kaya, huwag mo na. Aray ko! Ayun, may- Ako na daw mag-comment. Wala talaga. Ayan, may tanong si Chief Life in Finland. Basta mag-pass kayo, wag kayong magsagot sige. agad. Lagi Hindi po ako kayo sure. nakasigawa. Aray ko. Sige, tanong, Chief. Lagi po ba nakasigaw? Yun ang tanong. Lagi po bang nakasigawa, ha? Ano, Okay. madagta yung ano, yung Mancha, yung, parang mancha. yung star apple madagta yun. What is madagta? Madagta. Yung nagmamantsa, yung May ano siya, yung parang madagta. parang malagkit. So, Madagta. ibig sabihin, kaibigan, ibig sabihin na si Bicolan na Espanyola, kaibigan, ay dumalagta sa iyong puso. Hindi mapawala, hindi mapapanis, hindi mabubura, at dumidikit. Dati Bicolana, parang ano yan. Bicol Express. Manghang. Huwag yung manghang kasi yan ang problema ko pag-ibak. So, Alam mo kung bakit? Lana. Sige Sige lang, lang, kanina. Finland. Aray ko. Ay, Kuya Boy ko lang. Hindi. Ayan. Tingnan mo yan sina Shift Light. Saka Sige lang. Si Rans. Amazing Mami. Hindi naman na rin yung nangingisda yan. Baka Nandyan na. magalit si Madam. Okay lang, sige, ask ka dyan. Sige. sige. Kuya Boy pala, dapat hindi po Kuya Ig. Oo. Kuya Boy, Kuya Boy abundat. pala. Abundat. Kaya naisip ko na kasi ang dami kong video nagreklamo na yung mga kaibigan ko. Yung gamot mo ba? Nainom mo daw ba yung gamot mo, Kuya Ig? medyo inaatake ka ngayon. Uy, Helena, Kasi- ang tagal kong hinintay na ganito. Ay, sayang lang kasi mahaba na talaga yung LS natin. Dapat Pero- sa anniversary nyo. Sa anniversary nyo, kailan may anniversary nyo? Anniversary namin? Wala. Tapos na? Malapit na rin. Abril yung, Kasi- basta kami Kasi naging, ano yan eh, may celebration din yan eh. Abril yung naging kami ni RPTV. Birthday ko yan. Kailan baka wala ko Yung pero ko, sige. basta anong nangyari noon? Hindi kung gani, ano, i-clip nyo na lang to, i-clip tapos i-post nyo sa araw nyo mismo ng yung portion kasi hindi ito maririnig o makikita ng iba eh kasi sobrang haba yung Oh, hindi na, wala. Oh, wala. i-cut, Wala mo siya sa i-record yung cut. walang oras. So question. Yun. Hindi, may tanong si ano. Ayan! Ito no. Yan. Ayan! Chef Leg in Finland, sino daw po ang unang nangangalapit host, Kuya IG? Garoy. Garoy! Oh. Sino? Sino? Mukhang ikaw. Ako, guys. Kasi hindi naman niya nangangalapit. Ano ito? Hindi niya nangangalapit, guys. Kaya ako. So, Yung masagot na. alam ko yun eh. Alam ko yun ako nangalabit noon. Kaya wala si Renato nag-silent. Ano yun? Nagsalit bago matulog siguro. Oo. Pastop ni Kuya IG. Satisfied ka na, sis? Chip like Sana tapos na yung natin, question and answer. Ay, tapos na. Ay, salamat. Tapos na. Kasi baka patay na tayo nito. Baka Diba? Ano yung bayabas? baka i-unfriend na tayo, Ayun, unfriend. Sir RTP, bayabas po ba? Ano yun?
gabay ng magulang ang kailangan dito. Hindi, ano lang yun. Asa na kaya si Boss Gloyd? Tawa siguro to ng tawa si Boss Gloyd. Kay Mito po, visto na. Hindi ko naman kinakahiya yun, guys. Saka pinag-uusapan namin, sabi ko sa kanya, lagi ako nagkakalabit sa'yo. Matured naman na para saka may mga na rin tayo, hindi na tayo bata. Yung mga nandito hindi naman. Si Michelle kahit dalaga yan, hindi na yan bata. Yee! Inaamin ko, ako nangangalabit, guys. Ako nangangalabit sa kanya. Basta naalala ko yung kambal ko, ako nangangalabit sa kanya, kaya kamukha ko sa kanya. Ito ang tanong ko, hindi to siya hindi to kung may tampuhan kayo or nag-aaway or nagagalit kayo, sino ang unang pumapansin? Ako rin. Never yan ang doon sa, may video ba ako? May video, yung namin, yung mukbang, kung narinig niyo yung sinabi ko. Hindi talaga siya yung tipo na lalambingin ka. Hindi ako malambing. Yun nga ang doon Yun ang, baka iiyak ako dun. Ganon din ang reklamo sa misis. Kasi nga, marami kaming pinagdaanan. Marami kaming pinagdaanan ni Auntie. Tinulog na si Nicole. Ito na lang tulog na si Nicole. Marami kaming pinagdaanan na parang, kasi gusto ko talaga sa isang kasama sa buhay. Hindi naman ako sa bibidamulag naman ako. Ako yung lalambingin. Ako yung uunahan. Hindi ako ang mangunguna. Pero, kaya nag-work out yung relasyon namin. Kasi, kung parehas kami, kasi high pride din ako High pride din ako. Pero alam ko, ayan sinasabi niya na pusong bato siya. Hindi malambing si RPTV. Hindi pusong bato, bandido. Bandido. Pusong bato, bandido. Yun ang term niya sa kanya. Yun. Kaya ako ang nangunguna. Pag kami magkaaway, ako ang nanguunang nang-aaway. Ako rin ang unang babati. Yeah. Palakpakan. Kasi guys, Siyempre, kung ako inaway, ba't ako babati? kasi nga, Siyempre siya, no? may time na, guys, na pag nag-away kami, sige, layas ka, ganon. May time pa noon, kukwento ko lang, totoo. Kukwento ko na, sige, wala na tayo, ganyan. Akin yung mga anak ko, ganon. May mga time noon na ganyan. Tapos sabi niya, ano ka? Mga anak ko rin yun, ganon siya. Ganon talaga. Pero, ngayon, parang, sabi ko, parang kakapagod makipag-away. Kasi, ikaw rin naman ang yung lalapit or kasi pinapalayas ko yan Pinapalayas ko yan dito sa bahay. Wala naman talaga yan. Kuha siya ng Kala bahay. mo, Kuya Egg, perfect hindi. Siguro nakikita ninyo, normal. Di ba sinabi ko sa iyo, Kuya Egg, normal sa mag-asawa nag-aaway. Pero pagkatapos, hindi egg. Egg! Kuya IG na lang para mas Thank you. Ayan, guys, mahirap makipag-away ng away. Nung nag-uumpisa pa lang kami, kasi nanganak ako, wala yan, nasa Canarias yan, nagsama kami, syempre hindi namin kabisado yung ugali ng bawat isa. Na talaga to. Totoo. Sana marinig ni Mrs. din. Yan, mahirap. Nakakapagod kaya. Napagod na ako. Kasi minsan ang babae, tayo ang nag-aano ba ng away? Yung kahit na wala, mayroon pag-awayan lang. Nakakapagod. Sana narinig ni Mrs. Nakakapagod. May time nga na pinalayas ko, naglayas naman siya. May dala siyang ilang damit, may sapatos, tapos kinuha ko yung ng sasakyan kasi kung alam kung saan siya pupunta, di ba? Tapos ilang araw tawag ako sa ka-church niya.
yung worker nila. Ganyan. Bakit? Saan ba dapat mapunta? Hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Sabi naman nila, Agar. wala naman daw doon. Papansin kasi tayo, sabi ni Helena. Oo, kasi ako, naging kasi ako, masyado akong demanding. Gusto ko yung oras, yung time ba, nakapost ko sa akin. Kasi feeling ko, noon, wala ako sa, kulang ako sa pansin. Kulang ako sa pansin kahit sa pamilya ko kasi syempre minsan may mga paborito yung mga magulang natin na Tapos, Butas. Shout out, Rachel Butas. Dito po tayo ngayon. Tuloy-tuloy Hello, ang ating Rachel usapan. Butas. Kaya ganon. Pero ayoko na guys, ayoko na. Inano ko ng Nagsawa. Anong ayaw mo na? ayoko na mga away-away. Nagsawa ng awayin Minsan, ako. hindi. Basta ako minsan mainit talaga ang ulo ko. Ako talaga, nagsusuri ako talaga sa ulo. Kahit ganito ako, madali akong mag-init ang ulo. Alam niya na nagsusuri ako kung ano yung ginawa ko sa kanya, kung ano yung nangyari kahapon or nagsusuri ako sa kanya. Alam niya yan. Ewan ko lang kung aaminin niya. Aguray! Manila, daan lang. Dito ang Barangay Manila Bay. Thank you, Manila Bay. Mega shout out. Man from Manila. So, Sa kanta. so medyo nahirap pang sumagot si RPTV kasi binabara ni Bicolana. So, Bicolana, ikaw ang tatanungin ko. Handa ka na ba? Handa na. Sa iyong pag-aaway or kasi normal naman na inaaway mo at saka makita naman. Ni minsan ba hindi mo naisip na natahimik lang si Papi na walang kibo pero nakita mo ba na nagdurugo din ang kanyang puso? Hindi ko nakita. Pag-isipin mo mamaya kapatid, baka mamayang gabi, dahil sa sinabi ko, unti-unti mo nang Pero makikita sabi ang naman kanyang minsan kasi hindi siya pala salita talaga kung minsan ginagawa niya lang. Kahit nagaling siya sa trabaho, gawa siya. Pag inutos ko, ganun. Pag sinabi ko, ganyan. Pero hindi mo ba nakita na napagod din siya? Kasi isa lang siyang tao, kaibigan. Siguro, kasi nag-call naman siya noong time na, uy, hiwalay na Nandiyan pa tayo. si Bernie. Nandiyan pa si Bernie. Siguro. Agoy, bukitan na to. Oo. Siguro, pagod na. Kaya lang, siguro na-realize na, ito naman kasi si RPTV, alam ko naman na iba religion niya, isa pa sa hindi namin noon na pagkakasunduan. Dahil iba yung paniniwala ko sa paniniwala niya. No? Pero inano ko na kumbaga, Sinurinder mo na. dati hindi ko talaga naintindihan. Yung masakit sa dibdib kasi yung pag hindi mo inintindi, masakit sa dibdib. Saka may mga anak na rin kami. Ayoko yung minsan nakakapagsalita ang pagpagod na pagod, galit ako, ganyan nakakapagsalita. Pero deep inside, guys, hindi ko yun kaya. Kaya minsan, ginagamit ko na yung utak ko, hindi yung puso ko. Parang ganun. Ay, dapat ganito kami kasi yung mga anak ko, na dapat kami kumpleto, ganyan-ganyan. Pero normal siguro yan sa mag-asawa. Walang perfecto dito, guys. Walang perfecto. Sana Kasi marinig ni Mrs. iba-iba ang ugali natin. Ang ko lang, sabi nga ng nanay ko, mabait si Ray. Kaya, hindi nga lang pala hindi lang talaga Kailangan, sa bagay, sa mag-asawa naman talaga dapat tulungan Dapat open tayo kung anong problema. Kung sino may kasalanan. Kaya yan, ang ko lang talaga sa kanya, hindi talaga siya malambing. Hindi siya yung showy na maglalambing or Tapos minis-interpret mo kaibigan, di ba? Di ba? Napipil ko yan kasi ganon din ako, kaibigan. At ang tanong ni Kuya Ig, based on experience. ganun. Kasi, Happy TV, ang masasabi ko sa iyo, kaibigan, hindi ka nag-iisa.
Ang bot! Ay, nako. Ay, nako talaga. Talagang katotoo sabi ni Ran. Opposite attract. Action is done, louder than. Eh, nako. Ano, ituloy pa Kung natin. magbiro nga kami minsan, iba minsan, oy may boyfriend daw, may ganyan. Pero biruan lang namin. Kasi sinabi ko naman, kahit nandiyan nag-aaligid-aligid yung dating ex nga, sabi ko naman sa kanya na yun, napag-usapan nga namin kasi ayoko yung malalaman niya or nagte-text sa akin or ayoko malaman niya na nagtatago ako kung yan. Siyempre, baka sabihin niya nalalalaki o ito naman, ganyan. Sinabi ko sa kanya totoo. Bigyan niyo muna ng jacket si Richelle Butas at saka si... Pwede naman siyang magbaba ng kasa. Wait lang. Ay, yung one from Manila, hindi ma-search. Si Kuya Manila Bay niyan. Si Kuya Manila Bay. Manila Bay ang niya. Manila Vine ang i-search mo, Manila Vine. Manila Bay. Hindi yan ang main Yan niya. kanyang main. Yan ang main niya. Manila Bay. Sa mga nandito ngayon, kung gusto niyo akong dikitan niyo lang ako. Kung ayaw niyo sa akin, okay lang. Kasi hindi ako makapag sa inyo dahil tutok muna tayo sa ating kwentuhan kasama si Bicolana Española, RPTV Madrid at saka si Mitchell Rondahana. Dapat malamig din kayo. Oy! Oo nga. Kasi dapat pag nagtatampo na, ay, Karinyo, ay, hindi na, ganyan. Wala! Ako talaga mag-Karinyo, Helena. Kahit ganito ako, yung masyadong matapang, tapos masyadong nager, ako nangungun. Para ka palang si Carreño Brutal. Aray, ay, tanungin mo sa kanya. Tanungin pero ikaw ang sasagot. Kasi takot kang ilabas niya ang katotohanan, kaibigan. Hindi. Kahit ilabas niya, ako nga nilalabas ko, maging totoo lang. Kasi wala naman wala naman masama na maging totoo tayo. Ganun ba dapat, Madam Helena? Sabi ni Chef Live. Dapat host Kuya IG Nick L. Escalvo ka na. Agaray. Si gusto ko... Lutong bahay. Nandito pa ba si Bernie? Bernie, sana sa anniversary mo or may ka, ako ang host, interviewin kita. At least, isang interview lang sa katutak ng aking mga kaibigan. Hindi na ako mangingisda. Kayo na ang mangingisda para sa akin. Ayan. Ay, nako. Tama na yung question. Baka maubusan na tayo ng baka mamaya away na. Wala. Baka masundan si Kampal. Aray po. Masaway talaga si Kuya IG. Ay, nako. Enjoy lang, guys. Kasi may edad na rin ako mag-45 na. Tama. Away-away pa. Bata lang ang isip ko, pero ang edad ko tumataas. Nagkakaroon na ng rayuma din, sakit-sakit sa mga Hindi lang edad ang tumataas, kaibigan. Kundi ang dugo mo rin. Kaya kung napapansin mo, pinapatawa lang kita dahil kanina. Sobrang nag-apoy ka na. Nahirapan akong pumasok, umakyat ako. Pero hindi mo na ako napansin dahil sa yung puot. Sabi ni Idol. Sige, Idol at Kuya IG. Hala, bookingan na to. Isang oras lang kapatid kasi yung mag-draw ka pa ganyan. Isang oras lang kaya ihanda mo na. Ngayon pa lang, i-briefing mo na ang iyong asawa. Sabi ni Helena, yes, ayaw ko sa lalaking di malambing. Ganun din ang misis ko. Every time na I love you, sweetie, ganyan. Bata pa host, kalabaw lang daw ang tumatanda. Ay, nako. Dagdag edad na naman sa 2021, Idol. Kaya, Mga salamat, Ma'am Bicolana, sa attitude. At buhay mo na salamat na ako hanggang sa muli. Ayan, hanggang sa muli. Thank you, Paolo Saputalo. Hello. Thank you. Walang anuman, Paolo. Ngayon, nasa number 11 na, Tour of Samurai Fine Dining ang naka-place, Kasi once ako'y mangako, mga kaibigan,
pipilitin kong gawin. Actually, hindi ako nangako, ano lang, gawin ko lang talaga. Thank you. Ngayon lang yan, kasi yan yung regalo ko sa mga fans ni, ni Bicolana Española. Thank you, Kuya Algie. Salamat, Sasa. Kasi wala akong maibigay, kundi ang aking Isa ka suporta rin, sa ating kahit kaibigan. ano ba yun? Kailan lang tayo nagkakilala? Isa ka na rin sa tinuturing kong tugang. Thank you. Yan, sana mamun ka na rin. Dadating Support namin tayo ikaw. dyan. Nandyan yung mga kapatid natin, mga tugang natin din sa baba. Kaya makakamit mo din yan. Patience lang. Taga lang. Yeah, so magpapaalam na ako? Kasi maganda na yung mood mo eh. At saka, Salamat sa pagpapataw. Mami Snow Vlog, hello! Nandyan pa si Baka- Mami Snow Vlog. baka kailangan nyo pa rin, baka kailangan nyo na rin magpahinga or yung iba Guys, dyan na, exit na ako kasi magi-games lang kami. Sige na, Day. Sige na. Bye-bye, everyone. Helena, para matulog na si Helena. Matulog ka na, Helena. Matulog na kayo, guys. Matulog na. Yung mga Ito si Helena. Bye-bye, te, Bumalik kuya. ka lang. Ito si Helena. Bye. Chismosa ka ha? Chismosa ka? Nagkichismis ka ha? Nagkichismis ka? Bye. Thank you, Day. Usap tayo Nada. tomorrow. Bye. So, thank you ha, thank you. So, ako mag-exit na. Ha? Exit na rin. 9 hours na ako. iyong, maraming Ayan, salamat 2 sa iyong minutes na pagkakyat. lang, So, guys. Bye. Ano si Boss Gloids? Ngayon lang bakit nag-buy ito? ngayon lang yan, hindi yan nakikinig. Klaro-klaro yan. Nakikinig. Ay, sayang, Boss Gloids. Ang ganda ng topic. I- i- Maaga i- pa dito. 9 lang. Edit si Helena. Nag-i-edit si Helena kaya hindi pa siya tulog. Ayan, Boss Gloids, walang topic. Ikaw talaga, sayang, hindi mo narinig. Ikaw mag-umpisa dyan tapos wala ka naman. Hindi ka nakinig. Walang susunod na mag-live. Ikaw na, Kuya IG. Wala akong fans ngayon eh. Ay, kami. Di, Sige na. pahinga muna kayo para gusto kong pahinga muna kayo. Hindi, i-support lang namin. Nandyan kami sa baba. Naka-BG. Ni-review ko. Alo? Ni-review ko. Yes, dere. Akat ka. Ano istorya? Ikaw ang tatanungin namin. Sige na, Ikaw ang siya na. tatanungin. Ikaw ang tatanungin namin, kaibigan. Kung hindi mo masagot, hindi mo na-review. Pero kung nasagot mo, nakikinig ka. Sige nga. Akat Review ka mo. saglit. Akat. Wait, baba lang ako ng Kinig lang ako, Manay. Sige, gwapa. Akyat ka daw, Boss Gloyd. Naka-dinner ka na. Ikaw daw aanohin. Missing Mami, hindi ko pa yata ito nadikitan siya, Missing Mami. Tingnan ko na ha. Sige nga, anuhan. Nakain. Sige. Kain lang, gwapa. Kain lang. Hindi nakinig si Boss Gloyd. Ayaw ko, baka natukan ako. Ano? Baka Matukan, ano ba yung machok ba? Matukan. Machok. No, batukan. You know what is batukan? Matukan siguro. Batukan. Batukan? Yung Tagalog, batukan. You know what is significa batukan? Batukan kita dyan eh. Ganun. Aray ko, sige, next time na lang. Ito ba yung batukan? Yan? Hindi! Batukan is, ganito, limbawa, si RPTV, ginanon po, batukan. Ganon. Saktan or what? Ganon. Bisaya si Boss Gloitz, ang batukan sa kanya ay ganito. Nabatok, ayan. Hoy! Matukan, ha. Helena, din nasa matulog ka na! O sige na guys, matulog na kayo. Hindi kami matatapos dito pag hindi talaga. Kasi gusto nila ituloy. LS ka. Hindi natin ituloy, kaibigan, kasi kung ating ituloy, Napalo ka wala ba? na tayong pag-usapan. Yan guys ang maganda sa mga mapabait kasi takot talagang mapatukan. Oh. Ayan, alam mo guys, si RPTV, pag nagsimba yan, syempre ilang araw yan magsimba sa kanila.
Pag ako'y tumawag, sabi ng worker nila sa simbahan nila, Ah, hindi kayo pareho, ha? Akala ko pareho kayo. hindi, iba religion nga niya. Iba Okay. religion niya. Pag tumawag ako, sabi ng worker nila, alam mo, di pa nga kami tapos niyan, sis. Patakbo na yan kasi tumawag ka. Ay, galing. Ako galing, no? Kaya ang tawag sa akin sa church nila, pag pumunta ako na sinama niya, ay, andito pala si Commander-in-Chief. Agaray, agaray. Aray ko. Oo. Sabi ko, bakit ako Commander-in-Chief dito ang tawag? Tinatanong ko siya, ewan ko, sabi naman niya. Tapos nagit ko na. Nung sinasabihan ako ng ganyan. Parehas pala kami ni RTTV. Sabay-sabay na tayo magbabay mga host. Ayan, Chef Live in Finland. Sige. Sabay. Sige na, gwapa. Sige na. Babay na. Sige, thank you. Agoy, not good. Pag nagtanong yung master, ako aamin na kaagad ako. Pero one time, may isang beses talaga akong tigsulusan. Kasi tulog ako tapos biglang magkiklik doon sa computer niya na may tinitingnan siya. Yun lang. Pero sabi ko, hindi na ah. Parang hindi na ako magsiselos. Noon lang, isang beses lang yun. Kaya ako, RPTV, minabuti ko pa mag-isa ako sa isang kwarto kasi minsan nanaginip akong nagsasalita. Ay, alam na daw. Patay ka dyan. Oo, minsan nga, oo. Siguro, totoo yan, Amazing Mommy. Hindi ko lang alam kasi nagkwento lang sa akin yung worker nila na nakakausap ko. Alam mo nga yan, sis, yan pag tumawag ka na talaga, di niya na talagang takbo na yan pa uwi, sabi niya. Yan lang ang ni RPTV. Mabait si RPTV, guys. Hindi yan nangangain. Saka, yung pera niya, guys. Hindi nangangagat. Oo, yung pera niya, guys, pera ko. Pakinggan ninyo mga lalaki dyan, ha? Yung pera ni RPTV, guys, pera ko. Pero yung pera ko lang. Agaray! Ay, nako. Kaya, yan kasi pag ayaw ng gulo. Di bigyan ng pagkakataon nga magalit para walang gulo. Uy, pero, minsan napupuno din yan, Napupuno din yan. Mayroon isang beses na nagbasagan kami ng gadget. Agaray. Takbo talaga ako sa iPad ko. Tig-isa kami, ano ba yung gadget, papi? Tony sa'yo, no? Tapos, Acer na laptop. Sa galit niya din. Talagang basag. Katatapon niya lang nung isang araw. Naitago pa namin, ilang taon na. Pagkatapos ilang araw, bati na kami, mag-share kami ng bayad. Sige, bili ka ng laptop. Ay, naku, sabi ko, ako tayo. Ganun. Ay, naku. Kaya sabi ko, oy, pag nag-aaway tayo, walang gadget. Sabi ko sa kanya. Tumakbo tayo. Grabe talaga kalukuhan namin dalawa. Tumakbo ko sa iPad ko. May naisip ako kung papunta na kayo sa away, kung saan kayo magpunta. Ano? Kung papunta na sa away, pupunta ka sa isang lugar para wala nang basagan. Oo. May naisip akong lugar. Ano? Sa swimming pool. Para maligo. At least wala nang, anong itatapon mo sa swimming pool? Tubig! Mahirap yan, kuya, kasi hindi marunong lumangoy. Nakadi, mag-sorry yun. Yan ang magkaiba kami, Boss Lloyd. Yan naman ang magkaiba. Alam yan ni RPTV na ako ang unang nagpabati sa kanya. Yan ang pagkakaiba. Marriage counseling na to? Ano ba to? Nakakita ko po sa inyo yung buhay ng tita at tito ko. Yung tito ko taga Kamsor, medyo nataranta din si tita ko, lalo na pag nagalit na. Kalukuhan yan pag may basagan na. Ha. Ewan ko, nung time na yun, parang, ano ba yung, may topic kami, kaya nagalit din siya.
takbo talaga ako. Siyempre, nabasag na yung computer ko. Tig-isa kami, Sony sa kanya. Ay, laptop yun eh. Takbo ako sa gadget. Pero after 2 days siguro, bati na kami. Bumili kami ng bagong laptop. Sabi ko sa susunod, Papi, na mag-aaway tayo. Ay, hindi pa, Papi, ang tawag ko sa kanya eh. Mininyo pa. Mininyo. Ay ko, kung mag-aaway tayo, walang basagan. Kasi pagkanabukasan, bumili ng gadget, yun. Pero hindi na yun naulit. Kasi, kumbaga araw-araw kakakilala na, tapos yung pasensya ba, wala akong pasensya, minsan talaga nagagalit ako. Pero yung about sa relasyon namin, kumbaga naka-adjust na ako eh. Ayoko na yung away. Ayoko na yung ako ang mag-uumpisa ng away, tapos ako rin matapos, nakapagod. Kasi hindi naman niya nag-uumpisa, hindi rin niya rin tatapusin. Ako rin ang tatapos. Kaya ayoko na. Sabi ko pagod na ako, pagod sa trabaho. Kaya hindi na. Kumbaga minsan, kahapon na nagalit ako. Sabi niya, upo ka naman, upo ka na, ako na. Sabi niya. Pero alam niya kung anong nangyari kahapon. Pero bati naman kami, bati man kami. Nung naggabi na, nagkainan na, okay na kami. Kasi sinalipas ko yung galit ko, hindi ako umimik, naupo ako, kumain ako. Tapos, basta, nagbati, nag-usap, or kung anong gagawin o ano, tapos nag-computer din siya. Kaya okay naman. Kumbaga, hindi niya rin sinalubong yung galit ko kahapon. Kaya walang away. Tapos ako rin ang nagbati sa kanya ng una. Ganun. Ako Hindi niya yung- sinalubong kasi ang gusto niyang isalubong bagong taon. Kuya IG, amazing mommy, true. Malas daw po yan, nagbabasagan ng gamit. Ayan. Oo, may narinig ako niyan, may narinig ako. Kaya, simula noon, na computer naman, wala naman basagan na yung gamit, yung plato, wala naman. Computer lang talaga. Computer yung first time ko yun. Pero hindi na yun nasundan. Dahil sinabi ko sa kanya, kung mag-aaway tayo, wala talagang ganun. Kasi alam ko naman yun eh. Kasi sobra sigurong masyado akong nagsuselos sa time niya. Dahil wala naman talaga siyang time noon. Kasi minsan kulang talaga ako sa kantin, kaya ganun. Hindi na yun nasundan. Last na talaga yun. Saka pinag-usapan namin walang basagan. Yun, ako mismo ang nagsabi sa kanya. Yeah, so yun. Yun ang ating Yan, dyan napakagandang nagtatapos ang usapan ating open book relationship. Pero yung isa pa, na hindi natin inasahan na may labas. Sabi ko sa inyo na dapat, sorry, APTV ha, kasi nakalimutan ko na pag si Bicola na magsasalita, mailabas na lahat. kung wala akong chemical, talagang labas ko yan. Bakit pa tayo Yun naman ang diba? Kung nagtatanong ka baka po gusto na talagang palitan yung laptop manay. Thank you, Chief Life in Finland. Thank you. Okay na yun. Thank you. Tuloy pa rin yung mo dito. So, yun. Ayan, 9 hours na. Sana marinig ni Mrs. Kuya, ikaw naman, RTTV ang mag-host. Magpaalam na ako. Paano ba putulin yan? Yung video para May save ba sa nyo? Sa, i-download, ganun. oo. May save ba dyan sa nyo? Kasi yung ko, Papi, yun ang gagawin? Yung video puputulin. Tapos, Tapos ang i-upload mo lang yung sa lang, yung One mga LS. suggestion. Manelis lang. Pero pagdating sa itong na to, another video. Mm. Si Boss Grace baka alam. Ang sa akin kasi, dahil nagbayad ako, ma-download ko sa computer, ma-save ko sa computer in 15 days. Within 15 days. Pero, Sa YouTube, i-private mo muna. I-private mo muna, tapos i-download. I-download. I-private mo muna. Ay, si Boss Grace, ang nakakaalam yan. Di kasi sayang yung hours niyo. Yun ang naisip ko. I-private mo na, tapos i-download mo yung video, tapos i-upload uli. Sabi mo, Boss Grace, kahit daw, hindi premium, pwede.
So kung hindi Stream mo premium, lang po, Manay. Di ko pa na-try yan. punta kayo dun sa StreamYard past broadcast sa right side may save Yan, video. Hindi, mamaya pa yan, mamaya. Mamaya. Save video. So ituloy nyo yan, kahit ituloy nyo i-post kasi yung mga tao, pag mahaba, hindi yan nanonood Hindi naman to, LS naman to, kuya. Ano naman. hindi yan nanonood. So, pwede nyo i-clip pwede nyo kailan nyo ilabas yan, anniversary ba, or may mga clippings kayo. Pero mabawasan what's hour. Pwede yan i-edit sa YouTube. Di, kaya i-save nyo na lang. Wag nyo i-save nyo, ituloy niya kasi ang magpi-play nitong 9 hours nyo, yung kung naka-award ka lang ng WH. At saka yung nagpi-play, hindi naman nanonood Hindi yan. naman, kuya, yan, IG yung Di naman importante yung WH na yun. Yung lang. I-download mo muna buong video. Then, Tapos putuli. bago ka mag-edit. Okay. Ida-download yung Anak, kumain na buong kayo, video. anak. Hindi kasi ang ginawa ko, 'di ba, automatic siya nag-save napunta sa YouTube. Nag-save din ako sa computer ko, dinownload ko kasi may portion na nagustuhan ko doon. Edit mo yung nasa YouTube. Yun yung i-edit ko, pero at least nasa computer ko na, hindi na ako pupunta sa YouTube. Tuloy-tuloy na yun, naka-record yung sa LS ko, na Silent LS. Nanguha ako ng mga clippings doon na maganda na nasabi ko. Ganun. At yung buo, putulin mo. Okay. Gets mo, papi, ikaw gagawa. Yun para na yung mako- sinasabi ko, download mo na yung buong video. Tapos, hahatiin Then, mo na. upload ang continue. Tapos i-upload. Okay. Si Boss Tuloy, siya nakaalam. Wala kung ano. Guys, ano na tayo, guys? 9 hours na. Na, sige, Salamat, Kuya magpaalam. Enig. Wala akong paalam. Salamat. Thank you so much sa lahat na lumikit sa akin ngayong araw. Maraming play ngayon yung mga nanalo din. Ayan, thank Thank you you. so much guys sa inyong lahat. Thank you sa mga nandaan. Bye-bye ako. Thank you, Kuya Ed. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you, guys. Salamat, Boss Glow, Chef Life, and Amazing Mommy. Idol Bernie Saboro, thank you. Elena Dinlasa, Renato, thank you. Michelle, Kuya IG, mega shout out. Thank you. Stream mo lang. Thank you, boss. Thank you, guys. Thank you, Gapa, ha. Chef Live in Finland. See you next time. Thank you, may edit video sa YouTube. Sige, boss. Ayan, gawin namin. Ayan. Helena, bye-bye. May lana ka pa. Bagay. Thank you. Bye-bye, guys. Bye. Good night. Good night sa mga dyan sa Pilipinas. Good morning. Ayan, bye. God bless. Love you all, guys. Thank you so much. Bye. Mayo kung ano man. Thank you, Amazing Mommy. Thank you, Boss Lloyd. Thank you, Helena. Thank you. Love you, guys. Bye. Idol Benny Sabor Mel TV. Thank you, Idol. Thank you, ha.